Good evening, everyone. Yes, sir. Good evening po. Hello, Leo TV. Hello po. Magandang Hello. gabi po. Mahangin dito sa Cavite. Hello. 3 viewers po. Magandang gabi sa inyong lahat. Hmm? Hello. Magandang gabi sa ating lahat. Luhod mo nga. Hmm? Luhod mo lang. Ha? Sabi, luhod mo. Susok mo. Kita ka? Ayan. Maxo Labandero. Lalaba ko. Washing. Sa 4 po, hello po. Magandang gabi po. At viewers doon. Ay, 3. Ay, Ma'am Marciana, Ay, 3 hello viewers. po. Mama Good Siana, evening hello. po. Magandang gabi po. Hello po. Mahangin na po dito sa Cavite po. Grabe ng hangin. Naglalaba ako. Naglalaba po si paring Jason. At yun, nakaupo lang tayo. Kaya ba ng dalawa? Pagdalawan mo. Huh? Pagdalawan mo. Parang kaya. Kaya ba? Isahan mo. Ngayon. Kaya? Sige. Ay, Kuya Romel, magandang gabi po. Wala nang kututuloy ko. Magandang gabi po sa ating lahat. Grabe si Kuya Romel. Lagarik si Kuya Romel ah. Kasi laki lang ito nung sa atin eh. Malakas ang motor. Wala ko sa ito. Kumusta Hello. ang dito rin sa Bulacan? Grabe ang hangin at ulan. Grabe na. Opo, ayan po. Lumabayo na. Malakas po mo. Hangin. May kasama din po yung ulan. So, Ingat po kayo dyan sa Bulacan. Kuya ano. Ay, Ate Marciana. Ate Marciana. Ingat po kayo dyan. Pero sa ano, may kahit pa paano, may good news pa naman. So, bumilis daw po yung takbo ng bagyo. Kaya mamayang madaling araw is nasa ano na siya, sa labas na ng bansa. Ako na upo mo. Grabe ano. Lalabo, wala na kami ng ultin. Kita ka ba? Hindi ka Hindi punta. lang kasi yung dala namin gamit. Kasi namin
May kawayan kami malapit kay Kuya Noli. Ay, malapit lang daw sila Ma'am Marsha kala Kuya Noli. Oo. Grabe yung hampas ng hangin. Wala pa rin akong update sa Bicol. Wala pa po kaming balita sa aming mga anak. Sa aming pamilya. Dito. Hindi na nagparamdam si Ate Margie, baka walang signal. Baka nalobat po yun Kuya Romel. Kasi parang 100% brown out po talaga doon. Kasi kung hindi brown out is Kasi sigurado may signal pa naman eh. matagal yung burnout kasi yung nagbuha nga, daming mga tumbang posting nakita namin sa Facebook. Baka ano po, pag nakapag-charge sila. Hi Kuya Hawk, good evening Kuya Hello, Hawk. hello. Magandang gabi Kuya Kuya Hawk. Hawk. Ay sorry. Sorry sa ating ka. Sorry po, nagalaw ko po. Ay, Sorry. umiikot yung hangin. Yun na, lakas ang hangin eh. Kuya Hawk, magandang gabi. Kuya Hawk, hello daw po sa ni Kuya Romel. Hello. Laba-laba. Lalaba po si Paring Jason. Good evening po sa inyo dyan, tips with everyone. Opo, medyo ano, Kaya din po, ingat din po kayo. ingat po kayo dyan sa mga ano. Tayo mo. Hindi, okay na. Hmm. Kuya Romel Kambal. Sabi ni Kuya Romel. Romel. Magano po kayo, palit po kayo ng profile nyo para goods. Sana all kambal kami. Sabi ni Kuya Romel kay Kuya Hawk. Ito na po. Mga pawis lang naman ito eh. Hindi na, kanina. Masira ko ano. Asan yung sinuot mo? Hindi ko na. Bakit gabi ka maglalaba? Ano po? Bakit nga ba? Kasi po kanina naglaba din po kasi yung asawa ng kapatid ko po ng mga uniform po ng bata. Kaya medyo madami-dami po. Ano po kami, gabi na lang po. Sa atin kan po, hello, magandang gabi. May ano naman po, makikidryer na lang din po kami. Para tuyong-tuyo po. Kasi gusto po talaga yung gamit eh. Seven, hello. Tapos yung washing dito, panlalaki. Ano pa nilaki ang washing dito? Tutulong na lang tayo magsampay. Hindi tayo makapag-ano. Nakapin nyo na yun. Yung dapat lang hangin dyan. Ate Marciana, hello daw po sa mga Pero Kuya dito sa Romel. Maynila, kahit bumabagyo na, may kuryente pa rin. Pero kung sa Bicol to, patak-patak pa lang ng ulan, ano na, Hindi kanina namatay yung brown out kuryente. na. Hindi na. Kanina nag-brown, pero bilis bumalik. Ang nakakasira lang sa wire sa probinsya kasi, mga puno. Saka mahangin talaga. Talagang ugali nila yun. Hello Kuya Romel, sabi ni Ma'am Marciana. Kahit wala naman po nang dumidikit, binabara ka talaga nila. Pero gagaling maningil sa kuryente. Ayan talaga. Yung kuryente natin, okay na? Biyar mo na? Try ko ulit.
Bakit di pumapasok? Hindi pumasok kanina. Baka down niya ang system niya. Grabe. Ang lakas. Dito sa amin madalang mag-brownout. Marami kasi pabrika dito industrial site kami. Ay. Sa amin, Ma'am Marciana, gantong hangin pa lang sa probinsya, brownout na eh. Patak-patak pa nga lang. Minsan nga, ano eh. Ang di pa lang. Minsan balita pa lang eh. Kasi, Grabe do. pero, thank God naman kasi, saglit lang yung saglit lang, tatawid, bumilis yung bagyo eh. Kaya makakatawid siya ng sana tumawid lang siya, huwag nang maminsala. Wala? Plus ko na yun. Ito. Tanggal mo namin? Oo. Oo nga, sabi, hipag ko brown out daw sa daraga. Parang mas madalas po sa Albay ang brown out. Bahain din yun eh. Bahain, brown out, din yung Albay. Pero madami ang dyan, magagandang site. No? Sabi daw nung hipag ni Ma'am Marciana sa brown out sa daraga, parating brown out din. Sabi. Ma'am Marciana. Sabi daw nung hipag niya. Ay, laki na ng baha doon. Laki ng baha doon. Oo, sa Pulanggi. Pulanggi ba yun? Dito ko. Ginubatan. Grabe ay. Sa 4 viewers po. Hello. Maraming hangit. Maraming hangit. Hindi, sa kantay. Yan. Sana maganda na yung panahon bukas. Baha na talaga, tumawag kami kanina. Opo, bumaha po talaga doon. Yung nakita namin talaga. Kasi paggising namin kanina, kami, tawag nito, nag-update kami agad sa online. Daddy June, sabi ni Kuya Romel, hello po, magandang gabi. Kuya Julius, good evening po. Yan, Cordelios. Ayan, si Kuya Julius. Ang layo ng mata ko. Iba tayo tol ng mga tigasin talaga. Kita ka ni Kuya Julius, pakita ka. Oh. Tigasin ka daw. Sabi? Oh. Hello, Ninang. Ay, may online Ninang na si Kuya Julius Si Ma'am Marciana. Laba to, laba. Pambahay yung washing dito. Hindi Kuya Julius, hindi pa pwedeng tiga. Hanggang lang muna ako sa kanya. Mamaya pag magsasampay.
Pwede naman yan siguro kasi kanina naghugas na ako ng ano eh. Kuya Julius, di ko nakita agad si Kuya Julius ha. Wala pa yung mga classmate mo, Kuya Julius. Kasi kanina nag-live kami, Kuya Julius eh. Nag-invita ako. Sabi ko magla-live kami ng 8 or 9 or 10. Para mahaba-habang kwentuhan. Puyat yun sila Ate Ching eh. Si Kuya Benji, puyat din yun. Ay, natulog daw si Kuya Julius. Sige, Kuya Julius, okay lang po. Kasi kailangan nyo din talaga magpahinga eh. Kasi ano eh, may online ano daw kayo, bardagulan dun sa kay Ate Margie eh. Sabi ni Kuya Romel, si Kuya Romel nagsabi niya. Saka si Kuya Hawk. Tol, laba-laba. Tigas. Ako yung batas. Ako yung batas ngayon. Yes, kahapon. Ay, tawa si Kuya Hawk eh. Kapag ayaw niya, ako. Alam mo, ayaw magsaing, di ako. Ayaw maghugas ng plato, ako. Ayaw maglaba, di ako. Ako yung masusunod lagi. Yes, kahapon. Puyat-puyat daw kayo kaya ano. Nag-live kami kagabi Kuya Julius, na 12 na eh. Hindi kami makatulog, gawa nga nung bagyo sa Bicol. Yan tayo ton, tigasin talaga tayo. Lahat ng ayaw niya, masusunod. Natawa si Kambal. Magkakambal yan si Kuya Hawk tsaka si Kuya Romel. Kambal yan sila. Lahat ng ayaw niya, masusunod. Ako gagawa. Pakita mo kayo namin. Kung gano'n karami ko. Hindi ko muna yung konti. Kambal. Ayan po yung ano na parang Jason. Paglaw na lang ko. Labahin. Basic. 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 Lakas na. Kuya Romel, may nakita ka na ba na GF kahapon? Naghahanapan na ba ng GF? Sige, Kuya Romel, sagutin mo nga po yung ano ni Kuya Julius. Tawa lang si Kuya Romel, walang sagot. Kuya Julius, tumawa lang. Oh. Wala pa Kuya Jules. Wala, Kuya Julius, wala pa daw. Ikaw na lang maghanap niyan para kay Kuya Romel pa. Napatay mo naman. Patayin mo. Wait lang. Inihanap pa rin kita, brother. Don't worry, sabi ni Kuya Julius. Naghahanap pa ng ano eh. Okay. Sana nga may mahanap ka, Kuya Julius. Naghahanap ka ng girlfriend eh. Lakas na ng hangin mo.
Lakas na lang ano. Kasi ng hangin talaga. As in. Yung mga malapit lang po dito sa ano, sa mga, lalo na po sa northern part ng Luzon, ingat po kayong lahat. Magandang gabi po sa lahat. Welcome sa ating live. Don't worry brother, makakakita tayo para sa iyo, tiwala lang. Apo, tiwala lang, malay mo mag-comment din dito Kuya Romel. May magko-comment dito. May ipapadalang anghel dito sa ating live. Nag-heart-heart si Kuya Romel eh. Napapagod ang ating tigasin. Anghel na walang pakpak. Ano yung ano? Yung bill. Meron yan. Kambal, ayaw mo ba yung nakadilaw? Anak. Kuya Hoko. Pabuhay mo naman. Ha? Pabuhay nga. Ate Virgie, pasok. Sarili Kuya Julius. Ay, yung hipag ni Ate Margie. Pumasok yun kanina dito, Kuya, ano, Kuya Julius. Pumasok siya kanina. Kuya Jul. Sabi ni Kuya. Wala akong nakita kambal, asan ba? Pumasok po yun kanina dito. Winelcome po namin yan. Wala si Ate Virgie. Baka nag-update lang po sa ano, sa kila Ate Margie. Baka nandun lang sa May usap lang kayo dyan. Seryoso kung ano. seryoso siya rin. Bawal mo lang ma-stop mo ngayon. Pinormahan na kahapon ni Brother Romel eh. Ay! Kaya pala eh. Si Ate Virgie kambal. Ay, grabe kayo kay Ate Virgie. Hintayin natin magko-comment yun kasi in-invite ko yun kanina eh. Sabi ko, lahat po kayo invited po mamaya sa live natin. Ano lang tayo, kulitan, tawanan. Yun po. Papasok po yun, hintay-hintay lang tayo. Kasi wala pa nga po yung mga iba nating classmates. Lumalabas yung ano ko. Yung stitch. Hintayin lang natin si Ate Virgie. Papasok ko yan. Masisira daw buhay ko pag si Ate Virgie. Bakit? Pasensya na, wala po kami sa ano eh. Hindi kami nakapasok sa live ni Ate Margie eh. Bakit masisira? Buti si Ami successful ng operation niya. Opo, pero may ano pa po. Medyo manhit pa po dito Kuya Jules. Medyo ano pa, tawag nito. Maga pa ng konti pero nakakaya na. At yun, wala na din yung ano, yung goods na din po. Kaso may ano pa, yung stitch ko po dito oh. Dito.
Kaya yung lumalabas pa yung sinulid. Ewan ko, sabi niya ate. Hindi yan. Anuhin mo lang. Kaya birahan ng mga ng mga pick-up lines, Kuya Romel. Ay, sorry. Kambal hindi aalalayan ka ni Ate Margie. Okay lang yun, at least buhay naman, Brother Romel. Yun lang, sira buhay mo. Ay, may buhay pa din naman. Sira nga lang daw. Diba, baka naano ka lang yan, Kuya Romel. Kasi may mga ganyan talaga na sinasabi na parang tinatry ka lang kung susuko ka. Tinatry ka lang nun kung sa isang sabi niya, susuko ka. Ibig sabihin yan, wala to. Suko agad. Ganyan yan, Kuya Romel. Huwag kang magpapaniwala doon. Sana nga kambal. Siyempre, papakipot mo na, brother. Yan. Yan, kuha mo, Kuya Julius. Grabe, kabisado na yung mga babae, Kuya Julius, Ganun yan. Pag sinabihan kang ganyan, sumuko ka agad, talo ka agad. No. Shout out po from Digo City, Double Bay Sur. Magandang gabi po, Sir Leonard Baldoza. Kumusta po kayo dyan sa Davao? Pasensya na. Bili pa tayo ng pasta. Nagdadrayer ako. Ako nga ang ulam nyo ngayon, Kasi hinahanapan ka daw ni Kuya Julius kaya support tayo sa'yo. So supportan muna natin si Kuya Ronnie. Leonardo, hello daw po, sabi ni Kuya Julius. Magandang gabi daw po. Kumusta dyan po sa Davao? Ay, si Kuya Benji. Ay, Kuya Benji, hello. Ayan na, Kuya Benji, naglalabasan na mga boys muna natin. Nandito lang po si si Ninang Marciana ni Kuya Julius. Pero may mga silent viewers din tayo. Kuya Benji, mag-backread ka, Kuya Benji. Hello, Kuya Ben. Sabi ni Kuya Hok. Backread ka, Kuya Benji. Okay lang, brother. Sabi ni Kuya Romel. Ano susuko, Kuya Romel? Try and try, Kuya Romel. Inaasar pa lang nila kay Ate Virgie yan. Sino? Kuya Romel. Yung hip-hop niya, Ate Margie. Kuya Benji, hello daw po. Sabi ni Kuya Romel. Kuya Benji, backread ka para makapwesto ka agad. Ganyan ginagawa ni Ate Maris Backread agad para saan alam niya daw kung saan siya pepwesto. Pero andyan lang yun si Ate Maris Hello po. Ano ka pang sangkot? Ay, magkano ka ba pala? Okay lang po, Julius. May pinsan ako, Julius de la Cruz, taga Digos po. Ay, may pinsan daw po na de la Cruz, taga Digos. Naapektuhan din po ba yung Davao nung nakaraang bagyo? Kuya Leonardo. Nood lang ako at viewer. Ngayon magpapaantok. Ay, sige po, Ma'am Marciana. Kasi naman magnanay ni. Kumusta ang lahat? May mga wapo pa rin. Ay, grabe. Kuya Benji, Gwapong-gwapo talaga si Kuya Benji Baka magpinsan kayo ni Kuya Julius, brother. Sabi ni Kuya Romel. Wow, Kuya Leonardo. Kapangalan ko po. Ang mga De La Cruz kasi yan medyo De La Cruz. Di ba yung mga apelidong De La Cruz medyo nakaka sa kasi pag naririnig mo yung mga katulad nila Juan De La Cruz. Pilipinong Pilipino ba yan o Kastila na yan?
Ay, natawa si Kuya Romel. Di ba Pilipino yun? O, dala pa rin yun ng Kastila. Ay, ang dami na natin. 17. Hello po. Pasok. Medyo na paaga-aga tayo. Opo, dito lakas ng hangin. Ay, ingat po kayo, Sir Leonard. Hangin lang yan, maglalaba ako. Mahangin din pala dun sa kanila. Yung ano. Kaya pa kaya po? Sige pa. Sige pa. Sige pa. Wait po, balik ako. Sige, Kuya Julius, sige po. Okay lang po. Balik ka po mamaya. 17 viewers. Hello daw po, sabi ni Kuya Romel. Bebe time si Kuya Julius po. Wait lang daw po. Ano pang sense mo? Ha? Hindi ko nga nakakita eh. Wala ba dyan? Sa tabi mo? Ay, Kuya Ben. Wala mo nga, bukas kaya pa. Ah. Ha? Ay, si Kuya Rene. Magandang gabi, Kuya Rene. Naglalaba po si paring Jason. Hanapin mo, brother, si Ate Maris. Ha? Susundo na yan eh. Wala mo kaya. Wait lang po, basa yun. Kuya Rene, hello daw po, sabi ni Kuya Rene. Okay, pupuntahan ko bahay mo. Wala itong takip. Kuya Rene, tapet? Takip? Takip ba? Ba't wala? Makasaksa ka yan? Oo. Tingnan mo lang. Yan ah. Binaba mo yung ano, yung hose lang. Ibaba mo muna. Hindi talaga yung mag-ano. Yan, sige. Kuya Romel, hello daw po, sabi ni Kuya Rene. Makabi tayo. Bawasan mo yung kanto. Ano mo nga, baka nakapatong mo dyan. Sige, tapan mo nito. Ayun. Hello Kuya Rene. Edo Bianci. Hello daw po, sabi ni Kuya Hawk. Hello sa inyong lahat talaga. Magandang gabi at Brother Hawk. Sabi ni Kuya Rene. Baka nag-ano to si Kuya Rene. Jean ka naman si Kuya Rene. Ang hangin pa naman Kuya Rene. Oh, grabe ang lakas ng hangin. Tsaka ulan. Tayo ah. Wala nang laman. Ha? Ano naman? Paano ito? Ano naman? Hindi ako uminom eh. Hindi pala uminom si Kuya Rene. Pampatulog sana Kuya Rene. Ano tayo ano? Kaya sabi yung Binangkan? yung Kasaksak na? Oo. Tinanggalan ko na nga eh. Oh. Oo. Ayaw? Ayun. Dito yan. Maluwag yung saksakan. Sige. Ayun. Ha? Ayun. Ay, huwag mo ibalik sa. Ay, Nakapa niyan. Hayaan mo lang siya. Naka-timer kasi yan eh. Oh, maglagay ka.
May pantay-pantay mo lang yung lagay para hindi mag-uga-uga. Ilan ba? Kasi. Madulas Ganyan. ka dyan, Kuya Gio. Huwag mo na lang ibalik yung... Oo. Ayun na lang. Kahit dito ka lang magkano hanggang kalahati lang. Paano yun? Tuyo na yun. Kunting pa na lang. Bro Rene, ha? Nakapalasan si Bian, si brother. Masama pakiramdam ko. Ay, masama daw pala pakiramdam ni Kuya, ni Kuya Rene. Parang Jason TV, puntahan ko bahay mo. Baka. Thank you, Kuya Leonard. Brother Hawk. Ako sulit na mahalaga. Alam mo, striker ako solid to. Ay. Ang moderator mo nga siya. Yan, si Leonard. Dito. Dito ka nakalag lang. Yung moderator kasama. Masama pakiramdam ni Kuya Rene. Bakit Kuya Rene? Wala ko sa gin yan, Kuya Rene. Nag-ano ka ba, Kuya Rene? Nagba-vitamins ka? Sorry, hindi ako Babang, nagba- ano. Nagbagang, galawin mo. Umiyak na lang. Babang pa ganyan. Ah, okay. Ayan, comment ka Kuya Leonard, mag-blue na yan. Edo ka, kay tata naman ako. Solid, ah. May mga usapan sila yun. Ay, Ma? number 5 signal kami. Ay, Kuya Jordan, ingat Ma? po kayo, Kuya Jordan. Dito pa. Hindi rin. Ingat kayo, Kuya Jordan. At, ay, sabi ni Team Aliman ako, palipad oras ko ang EDC Brohok. Ay, exit muna po ako, antok na, sunod na lang, ingat. Sige po, Ma'am Marciana, ingat po kayo at sige po, sleep well po. Magandang gabi po. Lakas ng ulan. Opo, Inom ka saka kagad ng gin kalamansi. Inom kagad ng gin kalamansi. Baka na-stress yan si Kuya Rene nung nakaraang nagdaang bagyo. Kaya nagkasakit. Kasi wash out ba kayo Kuya Rene? Yung bahay niyo po. Nagkasakit ako dahil sa tiyo. Ay. Hello? Bye-bye po, Ma'am Marciana. Ingat po, ingat. Ingat po. Tama po. Ay. Nakakabawi din tayo, Kuya Rene. Mabawi. Ang lahat ng nangyayari ay may dahilan. Lahat yan may babalik at babalik. Babalik din ang lakas niyan, Kuya Rene. Kaya nga sabi nga ni Kuya Benji, Parang wala kaagal dito yung ng gin kalamansi. Parang wala dito yung kulay puti na damit. Yung sandok. May binigay sa akin. Baka na iwanan natin. Wala na doon. Ha? Wala doon. Wala ko nalaban eh. Baka yung itabi ko. Tama. Ingat po kayo, Kuya Jordan. Nga po, Kuya Jordan, signal number 5 na pala sa kanila. Ingat po. At itapon mo para dito na rin ilagay mo. Mag-ano ka kaya Kuya Rene? Try mo magpahilot. 3 days sa trabaho sa bahay. Ay, siguro na overpatig na kayo Kuya Rene. Tapos wala pang maayos na tulog, no? Baka kailangan nyo magpahinga. Overpatig na yan Kuya Rene. Wala pang maayos na tulog, walang maayos na ng katawan. Hello po sa ating lahat.
Ganun din. Ha? Ito? Asan yung pansong dito? Parang naman hanga. Kunin mo yung hanger, ayun. Ganun din. Wala dyan sa tabi. Nandiyan ako sa loob nila. Ano ito, malakas ang ulan. Grabe. Hindi ko na kayo marinig. Grabe yung ano, ulan. Nandiyan ako sa loob nila yung palok. Wait. Ano yun ha? Cavite, ulan kayo. Opo. Opo, Kuya Jordan. Para bukas matagulan ako. Hindi lang sabit sa kanya, no? Hindi lang sabit yan. Kasi pag dyan banda sa dulo ma, Dito mo babasa niyan? mababasa ng ulan mo. Ano mo? Ano lang yun? Buy muna, brown out na. Sige, Kuya Rene. Sige, Kuya Rene. Ingat ka. Pahinga ka po. Pahinga ka, Kuya Rene. Oh. Yan o. Ako na lang. Ano mo pa? Yung friend ko, Ilonggo, nagpapapawis, naglagay ng hot water sa balde, may luya, Vicks, talokbong. Ay, yung ano yun? Suhob. Suob na tinatawag din sa amin, Kuya Benji. Ganun, Kuya Rene. Ay, nagbaybay na ata si Kuya Rene. Kumusta, Kuya Noli? Kumusta kaya sila? Lahat ay siguro po ano. Parang, kasi nung siguro mga 3 hours ago, parang humupa yung ano dun eh, nagki-clearing na sa ano, kalsada eh. Parang medyo humupa na po yung bagyo doon eh. Magsuob ka. Opo, suob yung tawag din sa amin ng Kuya Benji. Suob din po. Kasi pagod yan eh. Kung naglinis, tapos walang tulog. Ay, Kuya Teddy! Buti di nag-brown out yan. Kanina po, saglit nag-brown out. Pero goods na po. Si Kuya Teddy, oh. Okay. Tumis natin si Kuya Teddy. Maganda na pa naman bukas. At kung maganda ang pakiramdam. Okay. Dito lang po. Siguro po, Kuya Jordan, may update po sila. Kasi hindi yun mag-ano si Kuya Noli. Mag-update. Kasi malakas po ang signal doon eh. Sobrang lakas ng signal doon sa barracks. Kaya makakapag-update at update po yun si Kuya Noli. At sana, siguro, nag-update na ba si Idol Japper? Wala pa na. Wala pa tayong balita kung pang ilan si Kuya eh.
Tuloy, kumana ka. Hmm. Tuloy. Pati yung ano din. Ano yung bagya na kakanto para isahin mo. Yan. Number 1 pa rin si Kuya Noli po. Ay, grabe si Kuya Noli. Congrats pa rin kay Kuya Noli. Number 1 pa din. Thank you po, Kuya Teddy, sa pag-ano Ito po. po sa'yo update. Umuwi na si Franstar, nagmotor. Opo, pumupunta yan si Idol Franstar, nakamotor pa rin daw po. Umuwi na ng ano? Manila, di ba Bohol? yun? Manila pa eh. Nasa Manila pa ata. Kasi alam ko pupunta siya sa kapatid niya. Baka umuwi na kasi ilang araw na din. Ano ba dito? Dito na yung yan. Yung malakas na. Sa Manila. Sa Manila pa daw. Oh, bubalan na. Mag-brown out. Pero may wifi naman tayo kahit mag-brown out tayo. Oops. Sumikislap-kislap na ang ating kuryente. Masamang pangitain. Kumahampas-hampas yung mga puno diyan sa ano. Masamang pangitain. Sa Manila daw si Idol Franstar, sabi ni Kuya Benji. Pasensya na po at medyo wala po kaming update sa kanila. Kasi bibihira lang po ano. Kape tayo guys with rainbow evap milk. Ay, namiss ko yung ano mo. Pag alok mo niyan, Kuya Benji. Pwede na po ako magkape, Kuya Benji. Magkakape na din po ako mamaya. Pero yun lang, ano pa din. Hindi pa rin mainit. Parang Jason, masarap ka pala magluto. Tapos grabe baha at ulan. Mababa lang yung lugar, madaling mapuno ng tubig. Grabe si Kuya Leonardo, nabisita agad ang ano mo. Salamat po, Leonard. Hindi po Kuya Leonard, sa tiwala. Ako masarap po yan magluto. Kaya nga ako tumaba dyan. Hapon, ilaan mo. Masarap. Pag uwi ng dito, bilhin na ako nito yung ano ako. Brian. Brian. Anong brand yan? Ano ko, Camel ako. Camel. Ingat po kayo dyan, pray lang po tayo. Opo, at kayo din po, kahit walang bagyo, kahit wala tayong unos, ingat po tayo parati. At yun po. Alala ko kay Kuya Noli. Pero magano po yun? Safe na safe si Kuya Noli. Safe na safe yun si Kuya Noli. Sobrang safe doon. $12 viewers. Napapangalan ko yun. Yan pa yan. Madami po kasi may ilalabas pa ka dyan. Grabe na ang lakas oh.
Wala naman katulad yun. Hindi ko natin ulit. Ha? Ano? Ano? Hindi na. Pero mamaya, pag hindi ka nakatulog, hindi naman kang basa ka na. Bukas na lang dalawa. Ito nga, ano na? Oo, ano? Kung malalaglag ko, kaya ko lang. Nangyayari sa kamay ko. Baka sa ano yan, sa sabon. Nangyayari ko. Baka sa sabon yan. Sabon, simento, ganun. Baka Kaya, mata. ito, kaya magalit mo pa. Hindi ko ganit ah. Ha? Yeah. No? Nagbayad ko sa atin. Nagbayad ko ano, pension. Sampay na, sampay. Ba't nila ba na yung gusto? Yo, Kuya Benji. Ang Molino ba ko or babahain ko puro creek? Dito may kataasan naman po dito kaya Benji sa tabi. 15 viewers, hello. Wilson, na hangin ba yan naririnig ko na parang malakas? Opo, hangin na po Hangin yan. po yan. Ayun po o yung malunggay. Grabe ang alis Wilson. Pakita ko sa inyo. Grabe yung ano. Tansa at 13 mattress lang ang safe sa baha. Ay, grabe mag-research si Kuya Benji. Medyo mataas po talaga dito. Grabe, tas may ulan pa. Opo, pero sa awa ng Diyos yung ano. May ulan po. May gandahan dito. Kahit yun nga may bagyo na. No, May kuryente pa rin. nakalive kaya si Jason. Nagla-live kaya ka na. Ito, naggawa ko. Nagla-live. Ha? Dami na update mo, pero sa bago kayo mga alas 5 alas. Ay, parang weekly update yung 10 viewers, hello. Malapit na akong matapos magsampay. parang yung paano sa Magkita ba kayo sa buhay? Magsampay na. Magsampay na. Hindi nakagarami ang pangakon. Nag-live ng ganda. Nag-live ng ganda. Oo. Ang namin project at dahil live lang yun. Ano pang upload yun? Ay, salamat. Sampay na lang.
Ano din yan, nakalasong? Butas na karton na sa bago. Pinakatibo. Hmm? Okay, oh. Nagtira mo na. Ba't sila? Ano mo na? Para mo na nakasaksak ng ano. Hindi mo na sasabi. Jason, salamat po ha. Naka-subscribe na po ako sa iyo. At muna ako, uwi pa ako dito sa, kita ko sa work. Oh, sige po. Salamat po sa Ingat po, Kuya tune in Kuya at sa Leonard. Thank you pag-subscribe. po. Mataas kasi mga posti at Natibay sa Aguinaldo Highway. Grabe ang mga research ni Kuya. oh. Ano to? Nalagpad ko, brown out had ko. Brown out din ba? Brown wifi. Ah. Ten times. Wala na. Itaas. Bay dyan. Lipan mo mo. Posible hindi matuyo yan. Hello! Pinapunta ang Paranaque amin. Pwede. Huwag sintana. Leonard, salamat sa sub. Thank you daw po. Kailan po kayo balik sa PJH? Sa December 1 na po, Kuya Teddy. December 1. Ay, si Kaya, Kuya Makbal. Hello, Kuya Makbal. Inintay lang namin gumanda yung panahon. Uwi muna kami ng Bicol. Pag maganda na yung panahon. Tapos na? Ano yung sa Bilaya? Huwag kung live. Ha? Sa taas mo na. Pasko ka? Ito na ano? Ano gagawin? Ikaw mo. Dalawa na kung magpapos. At yun po, akyat po tayo kasi medyo parang medyo tahimik po sa taas. Hello.
Aba, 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 aba. Wow, wow. Bye-bye. Dun muna ako sa ano, nag-ano kasi ako. Ay. Hello po. Ay, Kuya Romel, kinawawa ni Uwan ang katanduan ni Slubog ang mga bahay sa tubig hanggang bubong. Grabe talaga sa ano. Grabe talaga yung bagyo. Sobrang at dito po tayo sa ating mahiwagang pwesto kagabi. Ito ba magandang pwesto kagabi? Ayan. Hi everyone. Kuya Benji, kanina ka pa pong 6 PM malakas din ang hangin. Mami, kuha mo na kanina. Lang. Lang muna kami. At yun, medyo nagliligpit-ligpit pa po doon si parang Jason, pero pinaakit niya na po ako kasi medyo hindi na rin po maganda yung ano. Ay, si mama pala nandyan sa live. Nandyan po si mama eh. Ayan no, yung R. Lily po. Si mama yan. Elda Zafe. Hi sa inyong mag-asa watching from Saudi. Ay, Ate Elda. Hello po. Welcome po sa aming live. At pasensya na po. Na-late lang po si parang Jason at magliligpit pa nung mga... Ay, andito na pala. Hello daw. Sabi ni Ate Elda. From Saudi. Ayun, Kuya Benji. Oh. Ay, Ate Hilda. Si Ma'am Elda, taga Saudi din daw po. Ay, shoutout po sa mga taga Saudi dyan. Si Kuya Benji, sa Saudi yan ngayon si Kuya Benji eh. Hello. Kamusta po kayo dyan sa Saudi Arabia? Ay, nakapag-update na pala si Idol Japper kanina. Opo, 1 hour ago. nanonood. Pinanood kayo. Nanood. Ay, init mo. Ayan ba si Kuya ay pinanood ko kayo ni Mother Lily. Pagod. Pagod ako. Nagpagod ang ating labandero. Ang ating labandero. May electric pan kaya. Eh, yung electric mo nakalis. Eh, ano kasi eh. Nilalamig ka, tapos binuhay yung electric fan. Hindi, ano lang. Kasi baka sagaw-saw sa ano eh. Sa mic ng cellphone. Ano to? Wala na. Wala yung Nagutom mga ka? tao dito? Wala. Wala ka man lang ano? Wala ka man lang pa-snack sa ano? Maglaba. Naglaba. Mamaya kuha tayo tinapay sa baba. Ay, Nahiya pa paabot ako eh. nga nung ano? Nang? Ito? Oh. Kaya pati na ano? Nang? Naiwanan natin yung sando. Baka yun yung nalipat ko dyan. Ayun sa ibabaw. Ito oh. Oo nga eh. Nakalimutan ko. Akala ko nasama lang sa akin eh. Kaya inalis ko eh. Hindi ko tuloy nalaban. Press ko to eh. Hello sa lahat. 16 viewers, hello. Madami ah. Dito pintuhan lang tayo ngayon. At may ano na ako. May naka-private. Mamaya upload ko yun. At sana panoorin nyo. Ano yun ma? Ha? Sana panoorin nyo yung mga upload ko ngayon. Hello Elda from Kuya Benji. Pinanood ko kayo ni Mother Lee. Thank you Kuya Benji. At comment po. Kwentuhan tayo ulit. At magsisimula na tayo sa ating ano ba ang ating main topic. Wala si Kuya Romel eh. Nag-bye. Ay si Kuya ano eh. Sino? Si Kuya Julius eh. Nag-bye-bye muna daw eh. Bebe time yun. Wala Nasa si work ate. yun. Wala po. Si Ate Maris yung tulog pa. Hindi nasa work din si Ate Maris. Ate Cherry. Si Ate Cherry.
Si Ate Cherry, ano pa lang sa kanila eh. Morning. Mag-morning ba sa kanila? Siguro, siguro sa ano, Medyo nalilito ako sa regalo ko sa kasal. ano yung time, Dahil ko nga siguro sa ano na medyo nalilito ako. Basta ahead lang tayo kay Kuya kay Kuya Benji ng 5 hours. Tapos, kay Kuya Romel parehas lang kasi sa Malaysia yan eh. Thank you Ma'am Elda Zafe sa welcome po sa aming live. At yun po, kwentuhan lang po muna tayo. Kasi wala tayong masyadong ma-upload. Gawa nga ng hindi rin po makalabas. Eh kanina na palabas lang na. Mamaya pala magpa-flashing pala ako. Magugas ka, magawin mo. Tapos bukas may tira pa yun. Wala na, bibili ulit. Dapat bumili ko na talaga. Bukas na lang ng morning. Kuya Romel, nagugutom ako pero walang ulam. Ano ba? Nagluto ako ng ano, pansit kanina. Yun ang- Pansit ba to? Bato. Kanina. Pero alam ko may tira pa, kukuha ulit ako. Yan, kakain. Wala ka dyan, Kuya Romel. Dapat katatabi ka dyan mga dilata, yung mga century ganyan, San Marino. Para pag oras ng kagipitan may Abrilata. may abrilata ka. May mga pagpasok ni Sherry, may profile na yun. Ay, naabangan talaga ni Kuya Benji Sabi ko nga, bagsakan ng isang malapit na profile pic Italy. Italy pala yung ano. Yung Good evening po sa lahat. Ay, Ate Crestel Ann, magandang gabi po. Ay, ayun na nga si Ate Cherry. Basta minus 16 hours ako, Ate Ami. Ay, thank you, Ate Cherry. Ayan na hinihintay ko ni Kuya Benji. Akala niya magpapalit ka na daw po ng profile. Pengi ako ng pansit. Ay, Kuya Romel, baka makita mo yung pansit ni paring Jason. Na-upload mo na ba yun? Di pa. Speaking of Angel, sabi ni Kuya Benji, si Ate Cherry, Romel Narmahit. Sabi ni Kuya Romel, hi Cristel. Hello daw po, sabi ni Kuya Romel. Ate Cheng, nakikinig lang ako, Kuya Benji. Sabi ko siya, Kuya Benji nandyan lang yan Kanina pa yan. Kuya Romel, hello daw po, sabi ni Ate Cheng. Palitan mo nga yung profile mo, Ate Cherry. Para kabog na kabog yan si Kuya Benji. Parang hindi yan matitigil si Kuya Benji Labasan mo nga yan ng mga pa-off shoulders. hello sa lahat. Ang sakit talaga ng pasa ko dito. Kanina ko pa ito iniinda. Gaganito nyo, tinan mo. Sa sabon yan, dapat ka talaga, nag-gloves ka pag naglalaba. Saka hindi ka nagsasabon sa paa. Sa sabon na yan, hindi na yan sa wala ka sa site Di, pag alas ko doon. Dapat pala nag-check ako sa top pants. Ganun ba yun? Makikita ba Sabi? yan yan? Ah, Ay, okay. Naghahanap ng bubulihin si Kuya Benji. Bully ba si Kuya Benji? Yung sabi? Sabi ni Ate Cheng. Nakita mo si Carlo Martin. Ay, speaking of Carlo Martin, hindi ko pa rin po siya nasa-search. I-try nga natin i-search. Sa Google, mahanap yung Kuya Benji. Carlo Martin. Oo, ano daw niya pa Kapatid ni Coco Martin. Ang dami lumalabas. Kapatid nga ni Coco Martin. Ano nga yung sinamahan niya, Kuya Kuya Benji? Mr. Universe ba?
Anak ng sister ko. Yung Carl Martin? Eh? Oo daw. Anak ng kapatid niya? Oo. Ano niya siya, ano? Ano nila si Coco Martin? Di naman yan tunay na pangalan ni Coco Sansino Martin. yan eh. Rodel Sansino Hindi Martin. ko mahanap eh. Yun nga yun. Rodel yun, Sansino Martin. May Martin pa rin yun. Ang ano na sa Google maghanap ng tao. Parang mas madali na nga dito sa YouTube maghanap ng tao eh. Baka sa TikTok mabilis. Mr. Philippines. Mr. Okay. Philippines. Carla Martin. Mr. Marlo pala yun. Bakit Carlo ako ng Carlo? May link na hinihilgay. Sige nga, may link na binigay na si Kuya Benji. Ayaw niya na akong pahirapan. Siya. Carlo yung Carlo yung rinig ko kagabi. Oo nga, hawig na hawig sa'yo, Kuya Benji. Hawig na hawig sa profile mo, Kuya Benji. Mr. Philippines. Bulacan. Ayan o. Dapat nagwo-workout ka din ng ganyan, Kuya Benji. Hello sa lahat. 10 viewers. Ayan yung link. Ganyan katawan ko dati. Nung hindi ka Binata pa, pa ako. nung hindi ka pa nauusog. Ganyan katawan ko dati. Nung nag-gym pa ako, ngayon kasi nag-ano na ako, nag-gym na. Nung hindi ka pa Nag-gym. nauusog. Nung nag-gym ka pa. Ganyan ako dati. Dati nag-gym, ngayon nag-gym. Saan na ba yun? Dito sa taas hindi dinig yung ano, sarado kasi yung bintana. Paano sarado yung bintana? Hindi rinig yung ano. Ganyan nga talaga yung katawan ko dati. Wala tayong matapik ngayon ah. Pasensya na po, medyo. Comment po kayo ng ano. Comment po natin, mapagkikwentuhan. Napagod sa kakalabay. Pagod. At yan. Ano ba mapagkwentuhan? Ay may sasabihin ako sa kanila. Ano? Yung pag ano. Pwede kaya yun. Kasi naano ko baka mabasa ko eh. Mabasa ko. Kasi siyempre at baka sabihin ng iba galing tayo sa ano. Tatay nila contractor sa Bulacan Subdivision. Galing tayo Sila- sa gastusan. Sila ni Tas- ate. Gusto kasing bumili ng ano. Kumbaga regalo ko rin sa sarili ko. Makasama sa Pag- Ay, grabe talaga si Kuya Benji. Hmm. Pinag-aral ko yung ate niya. Pwede kaya Ay, yun? grabe si Kuya Benji. Ang ano, kumbaga bibili rin ako ng ano. Luto muna ako. Regalo sa sarili. Grabe naman si Kuya Romel. Pero mumurahin lang. Luto muna daw si Kuya Romel ng Maggi. Ay, grabe bagay na bagay sa Pinag-aral kantong ko yung ate niya. Ah. Thank you Kuya Benji sa pagtulong sa ano, Mm. sa mga ano. Maganda yun. Mga Kasi tumutulong yun din yung sa talaga yung ano kamag-anak. namin. Sabi namin kung hanggat maaari talaga. Pag may nag-aral, parang ang sarap pag magtumulong sa nagpapaaral. Kasi pag tutulong ka lang ng basta wala lang ginagawa sa buhay, parang ang hirap eh. Pero pag yung nag-aaral,
matulungan mo. Basta masipag mag-aral. Magtutulong din yan, magpapaaral din yan ng ibang tao. Kung mapapasa-pasa, kaya Hindi yun, lang pares nung iba na nung mga Eh, iba yung- kasi pinapaaral tapos nagbubulak-bul pa. kaya yung maganda pag may nalaman na gustong mag-aral. Masarap paaralin yung mga ganyan. Kasi, sa pagdating din ng panahon talaga, lahat naman yung ginawa mo. Pero nasa kanila pa din kung pag-aanuhin nila din, sisikapan yung kumbaga, nag-aral sila, yung hindi nila babaliwalain yung nagpaaral. Yung ganun ba? Kaya kami kung may pagkakataon din talaga. At sana, alam ko dadating din yun na makakatulong din kami sa iba. At hopefully, next year, ganun din. Kahit makatulong kahit papano. Kasi, pag goods na tayo. Yun. At sa ngayon po, medyo pakonti-konti, babawi at babawi. Babawi at babawi. Muna sa katawan, palakas lang ng konti. Pag malakas na yan, diyan tayo. Babawi tayo sa ibang tao. Yun. Ano nga yung kwento mo kanina? Sabi ko kung okay lang sa kanila na kasi gusto kong bumili ng yung regalo ko sa sarili ko rin. Kasi baka siyempre yung iba baka sabihin galing lang tayo sa gastos tapos gumagastos sa mga ganyan. Pero yung regalo na gusto mong bilhin is gustong-gusto mo ba? Oo. Tapos kailangan niya ng pera para sa graduation. Kinausap ko pinsan kong nurse sa Makati, padalan mo. Ako nagbayad. Grabe, ang bait talaga ni Kuya Benji. Ang swerte ng mga pamangkin mo sa Kuya Benji. Yung mga sa accident din nakiwong-bong. Ano? At thank you Kuya Benji sa mga tulong mo. At lalo na tulong mo din po sa mga pamilya mo. Grabe. Wow, Kuya Benji, nice uncle, sabi ni Ate Cheng. Grabe ngayon si Kuya Benji. Kaya nga nung nasa ospital kami, Ate Cheng, bigla na lang yan tumawag sa amin. Mala Robin Padilla. Hello? Si Benji to, si Kuya Benji mo to. Tapos yung niya, yung boses niya, tinawagan ka na po Ate Cheng. Narinig mo na yan yung boses niya. Kapampangan tatay nila. Ay. Kapampangan. Siguro nakikita nung tatay nila sa heaven na na ganun yung nararating ng mga anak niya. Happy po yun, yung tatay nila. At siguro ginagabayan ka din yun, Kuya Benji. Kasi hinihelp mo sila. Yan, narinig mo na yun, Ate Cheng, tumawag si Kuya Benji. Sabi ka, hello, si Kuya Benji nyo to, kumusta kayo dyan? Tapos yung niya, yung boses niya, parang Mala Robin Padilla na Ganyan ako. Si Bina Morales ka ba, Cheng? Ay! Ganyan dati katawan ko, katulad nung katawan ng pamangkin mo ka, Benji. Hindi nga. Nung nag-gin pa siya. Ako yan. Talagang inano mo talaga. Yeah, Wag na. Para na mag-artista na yan. Yata yan si Carlo Martin. Pwede po mag-audition sa mag-audition sa mga nagko-commercial na yan, no, Kuya Benji, kasi sa pageant siya sa Nag-gin pa ako nun. workshop, 'di ba? Diyan yung parang first step para makapasok sa sa artista, mag-workshop. Hindi ako si Sharon. 'Di ba nakaano din niya yan si Sharon ni Idol Robin sa Maging Sino Ka Man. Maging Sino Ka Man ba yun? Maging sino ka man, Ten. mahal. Tararararan. Ay, grabe Ako, naman yun si Kuya Ramel. Mega star yarn. Ito dati yung dun sa yung practicean ko na kutsi dyan sa
Doon sa Clover. Dama, dahil yung baka mo. Hindi. Megastar yarn. Grabe tawa ko sa'yo, Kuya Ramel, mga 100. Tas ang tahi ko dyan sa ano mo, Kuya Ramel. Oo. Yeah. Oo. Parehas yung katawan lang. Bakit ikaw ba tatay? Oo. Ano, baka kumakain sila, pasintabi po sa mga nagkumakain po ng ano. Ganun ang katawan ko talaga Aalis dati muna nung ako, punta ako ng hardware. Sige, Kuya Benji, ingat ka po. Kwento ka po ulit. Megastar yarn, sabi ni Kuya Romel. Tanggal yung tahi ko sa'yo, Kuya Romel, ah. Manhid pa naman to. Hardware? Huwag na hardware sa ano. Kasi electrician yun si Kuya Oo. Benji eh. Kasi maaga pa sa kanila eh. 4 pa lang ata sa kanila eh. Isip ko nga ito ma. Ay, Megastar yarn. Parang ang sarap picturean nung comment ni Kuya Romel. Parang hindi kayo makakalimutan, Kuya Romel. Sana hindi ko makalimutan. Okay, bye muna. Tapos na ikaw mambuli. Bubuli ba Ate Cherry? Binubuli niyo si Ate Cherry. Pinagkakaisa niyo si Ate Cherry. Wala pa si Ate Maris eh. Para may ano. Tsaka si Ma'am Maria J. Nandiyan lang yun. Para sa aniversa tayo. Pagkatapos mambuli, aalis. Ang galing. Ang galing ni Kuya Benji. Nawawala yung ano, si Ate Virgie. Paano kaya yun? Paano kaya makapasok yun sa live? Pero in-invite ko yun Kuya Romel kanina. Sabi ko ano, invited kayo mamaya sa kulitan natin. Si Kuya Jaime wala pa din. Ano yan? Gugoy ka na kay Nicole talaga. Girl, tapang yarn. I-save mo na lahat ng photo. Kasi invisible ako kaya inistalo. Megastar naman si Sharon Ate Ami. Idol ko yun. Oo nga po eh. Yung pagkakasabi mo kasi bagets na bagets talaga. Tindi pa ko ano to. Di ba sa mga nag-inaan ako. Ay, ano ng cellphone yun? Si Kuwat yung ganun to di. Si Giselle. Grabe mga cellphone. Cellphone dati na. Pero, kaya ibig sabihin, 2015 may mga keypad pa din. Kasi mga nagwinang silang. Alam, namamanhid yung ano ko. Natawa talaga ako kay Kuya Romel. Si Kuya Romel naman, bibihira bumanat eh. Kasi invisible ako kaya inistalo. Magumainis Ate Cherry. Awayin natin yan sila. Sabi na eh. Ganun, oh, di ba Kuya Romel, oh, ganun. Si Bablet pala dito. Yan ang bubble. Ganun. Ganun ni Ate Cherry. Oh. Hello! Ate Cheng, tawagin na lang kita Megastar. Ate Shawi. Bakit pag tumatanda na may lumalabas ng mga nunal na hindi naman, wala namang nunal ako dati dito eh. Nagkakaedad na tayo. Ako lang pala. Wala namang Hoy, Kuya Romel, sure. Ay. Sure na sure si Ate Cheng. Ba't ano sabi doon? Ano? Sabi kasi ni Kuya Romel, Megastar yan. Naalala ko Kasi naman. kung sabi ni Kuya Benji, ano, parang Bina Morales, kung Bina Morales daw si Ate Cheng. Ayaw na Ate Cheng eh. Sharon Cuneta siya eh. Naalala ko na naman itong ano. Itong yung kabarkada ni katrabaho ni kuya mo. Si Samako. Pinag-alam ko doon si Lunita na nagpa-picture. Hindi namin natubos yung picture.
Ako papahanap ka niyan. Mahaba na yung sinulid ko. Baka natutunaw naman. Ay, oo nga, huwag mo ilahin. Na ano yun, Kasi lagi mo ilahin. hindi na ano kasi. Tinatabi-tabi ko lang. Pag umangat yan, Ami, tinatabi mo na parang nahihila ng... Hindi na ano, bumababa kasi dito. Kaya Baka nga, makagat ko kaya tinataas ko siya. Kasi baka bigla akong mga ganyan. Eh pag sumubo, di ba mahila pag ano. Eh masyado Pag kang umangat yung nag-ano. ano, mas... Bala ko. Yaromel sure. Comment po. Wala na tayo ng topic. Yung iba nga ate Ami pag tumatanda nawawala ang buhok ko. Punong ano, after surgery, naglagas talaga yung buhok ko. Ayun. As in, nawala oh. Nawala yung ano, buhok ko dito. Sobrang numipis siya. Kuya Romel. Ayan oh. As in dito oh. Ubos yan. Oo nga pala, pwede pala baka red. Old chats alive. Opo ate Cheng. Tawa si Kuya Romel eh. Usap mo na, mag-edit muna ako. Yun, talagang nag-ano lagas. Kaya nga sabi ko nga kay paring Jason, sabi ko nga sana gusto kong magpa-shave ng ano, buhok. Ayaw niya. Pero ako, Pinapariban ko, ayaw. kasi sabi ko, okay lang sa akin kasi wala naman akong ano, hindi ako Kuya Romel, may tanong ako kung okay lang. Sige, ate Cheng, bitawan mo na, wag ka na magtanong kay Kuya Romel. Hindi, matulog kayo. Kay Jordan, walang tulugan to, Kuya Jordan. Kagabi nga, alas 2 ni. Ay, 1:30 ba? 1:30? 12 kami nag-live. Kagabi. Ate Cheng, wag ka na magpaalam. Itanong mo na, Ate Cheng. Wag mo na yung Kuya Romel. Umuo ka na lang, Kuya Romel. Sige, Ate Cheng. Tanong ka. Gusto ko nga Sige, Ate Cheng. Oo, umuo kayo na, Ate Cheng. Meron ka pa buhok. Meron pa yan. Bata pa lang si Kuya Romel. 21 pa lang yan, Ate Cheng. Kasi 18 years pa lang siya 18 years pa lang siyang OFW eh. Plus 3 tayo. Oo naman, Ate Cheng. Ay, natawa si Kuya Romel. Ay, si Ate Cheng. Ay! Ate Cheng, kaya ka nagtatanong ng buhok. Kasi nga yung ex niya. Naalala na naman yan ni Ate Cheng yung ex niyang taga Bicol. Nawala ng buhok. O, diba Ate Cheng? Naalala mo na naman yun. Yung ex mo, sabi mo wala ng buhok. May buhok ko yan si Kuya. 5 hours. May buhok ko yan si Kuya Romel kasi 21 years old pa lang yan eh. Kasi 18 years na siyang OFW. Eh, magpa-plus 3 lang tayo. Sorry po sa mga walang buhok. Katuwaan lang naman. Opo, katuwaan lang naman po tayo dito lahat. Tingnan mo. May naalala lang yan si May Ate Cheng. mapakita sa'yo. Diba? Hi, si hindi nakamove on. Ay, si Kuya Bern. Magandang gabi, Kuya Bern. Ayan na, Kuya Bern. Hindi nakamove on. Ay, Kuya Bern, hindi. Ate Cheng! Pasok, Ate Cheng! Naalala ko na naman yung ex ni Ate Cheng. Sabi niya wala ng buhok. Matulog ka naman, Cheng. Stay ko, sakit ng tiyan ko sa kakatawa. Di ba kasi nakwento mo na yun, Ate Cheng? Tapos sabi mo hindi mo ini-stock. Tapos dinanong ko, paano mo nalaman po na nakalbo na siya? Wala lang, dumaan lang sa ano niya. May nag-share daw. Kuya Bern. Sabi na Ate Cheng. Tawa-tawa na si Kuya Bern. Eh. Parang wala ng hangin. Anong hangin? Nasa yung electric pa na. Di, parang Aray. Sabi ni Ate Cheng.
Yung ex ni Ate Cheng na taga Bicol daw. Yung tumatanda daw, wala nang buhok. Sabi ko, paano niya nalaman? Na-stock niya. Mayroon Uy, pa. lakas ng hangin, no? Sa labas. Ay, tinalian niya yung bintana. Hindi. Ay, hindi ba? Huli si Ate Cheng kay Ate. Sorry naman po. Hindi na, nakwento niya na yun. Di ba nung unang gabi dito tayo, nagkulitan tayo. Ay, kailan ba yun? Sa ospital ba? Oo, sa ospital yun eh. Hospital. Tapos sabi niya ano eh. Sabi ko parang na-stock niya. Hindi, sabi niya hindi. FYI, hindi ko yun in-stock. Dumaan lang sa ano niya. Sa FYP niya. Pero nasa ibang bansa din ba yun, Ate Cheng? Baka US din yun, Ate Cheng. Baka nga kilala pa ni Kuya Bern yan. Hanapin mo nga Kuya Bern. Taga Bicol daw yun Kuya Bern. Tapos wala na daw buhok. At yun pasintabi daw po sa ano. Katawaan lang naman po ito. Yung ex kasi na Ate Cheng eh. Baka kilala. Nasa Texas nga daw. Baka kilala. Baka na ano na ni Kuya Bern. Sana ang tanong mo sa akin, ate, kung may GF na ako. Ay. Akala ko Kuya Romel na ano ka na, may Ate Virgie ka na. Oo, sa Texas. Ay, tama nga. Naalala din ni Kuya Bern yung kwentuhan eh. Sa Texas. Texas. Wala pang GF daw si Kuya Romel. Nasa Malaysia yan si Kuya Romel eh. Lakas ng hangin sa labas. Naririnig ko. Parang kumakalampag yung ano dyan. Uy, bilib ako sa memory ni Kuya Bird. Bata pa yan si Kuya Bird eh. Mahilig pala si Ate Cheng sa may baby ama. Hindi, nawalan lang daw yun ng ano. Tawa si Kuya Bird. Baby ama. Kuya Romel, nawala lang daw yun. Baka na-stress. Kaya na ano. Baka na-stress kaya naglagas yung ano, buhok. Ako nga nung Hello nakaraan. sa 11 viewers. Ako nga po nung after surgery, gusto ko din talaga magpakalbo. Ayaw ni parang Jason eh. Anong ayaw? Kasi Ikaw nag-ano eh. naghahanap kung gusto mo, pakalbo ka. Huwag mo na ulitin. Sorry Kuya Romel. Ano kasi talagang naglagas talaga siya. As in, 21, 32, nawala talaga yung ano. Sobrang nipis lang po talaga ng buhok ko pag tinatali yan. Ito lang siya. As in, ito lang. Sobrang ano yan. Kaya hindi ako nagsusuklay eh. Ito lang siya. Sobrang nipis talaga ng buhok ko. Ito ba yun? Pag sinave siya, ano, tutubo siya. Ano yung cellphone ko? Ano yan sa'yo? Wala, sa'yo. Naginginit Hawak ako na. eh. Ayun no. Hindi ko makita yung comment eh. 22, 28, sale na yan. 22. Wala pa tayong update sa kanila. Baka si ano, nawala na yung mga comment. Ano na kaya ang sitwasyon doon? Ay nako, sakit yan tawa. Kakatawa daw ni Ate Cheng. Magandang umaga Ate Cheng. Hindi ka nakatit yung niyami oh.
Pinagtitripan ka ni Ate Chi. Hindi ako nagtitrip. Sabi ko nga kaming mga girls sila Ma'am Maria J. Sabi ko nga mag-ano kami. Full force kami laban sa mga bully na to eh. Ate, sorry, katawaan lang naman. Tama yun, aga-aga, kabag aabutin mo. Kabag aabutin daw, sabi ni Kuya Bern. Online shopping sa Shopee, Shopee Pay. Full force tayo, Ate Cheng. Para dito kay Kuya Romel, Kuya Bern, kay Kuya Benji. Wala pa si Kuya Julius eh. Kay Kuya Jaime din. Ang aga pa, sleep ako pagkatapos. Sabi, Sabi ni Ate Cheng. Yeah. Kaya Ate Cheng, katawaan lang naman. ano lang pala yun. Kakabagin daw si Ate Cheng eh. Sabi ni Kuya Bern eh. Tawa ng tao. Natulog ka na pala niyan. Parang wala kang tulog si Ate Cheng kasi kanina nag-live. Nandun din siya. Kailan mo? Alin? Kailan? Ay, Di kanina. ba kanina nag-live nandun si Ate? Baka Kasi po. nag-invite ka baga na, ano? Oo, magkwentuhan. Magkikwentuhan. Mm. Nga magbalik tayo. Pag ano mamaya patulogin din natin si Ate Cheng para may ano din, may energy din sa next day. Parang gusto mong bumili sa labas. Malakas nga ang hangin, baka lipadan ka ng yero dyan. Maging kwento ka. Ako na yun, basta may palipad. Baka may palipad sa labas. Palipad yero. Yero. Magiging kwento ka dyan sa labas. Labas. Doon ka tayo sa labas. Ay, naku, buka ang tahi May ko bibili dito. talaga ako. May bibili ko. Kay Ate Cherry, kabag sa akin, tahi ang buka eh. Ikaw, huwag mo kasi ng person kasi baka inihila mo nga yung ano. Baka, Hindi, inuusog ko lang yun kasi nakakagat ko dito. Eh, Kaya nga baka, kasi dati nakadikit sa ngipin mo. Eh, kinakapa mo ng dila mo, baka nahihila. Baka bumuka yung ano, yung tahi mo. hindi na yan, sarado na yan. Ano ka ba? Hindi na yan. Ikaw pa talaga mo sa ano. Puro ka, ano, hindi. Lakas talaga ng hangin sa labas na. Edit ako. Edit po ako, edit. At yun nga yung tanong ko kanina sa kanila. Ano nga yung tanong Kasi mo? yun nga may gusto kong bilhin din. Siguro pag nakasahod na, Regalo may sa gusto sarili. kong anong bumili ng regalo ko rin sa sarili. Kaso gusto ko na sabihin sa kanila yun. Gusto mo ipagpaalam sa kanila muna. Kasi baka mabas tayo na ano. Pero matagal ko na gusto mong bili yan eh. Kasi bare month Kung naman. bibilhin ka, siguraduhin mo na gustong gusto mo. Gusto ko talaga yun. At yung reward mo din yun sa sarili mo. Grabe ang pagod magparaano. Grabe ang pagod Saka wala ka namang luho eh. Minsan di ako makakomment kasi di ko titigil pag naumpisahan na. Yun na, umpisa na nga eh. Naumpisahan na nga eh. Pero Ate Cheng, magpahinga ka po ah. Oo. Grabe ang suporta mo sa amin, Ate Cheng. Ano ba yung gusto mo, bay? May pinapaalam po ito, Ate Cheng eh. Kasi ano talaga. Simula pa lang talaga dati. Noon pa to eh. Dekada na eh. Kasi dekada na rin kami. Ikaw na magkwento mo. May ano yan, gusto talaga siyang bilhin. Pero no worries po, Ate Cheng, kasi ano, pinag-anuan niya naman po. May sinave siya talaga. Na parang ano, gusto niya. Nahiya siya ano eh, kasi baka daw makita, baka daw sabihin maluho na siya eh. Kakaano ko lang, kaka-surgery. Kaya siguro pag nakasahod po siya, Gusto kong bilhin yun. pag nakasahod po siya, bibilhin daw po niya, Para komportable Ano lang naman Ate Cheng, masyado siyang nag-aalala Para sa buhay. comfortable pag Pero necklace lang Ate Cheng. Kapag, alimbawa, may mga okasyon na Matagal na yung pinagpaalam niya sa akin. Kahit mag-ano pa lang kami nito, wala pa kaming anak. Gusto niya talaga bumili okasyon ng necklace. na inimbitado. Kasi naano daw siya, gusto niya daw medyo pumuporma-porma naman ng kahit papano.
Yun, matagal na siya nag-ano. Kasi sabi ko, kung bibili ka, siguraduhin mong gustong gusto mo, yung nagagamit mo. At syempre, kasi pag bumili ka talaga, dapat yung gustong gusto mo. Yun lang ang inano niya pinapaalam. Necklace lang po yun, Ate Cheng. Kaya kasi mga sponsor baka Nahiya kasi siya, baka daw pag nakita nakasuot siya ng necklace, baka isipin, panay gastos, yung ganyan po. Kaya nagpapaalam siya sa inyo. Kung okay lang daw po. Oo nga, magandang investment yan. Pero ano lang, simple lang naman. Yung simple lang po, mumurahin lang. Yung hindi naman po maapektuhan yung budget. Everyday, yung pang... Yung hindi maapektuhan ng kahit kaunti yung ano namin. Kasi sabi ko, deserve niya naman bumili. Kasi panaytinda din naman kami. Yung ganyan kasi Di ko naman ibibili yung mga inaabot mo. Kasi pag yung mga inaabot ng mga sponsor, nilalaan talaga namin sa ano. Yung mga yung ano, di ba, medyo maganda-ganda yung ano, yung papasok sa kanyang this November kasi sobrang pamasahe. thankful ganun. po kami sa mga Yung mga binibigay nyo sa amin, yung pamasahe namin, yung mga pangkain-kain. yun po, sobrang yung makapal o malapad na parang kadena. Po, yung puti lang po ko, Ate Cheng, hindi po talaga afford yung ano, yung madilaw. Malit lang siya. Grabe si Kuya Romel. Gets na talaga nila. Thank you po sa inyo. Sa inyo na hindi naman makapal mukha ko, Cheng. Ate Cheng, oh, si Kuya Bern. Mga berman. O kaya sa ano. Yung Pero makapal bibili- o malapad. Pag yung ano. Pag pinag-iipunan ko naman yun. Sa galing yun sa ano sa sahod. Pag pinag-iipunan ko na yun. Yung puti lang po yun, Ate Cheng. Hindi pa po Pinag-iipunan ko na siya. kaya yung malapad lang. Hindi Sabi ko ni naman Kuya siya Bern. yung baka sabihin yung mga binibigay. Kasi yung mga binibigay Kuya ano Bern, niya, nasa ikaw kanya, ha, sa Gcash niya. nag-aasaran na sila. Yung ano, Bibili ko nun yung pinag-anuhan din. may nakita nga kami doon sa Sigura. ano. May nakita kami, nagtanong kami. Wala kaming idea sa mga ano kasi, di ba mas mura sa Saudi. Tanungin po natin si Ma'am Elda. dito na may Nandiyan si ano. Ma'am Elda tsaka si Kuya Benji Kaya ka-inquire na ako. ng yung puti lang. Hmm. Oo, mura lang. Hindi naman ata aabot ng ano. Tapos di ko siya susuotin ng araw-araw. Pag may ano Pag lang, may ano occasional lang. Minsan na Nagsisimba, kukuha rin tayo ng ano, ganyan-ganyan. minsan nakukuha ako ng ninong ng binyag. O kaya may yung team, invitado. May mga okasyon na ganyan-ganyan. Tsaka pag na-arkila Para kang maganda driver, naman. no? May, Pag na-arkila po ka, yun po yung pinaka-concern niya pag, kasi po marunong po siya mag-drive. Pag na-arkila po siyang driver, maayos-ayos naman tayo. lalo na po pag may yung ano pinupunta nila kasal. Tapos yung mga ano, bigating ano, pag nakukuha siya mag-drive yun. Gusto niya presentable din. Sabi niya kahit driver ako, kailangan Kasi kailangan pumorma natin din. na- Kasi syempre nga yung pinagdadrive niya nakakahiya daw. kahit mahirap tayo, kahit construction worker tayo. Pagdating natin Hindi sa po mga Ate Cheng, hindi po invitado. kaya talaga. sa Kasi- invitado. Nung nakaraan, nung lumabas nga po kami doon, nag-try lang kami ano, tiningnan-tingnan lang namin. Medyo, Tumingin kami doon first sa time puti. po namin pumasok sa isang shop. Tumingin kami sa dilaw. Mm-mm. First time Grabe. natin pumasok sa isang shop tapos ano pala yun, hindi ka basta-basta makakapasok. May Kailangan sensor. may sensor yung pintuan. Kami namang galing bundok, medyo nahihiya din kami. Tingin-tingin lang kami. Pero yung mga ano, bago pa kami lumapit, nag-ano lang kami, nagtanong na, ma'am, pwede ba po tumingin para may idea kami? Parang ganun yung pagkakasabi ko. Sabi ko, Kasi ma'am, ano rin- pwede po lumapit, Oo. titingin lang po kami para may idea po kami. Para next time po kung mapag-ipunan namin is, may idea na kung magkano. Sabi na, tingin lang po kayo dito ma'am per gram, ganyan-ganyan.
Sa isip ko sa kanya, ano yun? Anong gagawin dito? May nakalista-lista ng mga letter na di ko maintindihan, tsaka yung gram na sinasabi nila. Tingin lang ako. Sabi ko, paano ko ba sasabihin? Paano ko matatanong yung ganyan-ganyan? Kasi sobrang wala talaga kaming idea tungkol sa ano. Kaya, ayun po yung ginagawa namin bago kami bumibili ng mga bagay talaga na ano. Kailangan, kumbaga ma-survey muna po. Tinignan ko yung yung presyo nung Tapos yung pinatry namin yung, yung dilaw. ma'am, wala po talaga kaming idea. Maliit lang Magkano siya. po yung ganito, yung maliit lang na ano, na kulay dilaw. Yung kasama po ba yung pendant? Sige po, try mo lang po. Baka pwede naman po, para next time may idea ka. 30. Yung pag compute niya, compute calculator, by calculate dun ganyan, tagal niya. Tapos yun, pag ano niya, ma'am, nasa 36? Oh, 36. May 36 po. Kaya sabi Pero ko, yung bibili medyo ko yung malaki-laki to. Ibig sabihin, pag medyo maliit-liit, Puti maliit lang, din puti. ang price. Yung parang ganyan. Pero, nasa ano din pala. Pero may sinadjust din sa akin yung pinsan ko kasi dati. Yung pinsan ko, Per gram pag mabigat, Opo, pag per manipis per piece. Ay, mm, buti pa sila may calculator. Ate Cheg, si Kuya Bern talaga, mapang-asar. Wala si Kuya Benji, si Kuya Bern. yung pinsan ko, nag-advise yung pinsan ko, mag-invest daw ako. Doon daw sa kanila, may mga, yung naririmata. Kasi yung Saan pinsan ko, guard siya sa Palawan. Sa Sa Palawan. Palawan. Kasi siya nga raw, may mga ipon na siya na investment niya eh. Mga pakaw lang, tapos mga pindan. Kaso mahal daw, sabi niya. May solid naman talagang Oo. gold yun eh. Kasi Eh, sa sabi niya sa akin, Palawan. kung halimbawa gusto mong mag-invest, kasi yung sa akin kung makaipon na matapos ko na yung mga gastusan sa kanya, siyempre pag makasahod gusto mong mag-ipon-ipon din. Yung balak Investment ko, talaga ang pinaka. invest talaga, lupa, yung na tinatarget ko. Sabi naman nung pinsan ko, kung wala, kahit mga gold daw. Sabi na, may mga naririmata daw sa kanila. Tapos pwede ko raw na kunin. Kuya Bern, di ka rin ba Pwede naman makatulog siguro dahil yun. sa calcio? Hindi, kaya yun po yung inaano namin na magpapaalam din po kami sa inyo kasi Pero yung- yung puti lang, di ko pa kayang bumili ng haba kaya tulog ko 6 hours. Pwede Kuya Bern. yung puti lang. Kaya po yun, nagpapaalam po kami sa inyo kasi Pero di ko ibibili yung mga yung mga abot-abot nyo, abubot. abot-abot kay kay Miss kasi din sa Hindi yung pinakaano kasi natin sa tulong nila. Bibili ko Nung ng October pinag-ipunan ko rin. challenge niya. Hindi iyon. Hindi sa Sa sarili mo talagang pag-ipon ko yung sa challenge nakaano pa yun siya kasi may pa eh. Saka may mga pa tayo. Yung sa tindahan natin. Oo. Yung mga dilihensya na lang natin. Opo. Pero yun po talaga sobrang Di pa ko tapos dito. yung Kasi hindi to gamutan. mga ang parati ko lang sa kanya, Di pa tapos nakapagwalis yung na gamutan ako sa harap ng bahay. Sabi ni Gabby. Ang ko lang kasi dito, parati ko sa kanyang magbumili ng kahit papano damit. Yung white gold at yellow gold pareho ang presyo. Po Ate Cheng, yung lang, Silver yung silver lang po. Silver. Yung lang po, medyo Maganda siya. tagdadalawan 2K lang po. Yung mga ganyan lang po ko Ate Cheng. Silver, mga 3K, Yung silver 4K, mga lang. ganyan. Yung parang pang din. Uy, buti pa Kuya Bern, meron wawalisan. Sabi ni Ate Cheng. Yung mga silver lang po, Silver lang. Ate Cheng, yung mumurahin lang. Ng 3 to 5. May nakita kami, may 2K, 3K, 4K, Natawa si 5K. Kuya Romel eh. Tapos iba pa yung pendant niya. Pero sa Saudi nga talaga daw po sobrang mura eh. Sabi nung iba. Tanungin natin kay Kuya Benji mamaya pagbalik. Pumunta ng hardware. Mahal talaga yan yung gold saka white gold. Mahal. Oo. Yung sa akin, Harap lang, ng pinto. Sabi ni Kuya Bern. silver lang. Silver lang. Yung pang lang po talaga niya, Kumbaga, pang design lang. pang niya sa sarili niya. Parang, Yun yung gusto kumbaga kong reward niya regalo. din daw sa sarili niya. Regalo sarili. Oo. Silver. Opo, Ate Cheng. Yung mura lang po yun, Ate Cheng. Yung silver po. Hindi po Para kaya may talaga. rin, may design sa
Pag may Pero okasyon, ano pero lang- hindi kasi susuotin ng araw-araw kung yung mga ordinaryong araw. Hindi kasi maingat ako sa ano eh. Maingat ako sa gamit. Pang ano lang talaga, pang may Okasyon okasyon. lang. Kasi kahit ano daw po eh, Mm. kahit pa paano maigi din yung Kasi nakaporma-porma. minsan pag na-invite yung timpahay, Pero madaling matarnish ang silver. Oo nga po, Ate Che. tinitingnan din kami ng tao eh. Yung magsasabi pa niyan, oh, mga vlogger ba yan? Kasi minsan inaano pa may okasyon. Lalo na May pagpawisin. Ay, May bisita kami na ano, mga vlogger ganyan. Tapos tinitingnan kami mula ulo hanggang pa eh. Parang ayaw nilang maniwala. Kasi siyempre kasi kami yung vlogger nga, di nila ano, kasi yung ibang vlogger, maporma talaga. Eh kami construction eh. Yung kaya, content. ayun, Kaya yung, siyempre, yung gold kasi Ate Cheng, siguro ano talaga. Gusto din po talaga namin mag-invest ng ganyan kasi nagmamahal din po talaga pala ang mga ganyan. Ang ano lang is, syempre dadating din po tayo, medyo matapos-tapos lang tayo sa mga ano. Kasi nandoon na po kami sa ano, nandoon na po kami sa ano na pa-invest na talaga ang Kasi medyo iniisip eh. dati Eh, sa nga, kanya, ini-invest niya para medyo, syempre nag-vlog po eh, medyo, dati nga nung hindi pa siya na-opera, yung sahod ko, nakabili ko ng GoPro. Hindi pa kami nagagastos sa kanya. Tapos nakabili yung ko una ng po niyang sahod sa YouTube, yun po yung naipon niya. Tapos nakabili ko ng kalabaw, may kalabaw na kami nito. Yun yun sa ano yun, galing na yun sa sahod sa YouTube. Kaso nung ano, kasi ako talaga pag nagsasahod ako, di ko inuubos, nagtitira ako niyan lagi. Titira. Mamatipid ako sa pera. Ano kayo mamawak ng pera nito. Bigla taas ng gold. Kaya nung nagsimula na nung pabalik-balik na Maynila, di na, wala na, ubos na. Kada pagpaparating na yung sahod, ubos na, wala nang natitira sa ATM. Kaya ngayon, i-ano mo Kaya naman. pag alimbawa, matapos na yung mga ano, siguro sana makabalik yung dati natin na ano, mga diskarte. Tindahan. Investment na rin kung ano-ano na pwede. Dami pang pag Dami pa iipunan. natin plano. Dami pa. Wala pa sa ano. Ano, sipag lang. At thank you po talaga sa Huwag inyo tatamarin. sa mga ano nyo po. Sa walang humpay Kasi na suporta. Pag tinamad ka, Sana lalo all na may kami. pang gold. Wala pa po, Kuya Bern. Wala pa. Ano lang. Nagano pa lang po, ano pa lang. Silver pa lang yung papalanuhin. Yung gold di kaya yun. Pero ayun, huwag kang magkaganyan. Baka reconnecting tuloy tayo. Di alam natin Kasi ang di pa swerte tapos ng yung ano. gamutan mo eh. Alam mo, pag masipag ka, yung pinapangarap mo is matutupad yan. Kaya Yung huwag ka ano lang, magsasabing silver ano. lang yung pangarap ko. Pero yung mga pangarapin mo, kaya nga, silver ang mas 2K, pangarapin mo yung 2K, gold. 3K o ano. Mas Kasi pang, meron dun eh. mas Pero pang, mas bet ko yung ano. Yung tag 5K. wow. Malapad siya. Nagbe-bet-bet na siya. Si Ate Cheng madami. Kasi ganun din eh. Ganun din, bibili ka nung manipis. Pwede mo naman yan, di ba? Investment pa din yun kasi pwede mo din siya pag halimbawa nagipit ka. Yung silver, pag bininta mo siya mababa na. Di ba? Pag nagipit ka, pwede mo naman siyang Di yan. tulad ng gold. Ano yung silver. Paabot nga nung ano, Pero ayan yung white. pag binili ko, di ko yung bibinta. Talagang nakaligpit. Kaya Mga, makikita nyo na lang yan pag mabili ko na siya. yay, Makita nyo na lang nakapag-reward yan. din sa sarili, sa Makikita sobrang, nyo na lang yan basta pag nabili ko na siya, mapapansin nyo na lang yan na nakakabit na. Yan. deserve niya naman po, sa sobrang sipag niya naman is, yung kulay white. Deserve niya talaga ang mga ano, yung mga gusto niya din sa buhay. Kailangan din magkaroon tayo ng regalo sa buhay. Kailangan i-reward mo din sa bawat paghihirap eh may reward ka. Siyempre may reward ka kasi naglaba ka kanina, di ba? Yan, kaya kailangan din ng ano. Si Ate Cheng madami, sabi nito. Yan pa nga yung ano. Yan, GoPro, yung kalabaw.
Yan pa yung cellphone na yan. Katas pa yan sa YouTube. Yung cellphone. Pero hindi pa naman po, hindi pa naman top. Katas na sa YouTube yan. Pero yun nga po yung ano kasi bawat nakukuha namin pera lalo na sa YouTube. Sige, salamat po. Thank you Ate Salamat po sa Cheng inyo. sa suporta po. Ayoko lang kasi baka may Yun po yung pinag-aalala niyo nung nakaraan kayo. tinutulungan tapos ganyan. Baka sabi niyo Pero yung mga tinutulong nyo, nakabudget yun. Nakabudget talaga yun. yun po yung pinag-aalala niya kasi baka daw Eh, di ko naman gagastusin sa iba yun. Kasi siyempre nakakahiya. Tsaka deserve mo din talaga bumili ng mga gusto mo. Ate Binibigyan Cheng, nga happy ng ako, tulong, so tapos- happy ka din. Nakahiga na si Nakahiga Ate pa Cheng naman. eh. Antok-antok pa yun si Ate Cheng eh. Kaya thank you po sa inyong lahat sa mga suporta nyo at Kaya di ko pa thank you naman po sa siya, pangunawa. Di ko pa, pero sinasabi ko na. Thank you po sa pangunawa kasi bihira lang naman siya mag-ano. Ang inaano ko lang parati sa kanya is bumili ng kahit papano ng damit kasi syempre pag may bisita po sa barracks yun yung iniisip ko parati na kailangan presentable ka din, kailangan mabango ka din kasi syempre para pag may bisita nga presentable din po. Pero alam ko naman yung mga bisita Kasi lagi hindi tayong naman. nasa camera eh. Kailangan din Yes, natin Kuya Bern. mag-ayos-ayos sa sarili. Kasi yun nga sabihin, kahit ganun, kung sabihin lang natin na mahirap, tapos papakita pa rin natin na yung mga kailangan din natin na, kasi lagi sa camera eh. Yung inaano niya. Kasi medyo OC sa sa katawan. Gusto niya presentable, ganyan. Nakarelate ako dyan kay parang Jace. Gusto niya parating ganyan siya. Nahihiya siya lalo na pag biglaan yung mga Ayoko basta, yan ang madaling sabi. Yung sabi na kahit yung walang-wala ka, wag mong be presentable. Uy, thank you Ate Cherry sa pagsuporta po. Subagang talaga. Gusto niya talaga Ganda-ganda. nakaganyan. Ako naman po Ate Ching, si baliktad naman ako. Ako naman si Ito naman matipid. Hindi ako sa Na- matipid. ano, sos to. Hindi, Laging inaano yung, akala ko ako lang Lahat naman nakakakita nun. sabi ko sa kanya, Thank you Ate Cheng. Ganyan po "Ipariban siya. kita, ayaw. Ganito magpag-ano ka, ganito, ayaw. Hindi kasi Ate Cheng yung ganyan kasi ni parang Jason na ko kasi hindi ako yung kumikita kasi. Kaya mas iniisip ko na siya talaga Pero may yung request naman to. Ngayong sahod, ipabili ng gamit sa bahay. yung ang iniisip ko talaga siya. Gusto ko sabi ko sa sa sahod mo, sa darating na sahod mo, gusto ko bumili ng higaan niya. Kasi yun na lang yung pinakapahinga ng tao eh. Dapat maganda yung Mayroon higaan pa. niya. Ayun, magbabrand out. Yes, magbihis ka pag merong visitor. Po ganyan po yun si parang Jason. Ang dami niya pong damit yan sa, di ba po yung motor niya, kung naano niyo yung motor niya. Doon sa box na yun, madami yan mga damit. Kasi gusto niya pag may bisita, bihis, kaya ligo. Parati yan may dalang sabon, maarte yan sa katawan, po kasi nahihiya siya. Kaya kasi yung mga nanonood sa Tsaka bigla-bigla po may dadating na bisita sa barracks nila gusto niya talaga sobrang presentable din po na humarap. Dapat naman Ate Cheng nakakahiya naman pag nakahubad. Yun yung kaya ayaw niya ng ganyan. Kaya yun parati yan po yan sa kaya yun yung parati sabi ko sa kanya pag wala Pero ng pag di naman kayang di ko pinipilit. Opo, Ate Cheng, yun yung isang nare-request ko po sa kanya na bumili talaga ng higaan kasi sabi ko sa pag-uwi sa bahay dapat
kung magpapahinga, syempre napagod din. Yung pahinga na lang talaga, yung pagtulog, dapat yung ano, Di yung may ano naman na doon. higaan Kaso, is komportable yung din. doon na nabili namin, si ano pa nga, bumili nun si mama. Yung pa bumili nun eh. Kaso Ikaw, ano na Kuya siya, Bern. pit na. Eh, Oo. gusto ko yung may mga, ano, yung mga remembrance. Gusto ko yung, ito nabili ko to sa ganito. Gusto ko may remembrance talaga eh. Kasi yung pera pag hinawakan, bilis maubos. Gusto ko may remembrance na nakikita ko. Yung pinagpaguran, ito na yun, ito yun. At ilang taon makita mo yan dyan. Kaya nga nung bumili si Bayaw nung ano nung yung Unan. hindi yun yung dryer. Yung dryer. Nag-canvas ako noon. Magkano yung bili ni Bayaw. Tapos nag-canvas ako nung foam. Kaya yun, bibili ko ng pag uwi para kasi kailangan magpahinga dun eh. Para maganda rin yung higa-higaan. Mas iniisip Ako ko din. magtitinda ako. Iniisip ko din yung ano, kasi ikaw yung naghahanap buhay. Magtitinda Kailangan ako. Kasi kailangan komportable. kong pumaspas ng tinda doon pagbalik. Kaya natutulang talaga eh. Kasi ayaw ko ng ganito eh. Ayaw ko ng ganito talaga na maghapon upo. Maghapon upo, kain, tulog. Parang ano, parang tagal ng oras. Nakakapraning ba? Oo. Tapos siyempre kumakain tayo. Parang yung Ano kung kasi baga siya, sabihin Ate na Cheng, natin na, Kuya Bern, parang naano siya na ano, puro na palabas yung hindi ano natin. kumita, tapos walang ginagawa. Hindi siya sanay na ano, na Ito magsabi ito pag nasa bahay, pag nasa probinsya ako. Kahit nung di pa ako nagbo-vlog. naghahabal-habal na Ate Naghahabal-habal Cheng. pa nga ako eh. Grabe ang ano niya, Ate Umaga, Cheng. habal-habal ako niyan. Tapos paghapon, magluluto ako ng fishbowl cake yung balot. Ayaw ko talaga kasi mas gusto ko yung Kumikita ng sarili talaga. kumita talaga. Kasi mas maganda yung, kasi darating yung araw na ihina yung katawan natin. Ayaw ko Ayan. na, Hintayin na. gusto ko pag umidad na ako sa ganito, gusto ko, kumbaga, ano na, Medyo may may naipon ka na, naipon-ipon. successful ka na. Kasi mahirap yung 60 ka na, tapos nagko-construction ka pa, nagtatrabaho ka pa. Ayaw ko nang ganun mangyari sa akin. Gusto ko dapat mga, Yun lang. ano, may dapat ano na, magaan mo yung buhay. Sa paraang kaya mo talaga. O baka di pa kayo maniwala. Nagpaplano nga ako na ano eh. Pinag-usapan na namin kanina. Nagsabi kami dito kay ate niya na gusto kong kumuha ng ano. Pero iba-vlog ko yun, totoo yun. Makita nyo na lang yung upo ako Isa ng din ano. po sa Oo. investment Pero alam din ko po yung namin iba, yun. ayaw ng ganyan. Ako, lagi na yun nasa utak ko kasi Hindi na rin hawak ang panahon kasi. hindi natin masabi yung panahon. Kukuha po kami ng ano. Kukuha ko ng isang unit sa St. Peter. Ibablog ko yan, baka basta December? itong taon na to makukuha ko yun. Monthly naman po yung ano nun, yung hulog. Kukuha ko ng hulugan. Kasi dyan naman tayo lahat mapupunta eh. Sabihin na natin na ako pinagandaan ko mga ganyan eh. Kasi ayaw ko na, yun nga sinasabi ko lagi sa sarili ko na pinanganak ako na mahirap. Ayaw ko na mamatay na naghihirap pa rin. Mamatay na Gusto may. ko, yung ready talaga na Walang pasanin ang pamilya ba? walang pasanin. Kaya ibabalag ko yun, baka itong taon na to, makakakuha ko yun. Pero monthly lang yun. Kasi sila, May monthly naman, yung- 5 years to pay oo. naman po. Yun. kasi sila naguhulog. Kaya nagtanong ako kung paano. Opo, Kuya Bern, thank you po. Oo. Yun po, sobrang ano nga Oo. po nito, diskarte din po talaga. Nagtanong ako sa kanila kung paano. Kasi, Madali lang pala. Tapos di naman, wala naman palang down. Bali mag-ano ka lang, monthly lang. Mm-mm. May 1 plus lang na yung ano eh. 1-1 na yung Oo, monthly 1-1 ngayon. yung Kaya ngayon, monthly. yun po yung nanghinayang Kaya, kami last Mabilis. taon-taon siya Kasi sila lumalaki. mayroon. Kasi yung kapatid ko po, yun yung nakapaghulog. 700 lang po dati. Yung ilang Hmm. taon-taon Pati nag-aano. rin yung tito ko,
mayroon din yung kapatid ni mama yung dyan sa Paranaque na pinupuntahan ko. O tapos yun nga, nung kasi tapos niya na yung nahulugan, namatay si Kuya Bern. Ay, meron din si Kuya Bern. Oh, Hinulugan diba? din daw niya. Namatay si tatay, pinagamit niya dun kay tatay. Pwede naman sa Oo, kasi ibang... ako gusto kasi lagi nang nasa isip ko yan. Kasi mahirap kung yung kasi lahat tayo pupunta diyan. Paano kung biglang dumating na yung ganyang oras tapos saka Sobrang walang-wala talaga. ahagilap, yung ganyan. Mahirap mabuhay, Hirap pero eh. mas mahirap ang Oo. mamatayan din. Yung pamilya mag-ano pa Magastos. ng Lalo na pag sa probinsya po, pero yung mahirap. iba ayaw ng ganyan eh. Hindi ako natatakot sa ganyan. Hindi ko natatakot alam. sa ganyan. Saka, lagi kong handa. Ready ko lagi. Kasi, na rin tayo eh. Kumbaga, nagkakaedad na. Kasi dapat maging yung kumbaga, Wais na ba? O practical ba? practical, lawakan ng pag-iisip ko lagi. Hmm. Kaya yun. At Thank you makikita po nyo sa, na lang yan. sa 10 nakikinig. Makikita Comment nyo na po lang tayo. yan. Iba-vlog ko yan. Yung pagkuha Yun ko po, ng daan. ano na po namin yun, napag-usapan na din dati. Kanina, Pero, matagal na. sa Pero akin- kanina ulit, nag-usap kami. Kasi nagtanong ako paano ulit. Kasi nung pumunta kami dito, napag-usapan na rin namin yan. Kasi gusto ko nga ako yun. din yan ang next project ko. Kasi gusto ko nga, Medyo gusto ko yung isip ba? Kasi sabi niya pag ginulugan mo yung isang taon, parang nakakalist ka ng kaunti. Tapos, kala ko pag ginulugan mo isang taon, 2 years ko na naisip din. Ay, sabi ni Ate tapos Chen. maghuhulog ka ng buwan-buwan. O kaya sa isang taon na lang ulit. Diba? Nung ano pa po namin yung naisip Ate Chen nung nakaraan. Ako ready na pati paglalagyan ko meron. O yun. Si Kuya Bern naka-invest na din po. Pero yung iba kasi takot kasi pag-usapan yan Ako, eh. di ako na- Yung iba po, natatakot sila pag-usapan pag sa na. Pero parang feeling ko mas nakakatakot yung mamatay ka na Nawala. may iwan kang mga utang eh. Yung problema. Kasi pag pag nawala ka, syempre pamilya mo magkakargo ng mga Ang gastusin. problema ko lang sila maglalagay sa akin. Kung sino Basta maglalagay. Ay, seryoso talaga. angel ang maglalagay, Kuya Oo. Bern. Mga angel natin yan sa langit. Yan. Mahirap kasi. Mas mahirap kasi yung nakita ko dati. Tulad nung may karanasan Sabihan kasi ko na, kami. May yung karanasan totoo, kahit kami kung po. halimbawa nanonood man sila kasi alam nilang nagbablog ako. Yung tulad nung mamatay yung magulang nila mama. Sila tatay. Si nanay muna. Si nanay Kasi muna. si tatay pinagamit yun pinagamit ni tito din yung Kuya Bern, bakit yung wala ka kasama dyan? St. Peter. Sabi ni Ate Chen. Kadalasan pag namatay yung tao, pinag-ambagan, Sa probinsya, para pinagmimitingan ng kamag-anak, may tuka. Ganito ganyan yung ambagan natin. halimbawa, yung pangit parang sa pangit probinsya, ano eh. 'di ba? Ganun. Na halimbawa, whole package nung kabaong, yung 'di ba, may yung package yan, may kung may musikero, yung ganyan. 'Di ba? Parang pangit mga ganun, pag ganyan yung tao na lahat ng gastos doon is i-divide ng magkakapatid. Halimbawa magkakapatid, tag 10k tayo, tag 5k tayo kasi ganito yung gastos. tapos dyan pa nag-aaway-away yung magkamag-anak. Nandiyan sa Yan pa Cali mga nagkakaaway-away. kapatid ko. Ay, sa California daw Minsan. kapag nag-ganyan. Kasi yung iba, walang pang ambag, pinipilit na umambag. Tapos yun, sobrang gastos kasi sa probinsya pag namatay ka, magkakatay, Ganun mo talaga magpapakain, yung mga ganyan. Pero yung na yun, is ambagan pa din ng Yan mga ang problema. Pag yung tao, buhay pa, nagkasakit, hindi pinag-aambagan. Pero pag namatay na, pag-aambagan na. Ganito ganyan. Yun nga, Pambili ng ganito. Dapat tulungan yung tao. Dapat yung tao tinutulungan pag buhay pa. Kasi bakit para ang alam niya layo eh. mo? Para alam niya. Pati last will ko naka-ready na.
Tapos may tatanong din kami dun kasi yung sabi nung ate niya, magtanong kami dun sa ano, yung magkano yung lote. Oo. Diba? Pati po yung lote, pinag-uusapan na din po Pinag-usapan na rin namin. Ano yung lote doon, hulugan din. Yung pinaka, di ba, ay kung siguro po alam nila kasi nagbablog, nanonood sila ng vlog ni Kuya Gatcho. Oo. Nandoon. Doon Doon din po nakalote sa yun. lote din yun. Sa mga lote na din po yun. May private po yun. Kaya medyo, yun yung isa din sa, hindi ko alam pangarap ba. Pangarap ba temporary assignment lang dapat Ate Cheng. Kaya 16 years ago na yun. Ayun po, yung ano din namin, yung pinaka, ano ba yan? Yung lote doon, ilan ba? Di ba may square yan, di ba? Hindi ko alam, basta ang alam Pero ko doon, pinakaalam 150 nila, na ata. 150. 150 na. Pero pwede po yun hulugan na installment ba? Yun yung Tapos yun may-ari na nun. pag-usapan nga kanina, yung mga ganyan pala, parang investment mo rin pala yan eh. Oo. Na, halimbawa, tapos mo na siyang ulugan, tapos biglang may nangailangan, pwede mo palang ibenta eh. Tapos pwede ka ulit kumuha. Ganun pala sabi na ano eh. Pero bakit? Di alam ko yung ano, pinaliwanag pa nung ano. Pinaliwanag ni kasi siya mayroon siya eh. Yun na po yung ano namin. Yung kwentuhan po namin. Ganyan na. Hindi na yung hindi na yung ewan ko. Yeah, pwede yun. Opo. Kasi nasabi na rin dati yung nung tito ko. Pwedeng ibenta kuha ka Oo, ulit. pwedeng- Ganyan. In case of emergency Tapos ng ibang pala, tao. yun nga, halimbawa sa akin na kumuha na ako. Pag nakailang buwan ka nang ulog, tapos bigla pa lang, yun nga, sabihin na natin na Madeds. dumating na tayo dun sa tamang panahon, automatic pala yun, cash na yun. Wala nang babayaran. Oo, ganun. Pero sa 60, hindi na pwede daw eh. Sa 60 years Kasi old. Kaya gusto ko nang ano eh, kumuha ka agad eh. Kasi, syempre, lahat naman Lahat tayo. Ano, mapupunta dyan. dapat yung mga ganyan, hindi natatakot pag-usapan Hindi kasi ako natatakot. mas sa ganun. nakakatakot yung gastos. Yun nga sabing, namatay na ako dati, nabuhay na lang ako eh. Ready Totoo yun. na ba? Namatay na ako dati. Nakumatos na ako dati. Napunta na ako sa sinasabing langit na siguro yun na yung langit na yun eh. Kasi Yun yung na-aksidente ko. naaalala mo na. Na-aksidente ko. Nakumatos ako. Parang panaginip lang yung nangyari kaya ako nabuhay. May mga tao na nakatingin. Tapos may umaabot sa kamay ko. Pagakbang ko, nalaglag ako. Yung Yung pala, nagising ka ulit. nakumatos ako eh. Sa aksidente yun. Dahil nga, namatay na ako dati, nabuhay na lang ako. Ulit. Tagal kong nakumatos din. Miss kawawa ang may iwan ng mga gastos yun po. Yun nga. Minsan nag-aaway-away pa po yun. Tapos parang kasi sa probinsya po talaga, ito as in totoo lang po talaga kami dito. Kasi mula bata pa ako, yung naririnig ko na yun. Kasi sobrang dami din po ng kamag-anak namin. Halos katabi, kamag-anak mo, lahat na, kabarangay mo, kamag-anak mo. Yung pagdating sa patay, karamihan, yun yung minsan, nasisisi pa yung patay. Kasi may naiiwan na utang. Ganun na. Sana nga, hindi, ganyan, walang gastusan. Sana may pera pa ako, ganyan. Mula bata pa ako naririnig ko na pag may ambagan, medyo umaaray-aray sila. Kawawa pag Sa pag mga- walang-wala talaga tapos dumating Kasi- na tayo dun sa tamang panahon. Tulad nung yun talaga yung tao na yun, talagang yung sabi na kung tayo mahirap, may mas mahirap pa tayo. Mas mahirap pa sa atin. Yung tao na yun, namatay na. Yung hanap buhay niya lang, yung yung kuha ng tiklad ba yun, tinatawag sa atin. Ting-ting, Hindi yung pangbubong na mga nipa. yung nagninipa siya. So talagang, yun nga sinasabi ko na kung tayo mahirap, mas mahirap pa. Tapos minsan wala silang makakain. Tapos yun namatay yun. Siyempre, pag namatay na yun, kukuha ng kabaong. Oo. Diba? Tapos sa probinsya, kailangan may pagkain sa araw-araw.
Naghahabal-habal pa. Nakwento ko na yan dati sa iyo. Mm-mm. Kasi nga, naghahabal-habal pa ako noon. Kinausap ko yung mga kasamaan ko doon na naghabal-habal. Ito kako, itong yung kikitain natin ngayong araw. Kung gusto nyo kako, ipunin natin lahat, ibibigay natin dun sa may patay. Buti pumayag sila. Dami namin naipon nun. Lahat na kinita namin maghapon, ako nagpasimuno nun eh. Tapos ibinigay namin dun. Nagkahalaga siguro yun ng umabot ng 4K ata yun eh. Kung hindi ako nagkakamali. Kasi kada biyahe namin, may umahawak na tao. Nilalagay namin dun sa lata. Tapos binigay nila dun sa may patay. Pero nung pagbigay nun, din ako sumama. Yun ba yun yung ilang araw na din hindi naiilibing? Oo. Kasi sobrang hirap. Yung Kasi ano nga eh. pag pag nagmisa may bayad sa simbahan. Idinagdag nila yun sa ano eh. Kasi yung kabaong nun, inutang na lang. Sa sepulturero may bayad. Dinagdag Yung paglibing, yung nicho, may upa. Nagpo-problema pa sila nun na bibili daw ng ano, kakatayang Pangkain. baboy kahit maliit. Sabi ko naman, wag na ako kayo magkatay ng ano, wag lang magkatay ng baboy. Kasi ang importante lang naman, mailibing yung tao na yan eh. Ba't magpo-problema pa ng ng makapag-rest na. oo. Walang ang problema. Yun sa Hindi na probinsya din, problema isa yan eh. din sa problema Kahit sa ako magluto probinsya. lang ng gulay, ang importante, mailibing ka ako yan ng maayos na ano, na libing. So yung mga tao maintindihan naman yan. Sa probinsya kasi kailangan pag may namatay, O, sabi nila, oo nga no, papakain ka ng ano, pwede magpakain. Ang importante, maayos yung libing ng tao. papakatay ka. May isang baboy na malaki. Tapos, magpapakain ka ng halos araw-araw, 3 times a day, may kape pa paggabi. Pero, di ba, normal lang naman yung nagpapa-snacks. Pero yung pag ililibing, tapos Pwede naman doon, yun kapag mayroon tama talaga. dapat practical. Pero pag mayroon ka, pwede naman yun. Pero kung wala ka nang magagas, huwag mo pirasahin. Kasi, Kasi ang importante lang magkakautang-utang. naman, Malibig ng malibing na mapayapa. maayos. Payapa. Ganun lang naman yung Kaya yung pinagabalabalan namin, dinagdag na lang yun sa kabaong. Yung Sa nabila. tabing kalsada ba? Yun Oo, yung katabi lang. matanda, no? Yung Kasi wala nang pamilya yun eh. Walang pamilya yun. Kumbaga, may kumukup na lang na, tao. kumbaga ako, wala namang pamilya tapos, nga, kumbaga, hindi siya tulad natin na na May tao. siya. Oo. Yan. Pag may Minsan nga, gastusin bongga, opo, Oo. yung iba minsan naman. nga yung tao na yun, lagi yun nung nasa yung kanto ng Pabacolod, Mm. nung nandun pa kami nakatira. Minsan doon yung kumakain, pinapakain namin yun. Kasi tambayan, malapit kami sa tambayan dati. Nung di pa kami nakatira doon sa ngayon na. Yun yung pinapakain nila mama yung... Sa probinsya kasi ganyan, Ate Cheng. Talagang magkakatay para pagsalu-saluhan. Ayun. Yung iba, kasama yung sa budget ano sa nga, no? handaan eh. Diba, na-vlog ko rin yun nung Lakas ng hangin, no? namatay yung pamangkin ko, yung anak ng pinsan ko. Laki nung kinatay nila kasi may budget. Mm-mm. May budget kasi. Pero kung wala, huwag mong pilitin. Laki nung baboy na yun, nasa... Kasi ako kumuhan eh. Ako 200. nag-drive nun, doon sa sa kulong-kulong ko. 255 ata yun. 255 So, yung kilos. din ng nagdedepende din sa Oo. pamilya. Eh, kasi may budget yun. May trabaho yung mga magulang. Yun yung pero grabe ang magastos. Kaya yun, na lagi kong naisip na ganyan. Kaya gusto kong kumuha. Pero alam ko ngayong taon, bago matapos tong 2025 o kaya na makakakuha ko niyan, kukuha talaga ako niyan. Huwag yakapin pag di kaya. Oo, yun. Tama Ate Chia. Yun sa punto talaga na dumadating na kami dyan, Ate Chen. Tapos na kami dun sa medyo... Kasi syempre sana, yung matapos stage na rin talaga, yun. di ba, ng Para pagbata matapos ka. na rin yung Medyo mga kailangan, gastusan. medyo kailangan,
Parang sumasabay-sabay ka. Pag medyo nagkakaedad-edad na is, mas naiisip ko yung practical na buhay talaga. Natapos na tayo Meron sa... kasi yung puro trabaho ka, puro trabaho. Tapos dun sa sarili mo, walang walang natitira o kaya dapat may lagi kang nakaabang ka rin sa nakaabang sa sarili. Kasi di tayo yung kasi nararamdaman ko na hindi na tulad nga ngayon ilang taon na ako. Hindi tayo yung palakas. Habang umaabante tayo, umihina na. Hindi na tulad ng dati. Ako nararamdaman ko na hindi na tulad ng dati yung yung katawan ko na hindi na tulad ng dati. Na dati kahit maghapon ako nakabilad, kayang-kaya. Ngayon, di na. Kasi di ba nagkaroon nga ako ng diferensya na nung nakumatos ako. Sabi nga ng papa ko lagi, wag bilangin ang sisiw hanggat di napipisa ang itlog. Opo. Tama. Grabe, Ate Che. Magbilang ka pag napisa na. Ganun yan. Kasi Yung, itlog pa lang ang binigyan inaano mo. po namin is, tinatry namin, ay parang ako puro trabaho, wala namang asawa at anak. Pwede pa kayo, Kuya Bern, pwede pa makahanap ng asawa. Diba Ate Sheng? Kayang-kaya pa yan, Kuya Bern. Kasi Uy, tawa si Kuya Romel. lalo sa Andyan inyo, lang pala. sa inyo po Kuya Bern, hindi mahirap maghanap ng asawa kasi may trabaho. May trabaho kayo, may ibubuhay. Kaya madaling maghanap Baka yun? ng asawa. Kayang-kaya pa yung Kuya Bern. Oo. Kayang-kaya pa Kasi Kuya may Bern. ibubuhay. Pero po, sana yung, kung makahanap po kayo, sana, katulad nyo din po, na medyo malawak na din po yung Naku, ayaw ko na. Ay, ayaw niya. At Sabay isa yung- pa no man is an island. O, Kuya Bern, no. Pero sana Yung- kung makahanap kayo, Kuya Yung Bern. rin, may tito ko na tumatanda ng walang asawa. Yung kapatid ni Papa na lalaki. Oo. Nasa na siya. Ako, Nasa- isa akong isla. Ay, Ate Cheng, siya daw, isa-isa daw 50 siya. plus na ata, Wala pa. Wala, 40 plus, mga ganyan. Ayun. Hindi talaga nag-asawa. Tapos kinausap niya na ako dati kung halimbawa tumanda siya. Kasi sinasabihan ko siya na mag-asawa ka ako kahit tapos ka ako yung asawahin mo yung medyo bata-bata pa sa'yo. Sabi ko sa kanya. Kahit makaisa man lang siyang anak, at least may kumbaga may aakay pag Pero, sabi niya sa akin, kasi minsan nakakainuman ko yun, tatagi-tagi kami. Bakit pag tumanda na ba ako? tawa Di- si Ate Cheng tsaka si Kuya Sabi Bern na, sa pag pinagsasabi nila. Pag tumanda na ba ako, di mo ko kayang napamangkin ko kayo. Pwede ka po, sabi ko. Kahit ako pag dito ka sa amin. Pag tumanda ka, mabait kasi yun. Napakabait mo sa amin. Pag tumanda ka ako, pumunta ka sa bahay. Kasi wala siyang anak. Sabi niya. Kala ko nga mamanahin ni Pula yun. Kasi matanda na rin si Pula. Yun hindi pa siya nag-asawa. Yun ang inuhulaan siya dati ng mga kamag-anakan namin na si Pula daw yung magmamana na hindi mag-aasawa yung tulad ng tito namin. Kasi mga pihikan nga yan sila. Yun din, kaya di nakapangasawa, pihikan. Yung tito ko na namin, pihikan siya. May mga nanligaw na babae, ayaw. Babae na yun, nandigaw Oo. ah. Sabi nila, nagkwento sa akin nung kabataan. Makikita mo naman sa itsura. Mga kapatid ni Papa Baga. Nung kabataan, talagang may itsura. Kaya nagtaka, ba't di nag-asawa? Puro apo Pihikan daw eh. Namimili. Ba't- Alin? Ito? Ano? Kukukuhan mo. Napihikan sa babae. Hello sa mga silent viewers at sa 9 viewers natin. Kwento naman po kayo o kaya tanong. Kumusta na kaya dun sa Bicol? Yun nga, inaalala ko yung anak natin.
Ayun po yung sana maunawaan Di niyo ako po yung nag-aalala dun sa sa bahay kasi yung bahay nila na tinitiran namin napakatibay nun. Yung baha naman, yung baha doon na nakita Saglit nyo lang. dun sa in-upload ko. Saglit lang yun, ano yun. Pag napuno na yung sapa, aapaw siya. Pero dire-diretso lang yung tubig. Pero di na yun inaabot yung umaapaw kasi yung pag may bumabarang mga kahoy. di na yun inaabot yung tinitirahan namin bahay. Pero yung dati, yung garahe ng van, yung dati doon pa nakatira, talagang baha. Pero yun, mataas yun kasi mataas yun ng 2 hollow block sa sa kalsada kasi inangatan talaga yun. Talagang nilibel yun doon. At yun po yung mga kwento po namin tungkol sa investment is tinatry lang po namin siguraduhin kasi di ba po yung anak po namin ganyan na hindi na rin po umabot sa kasi kung ganun po mag-isa pa lang po siya is kung halimbawa in case na hindi na talaga siya maanuhan dagdagan is hindi na kami maging kumbaga sa sa English ba maging burden pag pagtanda. Kasi mahirap kung mag-isa lang siya tapos lahat ng utang is mamamanahin pa. Kailangan wala tayong maipamanang utang. Kailangan mabuhay siya ng naaayon din sa gusto niya. Na wala siyang iisipin na ay Naalala ko tuloy yung nabasa ko dun sa yung sa Facebook. Na ba yung mga magulang kapag namatay na wag daw iwanan ng wag daw iwanan ng pamana kasi mag-aaway-away daw yan. Kailangan daw iwanan utang. Kasi yung mga mana-mana daw mag-aaway-away yan. Kailangan daw iwanan utang. bata pa kayo pwede pa mag-anak. CS kasi Medyo nahihirapan kami Ate Ching baka kasi sa gastos na naman. Puro opera na to puro tahi na. Opera sa ilong. Tapos nanganak nung anak namin tahi. Tapos naopera na naman ngayon. Tagpi-tagpi na yung katawan nito Naku, dami ko kilalang ganun nag-aaway sa mamanahin. Oo. Lalo sa lupa, Kuya Bern. Oo. Grabe. Mas maganda raw iniiwanan utang. Ari ko. Ano sa natin, pag wala will away. Opo, ganyan talaga yan. Lalo na pag Ito. Ano pa rin? Tapos na yun. Ito lang, ito. Huwag na. Hindi, ito lang. Mangilo na nga ko na At ang babawasan talaga yan. Ay, pasensya na po. Pati pag nail cutter. Ayoko na. Yung isa, hindi pa yung tapos. Mangilo na naglabay. Sumasabi Tita mami ko Tita mami ko din nag-iwan kaya yung pinsan ko ayaw mag-share. ayaw mag-share. Ganun talaga po lumalabas ang tunay na ng tao pag hindi ko alam basta pag may mga taong lumalabas ang ugali pa. Dami kong pinaplano. Pagdating sa pera o Dami kaya sa kong plano ganun. sa buhay na gusto ko yung Kaya nga may will na ako kung kanino mapupunta mga utang ko. Yung will pala ni Kuya Bern sa utang. dami na lagi kami Kidding siya. pag ganyan na pag di ako busy kung wala akong vlog lagi kami nag-uusap nito kasi yun nga yung sinasabi ko na ayaw ko nung tulad ng pag-aaral ni nung anak namin pag-aaral gusto ko nakabadget Nung buhay sabi niya divide to 3 yung properties. Pero ate, baka naman may will talaga, hindi lang talaga Ay sabagay yung will kasi 'di ba nasa attorney yan. tapos sa anak namin may plano ko dyan gusto ko mag time deposit kasi hindi ko alam kung paano Madami kaming i-apply Ang yun. gulo na ng buhay, ang gulo na ng isip sa dami ng Di gusto. yun magulo.
Di yun magulo. Madali lang. Nung yun. namatay, naging Basta- sakim yung pinagsabihan. Bakit? Basta may magtrabaho kung may Ba na pang-ano yung tayo. will ate Che na sa ano yun? Na attorney yun. Ano? Nung namatay Bakit na naging Sakim yung pinagsabihan. May iniwan daw na 3 properties. oo. Pero sabi ng kapatid ko, it's okay. Opo, Bagay. opo, Oo. ate Che, ang ano na lang ng karma na lang yun. Sa akin, yun sa akin naman, Ganyan, sa totoo karma lang, na lang yan yung sa mga akin, ganyan. ayaw ko po ng mana. Ayaw ko ng mana. Kasi kung yung mana kasi, tapos Magulo. wag na. Mas mabuti pa yung Sariling magsikap sikap. ka, bumili ka na lang. Ako sa akin ganun eh. Kaya po may surprise po kami sa inyo. Para, Mukhang from experience, Ate Oo. Cheng ha. Nasa US ako, Bete. mm, Kabiting mahirap full yung of- maghangad ka, may mamanahin tapos maingay. Opo. Pero kung bumili, mag-ipon, bumili ng sarili, walang makikigulo sa inyo. Eh, kung makigulo sila talagang magkakagulo lalo. Ayun po. At Pundar mo yan eh. Mas maganda yung ganun. Sa akin lang sa isip ko. Ganun yung ano ko. nasa, Si Papa, yes, Kuya Bern. si Papa daming ano yan nila. Yung experience na ni Ate Cheng na ano, ganun. Kaya, hindi ko alam kung bakit nagagawa nila yun ng lolo. Ay, si Kuya Bobby, magandang gabi Hello ko. kay Bobby. Hindi ko alam kung bakit nagagawa nila yun ng loloko ng mga ganyan tao. Parang hindi sila natatakot sa karma ba? She sold it, di kami binigyan. Yan mo na Ate Che, yung ganyan Ate Kasi, Che. Babalik din sa kanya. oo. Ang mga Yung maling mga gawain ganyan. is mali din ang babalik. Kaya pag sabi ko nga noon, makinig lang talaga sa karma. Kapag, Titiwasay saka ang buhay. Yung tao pati kapag sakim sa lupa. Lahat, kahit saan Iba bagay. yung nangyayari. Dito din nangyari yan. May tinatawag Pinsan yan yung ko. mga matatanda na kapag sakim sa lupa, parang yung kaluluwa daw niyan sinusunog daw nasusunog. Tapos yan daw yung sabing santel mo ba yun? Oo, totoo yun. Oo. Hindi, karma lang talaga. Oo. Ang mga maling gawain. Di raw niyan na pag namatay daw yan, kumbaga yung kaluluwa niya, di matahimik. Yung maling gawain, lagi mali pa rin- din ang babalik yan. Oo, lagi Magandang pa- gawain, lagi raw maganda yan din na ang babalik. laging umiikot-ikot sa lupain niya na na Yun na lang ang Inaangkin. paniwalaan talaga ng mga tao. Yun, yung karma. Gumawa ka ng magandang karma. Kasi Gumawa ka yung- ng mali. yun yung sinasabi na Bakit yung naman? yung santel mo, nakita na ako yan. Nakita na ako Ano yan. yun? Yung apoy na apoy Nakakita lang ako nung dumadaan eh. apoy na dumadaan, nakakita na ako. Nakakita lang ako dumadaan ng babae. Totoo yun yung ganyan. Dumadaan na lalaki. May bahay kami ng kuya ko, binenta niya, hindi ako binigyan. Single naman daw ako. Siya may pamilya kaya sa kanya lang daw kinita, binigay ko na lang. Bakit Grabe. ganun? Kahit Wala naman yun single sa ka, ganyan. Kasi dapat inyo yun. kapatid pa din. Hindi Ngayon, yan pwede. Mahayaan mo na yun. karma na lang yun kuya. Saka sa kanila na yun. Pero mali pa din. Maling gawain is maling babalik din. Kaya kapag may ganyan na tao, sige lang. Bakit ganun? Oo. Hindi yun fair. Pero Mas maganda sa akin nga, mas maganda nga kapag inaapi ko. Ako pag ganyan, kasi gagawin mo silang motivation. May mas lalo kang magsisikap. sa kanila din, Pag-iigihan. babalik din yan yung mga maling gawain na. Hirap ng ganyan. Kasi single. Kasi single, baka mamaya Ano yun? sasabihin niya, Yun. Kuya Bern, tulungan mo ko kasi Mm. single ka naman, ako may anak. Lahat pare-pare. Ako thankful nakarating dito sa US. Yun nga, yun yung pinaka-blessing Ate Che. The more na Pero- naaapi ang isang tao is binibless yan. Kaya mas Work maganda hard. sa sa mga ganyan. Work hard talaga Ate Che. Dapat may talaga may ipon. May ipon yung mga tulad niyo po na Basta mga OFW. until Kailangan talaga now, mag-ipon. Kasi kumbaga hindi lahat ng oras magtatrabaho malakas kayo. talaga. Ayun Ate Che, Oo. ipon-ipon Kailangan po. talaga may ipon. Kasi yung mga ganyan na, di ba parehas natin na nakikitrabuhan lang. Hindi tayo sa gobyerno. Yung mga sa gobyerno na yan, pag nagretiro yan, may mga yan
may mga Pension. pension. Tayo pag nagtatrabaho tayo na kung ano, Yung hindi natin minimum na- lang. minimum lang. Pag tayo umayaw na, Wala, ano kakayod lang, pa din. is. Yun lang, yung is lang. Yung nanakaw pa. Oo, yung is lang yung asa natin. Pero yung mga iba, Ayun yung na ano, wala na. Pero sabi, kailangan natin mag-ipon. kailan lang ako nag-start mag-ipon. Kailangan Kayang-kaya pa yun, Ate ipon Che. talaga. Pero ang mas maganda, mas maganda sa mga ganun. Kasi yung kamag-anak namin na side nila mama naman, kamag-anakan na lang. Kumbaga, ano, ginawa niya naman kasi nasa abroad din yun dati. Sa Hong Kong siya. Sa Hong Kong. Mag-asawa ka na, Kuya Bern, habang malakas ka pa. Yung ginawa niya nun, habang nasa abroad siya, kumuha siya ng mga sanlang bahay dyan sa Las Piñas. Tapos may mga nabili na rin siyang mga bahay na yung pinapaupahan niya. Ngayon, ilan na yung unit niya sa ano? Ilan na? Opo, Ate Cheng. Ito. Ilan na yung unit niya na pinapaupahan. Tapos di na rin siya nag-abroad. May mga buwan-buwan na dumarating sa kanya. Opo, yun yung ang Ate diskarte niya Cheng. Oo. Invest Dami niyang natin paupahan kung dyan sa ano, sa Las paupahan. Piñas. Parang ano, Sabihin na natin na apartment. may paupahan siya, may paupahan ka na kahit sabihin na 5. Yung paupahan ngayon di na bumababa ng 5,000. Buwan-buwan, yung 5 na yun, lahat yun may laman yung kwarto na yun na ng upahan. Magkano yung monthly mo na dumarating? Sino naman nagsabing malakas pa ako, Kuya Romel? Malakas pa yun, Kuya Bern. Yun po yung ginagawa nila, apartment po. Yung pinaka, paupahan. yun yung pinaka the best po na narinig namin sa isang kwento din po ng kamag-anak niya. Malayo kamag-anak Ito kasi mo? nakikita ko eh. Ano Ano yun? yun? Tita ko na yun. OFW Pero sa, tapos yun. ano, Nag-ano sa talaga, Dinawan. ininvest Dami nila ng dami apartment niya ng, lupa. mga, Yun. ngayon, di na siya nag-abroad. Yung isang unit May kasi po, business na lang siya na karnihan, isdaan. yun po yung Bukod pa yung mga paupahan niya. yung paupahan kasi nagkaroon lang siya ng 10 kwarto sa Dami 5,000. Yun po. Tapos yung iba, Kahit maintenance nga na. tatlong kwarto lang yung paupahan mo din sa Maynila, mag 5,000 buwan-buwan, meron ka pa rin na 15,000. Yun po yung Ngayon pinaka, yung paupahan ngayon, lagi ng 1 month advance, 1 month deposit. kaya hindi yan maluloko talaga. Hindi tulad dati. Pero sana, kung halimbawa ganyan, di ba, may caretaker ka talaga ng pagkakatiwalaan. Yan yung mga Lakas ng hampas kadalasan na ng hangin. ginagawa ng mga OFW na kakilala ko. Kasi pag guminto na kasi na pag napagod na sa kaka-abroad, tapos nasanay ka sa pera, kung wala kang ipon talagang kaya ginawa ko nung pera ko nung dati na ganun. Yung iba, karamihan talaga property. Yung iba, beachfront. Yung mga ganyan po. Yung talagang medyo Magastos na yun. sobrang million na talaga ang ano nila, savings nila. Buti kung yung trabaho Kasi sa ang ibang bansa, pinakang ano talaga, parang naririnig ko din talaga. Yan yung naano ko. Mas property, yung narerentahan. Yung kikita talaga. Yun yung mga gandang na napapanood ko din sa mga kasi nandun na tayo sa yun yung pinapanood natin is medyo may idea na tayo tungkol sa mga ganyan is yung mga apartment din, yung Paupahan. property, paupahan talaga po. Kasi yun yung pinakamadaling kumbaga itayo, madaling kasi yung tindahan, convenience store, alanganin po yan dito sa Pilipinas. Kailangan makahanap ka ng magandang spot o talagang magandang lugar Pero yung apartment, malapit lang sa school. Tayo ka ng apartment is, 5, 10 kwarto. Tapos kung per head pa yung yung pinaka magandang pundar. Maintenance lang. Parang habang buhay na din yun. Kasi hanggat di nagsasara yung school na yun, hindi naman. Pag sa college, di ba? Malapit sa mga college, no? Hello sa 10 viewers natin. Hello Silent po. viewers.
Ganito naman po kayo. Lupit nung ano, yung pinta natin yan. Mga ano na eh. Seryoso. Doon na tayo sa ano. Doon na tayo sa time na. 11 na pala kaagad. Bilis na ba? Eh, 11:11 na. Mag-wish tayo. 11 na Shopee. Sana po. Di ba 11:11 nag-wish? Ayun, 11:11 tayo. Nag-wish ako. Na sana okay. Okay ang Pwede lahat. kaya rin dito, sabihin ko sa sa live yung kung sino yung gustong bumili ng bahay. Kasi may nagpapahanap, di ba? Baka gusto nila. Hala, pahinga na ako. Sige, Ate Cheng. Thank you po sa Kayo, magandang pahinga na kayo. Pahinga na kayo. Ay, hindi pa tayo makakapagpahinga. Hindi pa po, Ate Cheng. Hindi pa. Kasi may Mag-snacks pa po kami. may nagpapahanap sa akin na binibintang bahay. Baka may makakursunada diyan sa Paranaque. Pero Naku, totoo yun, ayos eh. ay binibintang bahay kaso mahal. Nasa loob ng subdivision. Oo. Ano na daw po kasi Nasa nasa village. wala na po Wala nang nagmamanage. nakatira. Ay, may caretaker po ata Oo. sila kaso ano, Gusto gusto na nilang Baka ibenta. May gusto lang. May kwento ko lang dito. May pinapahanap kung may sabi sa akin kung may alam daw ako na bibili ng bahay. Bahay talaga nila. Sa Bahay loob nila po yun. ng Sa subdivision. loob ng sabi sa Paranaque. Pero di binabaha yun kasi ano yun. Napupuntahan Oo. niya yun na yun eh. Kasi wala lang po talaga siyang picture. Pero kung halimbawa may interest, Meron, no. may Tapos interested pwedeng po. yung mismo Pwede. may-ari na yung makausap. Oo. Pwede pwede niyang puntahan, makita yung saan subdivision. Sa Paranaque po, sa Paranaque po. UPS 4. Kasi ano yun po, na ano yun eh. Nag-basketball kami doon. Tapos nahagip ko sa vlog. Nakita niya. Kasi nanonood siya sa akin. Viewers ko rin katulad niyo. Pero di ko sabihin kung kanino. Basta Opo, viewers Or din privacy na lang po ng katulad pangalan nyo. mo. Po. Tapos sabi niya, ay, dyan kayo, naglalaro pala. Alam mo pala dyan sa subdivision na yan. Kasi naglaro kami ng basketball. Nandyan Sobrang higpit ng subdivision na po may yun kasi guard. may guard. may guard. Tapos Di yun may time, binabaha may talagang time lang po yung safe na pag-basketball safe nila yun doon. doon. Tapos sabi nung binibenta namin na yung bahay dyan. 8 million po eh. 8 million. Pero Kung halimbawa ano, kung gusto nyo, kasi pinapahanap niya lang sa akin, pwede na mismo, siya na mismo yung makausap niyo. pero Direct na kayo doon. ang pinakang ano niya po doon, pinakang sinabi niya po sa amin, sobrang mura na po yun sa 8 million. Oo. Sa 8M. Kasi ang pinaka parang computation nila is dapat aabot pa ng 14M. Mm. Kaso medyo may aayusin May lang daw aayusin. po ng kaunti. Kaya binabaan na lang nila para ma-solve po agad. Oo. Pinapahanap niya. Ano, parang 14M yung pinaka talagang total estimated nila talaga doon. Kasi per square meter, hindi ko po masyadong naalala yung Maganda sinabi dun niya. sa lugar na yun. Tagal kong Tapos tumira yun po, dyan. 14M, Ano lang po yun eh. binaba niya na lang po ng 8M para kung mapabilis daw po yung benta. Kasi, Kaso po hindi po kami nangako na sabi namin maibebenta namin kasi sobrang medyo hindi rin kami makapunta doon, hindi namin makuhanan ng picture. naano ko lang yun sa sa video. Tapos yun talaga, kasi tagal kong tumira dyan. Kasi yung paggawaan ng clover, walking distance lang yan. Walking distance lang yan. Alos mag-ano lang eh. Siguro pag nilakad mula dun sa paggawaan ng clover, hanggang dun sa subdivision na yun, siguro mga 10 minutes. 10 minutes nandun na. Kasi malapit lang yun eh. Walang baha dun na simula nung tumira ako dun, walang baha dun. Tapos malapit siya sa Isimbikutan, malapit sa Alabang, malapit dun sa Isimsukat, malapit sa Mulabisya. May school? Oo, may din. school. May hospital din Oo, doon. may hospital. Yun kasi ang pinaka inaano din ini-invest ng mga kailangan may ospital, kailangan may school, Oo. kailangan may yung Dati store, walang SM, school doon. ganyan. Yung school naman doon, walking distance lang. Walking Private distance o lang. public? Yung Marcelo. Marcelo Public. Green. Public. Public yan, public. Kailangan, kasi pag nag-invest Pero may kasi private doon. College doon sa na eh.
banda na sa sukat. Kailangan kasi pag nag-offer ka ng ano, dapat kumbaga convenient sa lahat. Dapat may Maganda po ano, doon. may supermarket, Oo. may kasi subdivision eh, may Eh, mall, may mall pala, may hospital din. mag-ano ka lang. Sure na may hospital. Oo. Sure na may school. Sure na may supermarket. Yung anong baga, Naghahanap lapit lang dun po. Kabahay Ate Cheng, sabi ni Kuya Bern. Di ba yung ano, Yung interested yung lang shopwise, nilalakad, Shopwise. nilalakad lang baga yun. Ah, Shopwise, paglabas mo, shopwise na eh. pero sobrang Jollibee, malapit yun, lakad lang kung talagang gusto yun mo po yung kasi mag-exercise. yung gusto nung may-ari, masold na din. Malapit sa kasi memorial. Ayaw, Ginatsagingan doon. malapit sa anong Oo, cemetery. malapit yun. Malapit lang sa Memorial Park. Memorial Kasi lagi Park. kami nagja-jogging doon eh. Sa Manila Memorial Park. Yun lang po yung sabi nung nung may-ari nung bahay, gusto na din talaga nila masold para wag na daw masyadong masira talaga. Kasi wala nang nasa ano na daw po sila lahat eh. US based na din po. Kaya kung may interested po. Yun lang po yung sinabi sa aming price. Hindi po alam namin kung mabababaan pa po o hindi. Kasi yun lang po. Yung sinabi niya sa amin kung pwede daw kami maghanap. Medyo sabi po namin, hindi po namin sure kasi nga syempre kami sadyang maano lang. Hindi, parang may hirapan po kaming maghanap ng Basta kung kung halimbawa may interested po. pwede niyong Pwede nyo Pwede siyang nyo i-message sabihan, para tas- i-forward po namin kayo dun Oo. sa may-ari mismo. para Kasi kayo na lang po mag-usap. mag-usap sa direct na. kasi Kung mayroon, kasi wala tayong picture kahit anong Wala. picture doon eh. pinapaano lang sa Pinapaano lang. Kasi baka kung may kakilala ka, sabi na, baka may kakilala ka na gustong bumili ng ganyan. kasi sobrang sulit daw nun talaga as in yun yung Saka sinabi niya maganda sa ron, amin. tahimik doon. Saka napuntahan niya din pala. Maganda Yun talaga yung yan. pinakamaganda. Kasi alam niya din pala doon. Curious lang ako, Kuya Bern, nasa US na rin kasi family ko. Kasi wala, caretaker na lang daw po yung nag-aano dun eh. Parang siguro po nasasayang lang sila sa mga sa mga doon. Kasi kung masira palalo eh. Yun po. Kaya kung Hello may, sa lahat. hello po sa 9 Ano naman viewers yun? po. Pwede nating pagkakilutuan. Magkwentuhan. Huwag tayong magkwento ng pagkain. Madaming magugutom. Inisip ko pa rin yung Pero nagugutom ako. Ano kaya ang gagawin natin? yung anak natin, baka tulog na rin. Tulog na yun, 11. Ma, itarayin mo nga ma. Tingnan mo kung sino naka-online na taga sa atin. Wala, hindi ganun makikita. Naka-off yan. Ha? Naka-off yan. Hindi ako Yung mga upload man lang. hindi ako ako sa Pinas mag-retired, ayaw ko dito. Ayaw ni Kuya Bern sa US eh. Yung ate ko na lang na Pinas, ay nasa Pinas. Yung ate na lang daw ni Ate Che. Ako nasa sa Pinas ay si Kuya Bern. Babalik sa sa lupang sinilangan si Kuya Bern. Dito ka po ba siniyo? Siya yung kamukha ni ate. Yun nga po yung nasa isip ko, Ate Cheng, yung sasabihin ko na sana sa'yo. Yung kapatid niya. Yung, Na kamukha ko kamukha mo. daw yung kapatid niya, yung ate niya. Di maganda pala yung ate mo, ate Ching. Siyempre maganda yun si Ate Cheng. Oo. Nag-ano lang yan, nag-ano lang yan ng timing para mapahiya si Kuya Benji. Inaasar parati ni Kuya Benji. Asa na kaya si Kuya Benji? Baka na na sa hardware. Siya yung pinapadalhan ko monthly. Ay, si ate. Nagsusupport sa Dun family. sa Dito sa Pinas. Pampanga. Sa Pampanga ba? Oo. Sa Pampanga po, ate Ching. Uwi na lang ako sa probinsya at magtatanim. Ay, maganda yun, Kuya Bern. Yun din po yun, di ba, yung usapan natin kanina. Exercise yung katawan. Si Kuya James Q din po, ganun din Pag po, after nag-retire. 6 years daw po, magre-retire na daw po siya. At yun yung naisip niya din, Batangas po. Gusto niya din po magtanim-tanim. At mag-isa lang nag-rent. Nagre-rent siya? Nagre-rent pala yung kapatid niya.
Pwede mo din ako padalan monthly kung gusto mo, Ate Cheng, pag nasa Pinas na ako. Narinig ko yun. Ano, Ate Cheng? Payag ka ba, Ate Cheng? Sa ano? Pero makakahanap mo yan, Kuya Born. Tiwala lang. May nakalaan yan para sa'yo. Ayun na nga ni Kuya Oo. Bern, nadala ata Kuya si Kuya. Jordan, Nadala Hello. ata si Kuya Bern eh. Ayaw niya yung pagkakaayaw niya dito sa bandang dito. Talaga, Mag-backred ayaw na. tayo, ayaw ko na. Ayaw na, Sabi niya, ayaw na ayaw ko na. Good Good morning, Kuya Jason. Jason. Good morning. Haba yung live natin. May, Maganda oo. kasi dito mag-live at maganda rin mag-upload kasi lakas ng signal dito. Hmm. Nakapigil dito sila. Ayaw ko na, twice na divorce na ako. Kaya pa yan, Kuya Bern. Mapera si Kuya Bern kaysa sa akin. Nagkakakwentahan na tayo ha. Hindi na yung edad yung Hindi na yung pagkikwento edad ah. Pera na. Wag na po magkwentahan kasi for privacy na po. Para hindi matulog na ako. Matulog ako. Sige Kuya Jordan, tulog ka na po. Hindi matulog ako. Tulog ka na po. Kasi nag-ano din ata sila Kuya Jordan ng bagyo kasi. Yung nagko-comment, 3 lang eh. Kuya Jordan, Ate Chen. Sana nga magdilang anghel ka, Ate Cheng. Kuya Born. May ano tayo eh. May 7 tayo na silent viewers. 7. Sino kayang 7 na yan? Hanapin nga natin yung pito na yan. Sino kayang 7 na yan? Si Kuya Romel, andyan yan. Nakikiano lang Ay, yan. oo. Nagpipigil Andyan lang yan. Bye, ingat palagi kayo. Sige Kuya Jordan, thank you po. Ingat ka po at sana po mag-charge po Baka kayo. si Tol Julius nandyan. Nag-bye-bye yan si Kuya Julius kanina. Ano sabi? Bye Jordan, sabi ni Matulog na raw? Kuya Bern tsaka ni Ate Baka si Chen. Kuya Jaime o Kuya Jagger. Mga Yan yung silent ganitong viewers oras, mga lang. gising yan sila eh. Kuya Jaime, Si Kuya, Jagger, sila sino Kuya pa yun? Ruben. Sila Ma'am Aini, baka nandyan. Si? Sila Ma'am Aini Reyes. Oh, baka. Baka na, katulad Si- kagabi, mga silent viewers. Sila Kuya Obet. Ayun. Mga ganyan. Mga gising yan. Mm-mm. Si Kuya Benji, ay pumunta pala sa hardware. Okay, Mami Cherry, sabi Si daw, Kuya Benji, nasa hardware pala yun. may pasok pa si Kuya Benji kasi 5 hours lang ang pagitan Sino natin. pa yun? Yung Alas mga 6 pa lang sa ano. gising ng ganito. Sila Kuya Roel Molina. Si Ma'am Maria J, mamaya pa yun. Baka nag-grocery pa Baka si Mami. nagluluto. Pero baka naman nakatune in na sila. Mga silent Ayun, viewers, Kuya silent Bern, viewers mag-ano na. ka po, mag-tanim-tanim backyard. Pwede ka pong mag-start ng vlog, mag-vlog-vlog. Diba yun karamihan na ngayon eh. Nagtatanim. Nagaganyan. Ganyan din po yung gusto kong mangyari dun sa napundar din namin. Ang dami-daming Makapagtanim-tanim. pinaplano. Kaso dapat isa-isa lang mo. One at a time. Plano lang naman. At Pero least alam ko may pag ano din. pinagplanuhan ko kasi nagagawa eh. Nagagawa at nagagawa talaga. At siyempre pag Uy, si Kuya Oh, Ruben, oh. yan, Ayun, Kuya si Ruben. Kuya Ruben. Thank you, Kuya Ruben. Diyan Maraming salamat silent po. viewers nga sila. Mga Kuya save. Ruben. Ganitong Thank you po sa oras, maagang pamasko Ganitong po. oras mga gising pa yan. Sila, kasi nung nasa PGH tayo, di ba? Mm-mm. Na nakapila tayo. Thank you po, Kuya Robin. Kuya Ruben, thank you po. Kuya Ruben, thank you po. Sabi ni Kuya Romel. Maraming salamat po. Ganyan yung mga silent viewers lang yan sila. Meron pa yan. Pa yun na. Thank you daw po. Sabi ni Kuya Bern. Nung nasa pages tayo na magdamag na nakapila. Yun po yung kwento po namin is may na-invest din po kaming ano. Kaunting lupa lang. Kaunti. Pero sakto. Malaki na yun para sa akin eh. Hindi, malaki yun mo. Tingnan Kahit mo. pa paano. Oh. Hello Ate Cherry, Kuya Bern. Sabi ni Kuya Ruben. Diba? Hello, Kuya Robin. Hello po. Yun, ano, maganda yung magtanim-tanim. Si Grabe ano, talaga. Kuya Ruel. Muli na, yan. Saka si ano, Kuya Ruel Reyes. Juliano. Mga Yan. ganito mga, yan, si Kuya Tidi. Mm-mm. Nung naalala mo nasa pages tayo.
Nagkaano lang gising pala sila. si Kuya Teddy ng bagyo din. Medyo biglang humahampas na Kuya Teddy yung Nasa hangin. Dasma sila, oh. Dasmariñas. Romel hello, sabi ni Yeah. Kuya Ruben. Nandyan Hello din sa yan lahat. sila Kuya Danny Justiniano eh. Kaya daan, nawala na nga sa comment section ko. Pag naglalib ako, lagi nakatune in sila si Kuya Dan Estiniano. Pero Baka friends na- ko sila sa Facebook. Baka nabibisi lang Oh, sa mga si work Ate talaga. Ampi. Yun, shout out. Kung halimbawa, Hello po. mapanood nyo tong live na to, shout out po sa Estiniano family. Mag-asawa. Shout out po sa inyong lahat. Nabibisi lang sila. Kasi may time talagang busy sa work eh. Oo. At si Ma'am Maria G baka nagluluto ng lunch, no? May pasok ka ba Ate Cheng? Kasi Nasa work na yan, Sunday eh. pag ganitong oras, Ay. nasa, Hindi, madaling araw pa lang sa kanila. baka paano? Kuya Teddy, Ay, kanina ka pa. nagre-ready na yan. Opo, Ate Cherry ay nandyan. Kuya Ruben, kumusta po? Sabi ni Ate Cheng. Nagre-ready na yan si Ate Ching ng Nakahiga. Yan kanina sa Ate Parang- Cheng eh. Kaso puyat siya, maaga siyang nagising, kanina pa tayo nakatune in. Ay, Mm. naka-live. Oo nga, Ate Cheng. Ulit Hindi sila ka sa hindi ka na nagpahinga Ate Cheng. Silent ka lang. Si Kuya Jaime, nandyan din yan. Mga silent lang sila. Kwentuhan na lang po tayo. Na nakikiramdam, nanonood. Mm. No work on weekends. Ay, magandang Ayun. po yun, Ate Cheng. Kaso yung no work mo is naging walang pahinga talaga. Parang mas wala kang pahinga ngayon kaysa sa work. Kami walang talaga yung isip namin mag-live para kasi Monday to Yun Friday lang ang work walang sa office. ginagawa. Ay, parang nakakatamad. hindi, yung kasi, Yung kailangan yung ng isip kasi namin hindi kakwentuhan. rin mapakali din eh. Kaya naghanap din kaming kakwentuhan. Gawa nga nung sa probinsya na all Pero my thank you po, office. Kuya Ruben, sa pakulay mo at God bless po. At ingat po sa trabaho nyo. Thank you. Sana all daw my office. Sabi ni Kuya Bern. Kuya Ruben walang comment, direkta yung Opo, kwentuhan naman po tayo yung Kuya Ruben. pakulay. Okay lang ngayon lang nagka-time busy sa Oo. pasyente. Kape tayo. Sige po, Kuya Ruben. Opo. Maya-maya din po tayo, snacks. Oo. Kasi May pansit pa dun may pansit. Akyat ako mamaya, magtitimpla tayo ng... May iinumin kang gamot. Nainom na ako, di ba kanina? Oo. Pumasok ako. Bukas na yung sunod, no? Wala na nga eh. Wala nang sunod yun Wala eh. na. Parang wala na. Tapos na yung gamot ko. Akala ko wala nang gamot. Kaya lang very tiring kasi more Ba't ang 1 week utak lang ang yun? gumagana. 1 week lang yun. Oo. Pero may natirang gamot. Oo, nasobra. Napabili ko na nasobra yung kanina. Kaya bukas kung pwede yung dalhin, palit na lang dun sa pang flashing. Yung binili ko na 6 na piraso, Mm-mm. ay wala na yun, mo. Mm. Di na Sana all may utak, wala din ako nun eh. Si Kuya Bern talaga. Si Ate Cheng kasi sabi niya, kaya lang very tiring kasi more utak ang gumagana. Ang Kaya sabi pala niya, napapagod siya. Sabi naman ni Kuya, sana all may utak, wala din ako nun eh. Si Kuya Bern talaga. May naasar ka na Ate Tawa na Cheng. naman si Kuya Romel. Si Kuya Ramel hanggang ganyan, tawa Si ng Kuya tawa. Romel naman, laging silent viewers. Tapos, pag nabasa niya na may katatawanan, biglang magre-react naman yan si Kuya Romel. Doon sa amin, nagbagsakan puno at liparanyero sa tabako, albay. Ngayon, umupa na yung bagyo. I thank you Lord Yun, sa salamat. umupa na din sa... At umupa na. Thanks Kuya Ruben. Coffee time ay parang maasim lang sikmura sa office. Opo. Sabi ni Kuya Ruben Liboon, Kuya Born, wala talaga. Tawa din si Ate Cherry. Naubos na Kuya Ruben. Grabe yung mga... Si Ate Cherry siguro yung nakapahinga na ngayon, no? Hindi, Sila nakahiga-higa lang yun si Ate Sila Cheng. habang Habang nakahiga na. nasa trabaho. Kasi wala Ayan yung mga ilang araw na pag okay na, sunod na live natin na ganito, kantahan na naman. Happy Sunday sa lahat. Happy Sunday po sa mga OFW po Happy nating Sunday. kababayan. Kantahan Enjoy pag-uwi your- sa Bicol. Enjoy your off sa
sa work. Enjoy po sa pagde-day off. Happy Sunday, sabi ni Ate Cheng. Kain po kayo ng suman. Sunday din yun sa kanila ngayon. Sunday na. Tayo, Monday na ngayon eh. Advance tayo ng isang araw. Oo. Kaya nga, di ba yung laban ni Pacquiao? Oo nga. Oo nga, no? Linggo, Sabado naglalaban si Pacquiao. Monday to Friday lang. Sabado work. doon, linggo sa atin. Kain po kayo, Ate Cheng, ng suman, pansit. Yan yung masarap eh. May pansit ako dyan na niluto. Burn na, Kuya Ruben. Masarap yung Dito, grabe talagang Nakalimutan ko, may ini-edit pala ako. grabe ang gastos pala Ay, tapos dito na to. sa kakaiba talaga ang pamumuhay dito sa Nakalimutan syudad ko. kaysa sa sa probinsya. Kuya Bern, di ba malamig sa Texas? Sabi ni Ate Cheng. Ayun, okay na? Ay, ang ganda. Diba? Yung mga gulay-gulay lalo na dun sa Santa Mesa. Bumili kami ng dahon ng sili. 20 na pala ang isang isang bigkis ng dahon ng sili na 3 tangkay. Parang may gusto iparating si Kuya Bern kay Megastar. Megastar yarn, Kuya Romel. Nag-comment si Kuya Romel, hindi na tumawa. May tawa pa Tumatawa rin. pa din, di yan titigil sa kakatawa. Every week, luto pansit kami. Ay, Ate Cheng. May Ate Cheng, try mo suman. Di ba masarap yun, suman? Ha, Kuya Romel. Megastar yarn. Kuya Romel. Ano nga title nito? Wala Sabi lang. mo muna sila, mag-iisip ako ng title. Gugutom ako eh. Kaso madaming magugutom din sa nanonood eh. Katulad si Kuya Romel kanina nagutom na. May niluto ko. Nagluto daw si Kuya Romel ng Maggi. Dapat Kuya Romel may ka. May mga abrilata ka dyan sa tabi mo para Is kahit okay. anong oras. Ganyan. Chik. Chik. Yung San Marino masarap din Kuya Romel. Mapapadami ka ng Doon na kain. siguro sila. Sino? Doon na Kabila. kaya tayo sa baba naman. Kasi maingay na sila dito eh. Pwede, baba muna tayo Tayo para mag-snack tapos magkape muna tayo. Kuha tayo Wala ng na. kape. Dati nagpapagawa So, ako puto na suman dito eh. puto. Yan, sarap yan. Yung puto na magdala ka ng kape. Oo, wait lang. Sabi mo muna. Wala yung kape natin. Try nyo mag-aeroplano 30 minutes Legazpi Airport na po parada humatadtad sa biyahe. Ano Kuya Teddy, di kaya ako Kuya Teddy. Medyo kahit po 30 minutes ang biyahe po simula airport hanggang sa amin. 4 hours din ba? Yung alin? Legazpi to sa atin. Paano? Pag mag-commute, Pag may-commute. galing Legazpi. Oo. Uy, Kuya Robin. Ay, Kuya Thank you Ruben, thank you po ulit. Thank Thank you po. Thank you Salamat po Kuya po. Robin. Grabe ang agang pamasko ni Wow, Kuya sabi natin Ruben. siya. Thank you po Kuya Robin. Thank you Kuya Ruben Maraming sa salamat. pamasko po. Thank you po. Pang Christmas. Ayan, pang kape. Sabi ni Ito po yung kape namin ngayon, Kuya Ruben. Tumatanda na kasi. Asan na ba yung kape? Sugar free. Ayan, Sunmig sugar free. Masarap po ito. At sa pag umuwi po kayo ito, ay di ko alam kung pero ito na po ang ko, kakape. Si Kuya Ruben talaga, oh. Kwentuhan na lang po tayo, Kuya Ruben. Pero thank you pa rin, thank you po talaga sa maagang pamasko. Thank you po. Ano yung kwento mo? Ay, yung kay Kuya Teddy sa Legazpi. Ilang natin? Mula Legazpi hanggang sa amin, sa atin. Oo. Pag mag-commute, matagal. Kasi May kalayuan din po kaya Kuya transfer ka eh. Teddy. Ilang transfer. Pero kung magsusundo, alam mo susunduin, bali 4 na oras kasi 2 oras. 4 na oras po yung 2 sundo. oras, Medyo papunta may din yung magsusundo. kalayuan din po talaga. 2 oras ulit. Ay, si Kuya Bern. Grabe si Kuya Bern. Thank you, Thank you po, Kuya thank you, Bern. Thank you po talaga, Bali 4 Kuya na oras kung Bern. kakainin. Kasi 'di ba
kung nakita nyo dati po sa ano, sa vlog ko dati na si Kuya Noli. Ay, favorite Ay, talaga ni Megastar yung si Kuya Noli, Si sumakay Kuya ng Romel, Ate Cheng. airplane papunta ng Kuya Bern Legazpi. pang pandesal. Papunta ng Legazpi, tapos Mm. sinundo ko yun. Halos maghapon din eh. Yung nakamotor. Oo, nagmotor kami, sinundo ko si Kuya Noli. Malayo po talaga Kuya Teddy. Malayo din po. Eh yung Sa motor amin ko, yung motor ko airport. maliit lang. Eh may mga gamit si Kuya Noli, bagahe, di ako makapagpatakbo ng ano. Eh, si Ate Cheng, Gusto. di na daw siya nakakapagluto nung nakarating siya doon. Gumising ako dun sa bahay. Umalis baga ako nung madaling araw. Mga alas 4, gising na ako, bumiyaya na ako papunta ron kasi yung Mm-mm. estimate ni Kuya Noli na lapag nung eroplano, mga 5:30 ata yun eh. Ng morning. Oo. Tapos, Tapos umalis siya dito sa airport. Alas 10 ata yun sila. Nasa airport na siya eh. Alas 10. Tapos, ng gabi, oo, nasa airport na siya. madaling araw yung Oo, dating. Hindi, Bakit ganun? hindi. Alas 10 nandyan na siya sa airport. Doon na nagpa-umaga. Ah, Oo. Sa alos, parang pagod. hassle din Sabi ni po. Kuya, ganun din eh. Para mas maganda pa raw na magbus na lang. Hindi, mas maganda siguro pag yung Pero pag taga ron ka lang. ay, pag sa Legazpi Legazpi ka. Sa amin Maganda. talaga Kuya Teddy, sobrang ano. Sobrang layo po ng biyahe. Siguro kung halimbawa, Ano, may time talaga. sunod-sunod na yun. Yung ano po, siguro, pag Ay, naayos walang yung palaman yung airport. pandesal. Tara, dyan tayo sa baba mo na. Kuya Ruben, thank you. baka- Thank you, Kuya Ruben daw po. Sabi po nilang lahat. Naingay na sila. Baba lang po kami, mag-snack pero tayo. sama po kayo. Kasi mag-i-snack tayo. Kasi mag-i-snack tayo. Ito ma. Daling ko. Ay, sorry. Patayin mo yung ilaw dito pagbukas mo yung ilaw sa baba. Dito kami sa baba kasi tutulog na rin yung mag-asawa. Saka yung may mga bata eh. Dito mo na. Ay! Ate Cheer! Si Ate Cheng, grabe na Thank you po. kayo. Sobra po. Kwentuhan na Thank lang you. po tayo. At thank you po sa inyong lahat. Mag-init lang. Ay, may tubig dito. Ay, ba't na yun? Pindot ko. Ay, ano yun? Thank you po sa inyo. Mag-ano tayo. Magkape kami. Lakas ng angin pala sa labas mo. Kape-kape. Kape-kape tayo. Ay, sorry. Kasi nagluto ako kaninang pansit, meron pa dyan. Ganito po ate pag ano. Kuya Ay, Bern, si thank you Kuya po. Bern, ay, grabe na talaga Oh, kayo. thank you po, maraming salamat. Thank you po sa... Thank you po. Pag ganito na yung wala talagang ginagawa, mas lalong kakagutom, nakakabagot sa ano. Eh, makatulog kami yan, mga ilang oras na. Tulad kagabi, anong oras tayo nagginto na nag-live? Nag-entry 120 ata. Oo. Baka nakatulog kami, lagpas natin alas 2 eh. Mag-alas 3 na Kasi din. nga, siyempre, tayo dito, maganda yung ano, tapos kahit Hindi kami nakakatulog sa sabihin natin na kalagayan. maganda yung kalagayan ng anak namin, siyempre iniisip namin yung anak namin doon. Tapos yung ano, iba nandun naman sila mama, mga kapatid ko, nandun naman mag-aalaga. Siyempre di rin natin maiwasan mag-alala sa kanila. Thank you po sa inyo. Sa Thank you likod po, nyo thank lang you. ako, Kuya Ruben. Thank you, Kuya. Thank you po Thank sa you inyo po. lahat. Thank you. Kuya Romel, thank you. Thank you, Ate Cherry. Mwah. Thank you po. Pwede na ng tubig. Mainit pa yung tubig dyan. Ayun. Mainit pa yan. Snacks. Pinasok na pala nila sa ref. Pwede natin. Sa
Gusto mo initin? Eh kaso, bawal nga sa'yo. Ikaw gusto mo nga. Eh kasi hindi pa naman eh. O pwede na, huwag na. Ayun po, yung pansit na niluto ni parang Jason kanina. Pero ikaw gusto mo initin natin. Huwag na, huwag na. Para medyo ano. Huwag na. Dito lang. Konti lang. Sasabihin ko, stop na. Stop. Yan. Gusto mo talaga dito. Lagi ko dito na. Sorry po. At ibababa mo ng konti para ayun na naman. Yan, kape-kape. Yan, pansit. Bilis sugot Lito Lapid. Sabi ni... Ay, Kuya Makbal. Hello po, Kuya Makbal. Hello daw po sa inyo at sabi ni Kuya Makbal. Yan, thank you. Kahit ano, at makakausad at mayroon tayong Lito Lapid yan sana all. Chap. Salamat po sa inyo, salamat. 14 viewers, hello. Parang magdamag to. Kasi kahit magpuyat, nakapaglaban na ako. Wala naman ibang gawa dito. Batas kinaumagaan, pag umaga na naman, magluluto. Tapos, maliligo. Pag may vlog, magbablog. Mag-i-edit. Doon ako sa kabila. Sige. Dito na. Palaman ka ma. Dito na. Oo. Gusto ko lang ako. Ayun. Saka ng ano, tasa. At yun, pasensya na po kung magugutom din po kayo. At di rin makatulog kasi medyo, kasi parang Jason talaga sanay po kasi yung ano tawag nito, madaming ginagawa. Kaya parang nabuburyo pag nabuburyo pag wala pang ginagawa. Nandito na si Uwan, Kuya Jason. Ay, Kuya Makbal, ingat po kayo Kuya Makbal. Kasi dito medyo pa na lang. Naririnig namin sa labas, medyo humahampas-hampas pa siya pero hindi na tulad nung kanina. Ingat po kayo. Laman Kuya Bern, tingin ako sa likuran ko, wala man. Thank you po sa inyong lahat. Thank you po sa maagang pamasko po. Thank you po sa maagang pamasko. Ito yun. Po akong tasa pala. Nagagalaw-galaw ko yun. Ano sabi nila? Idol si Lito Lapid. 15 viewers, hello po. Sana matuyo yung nilaban ko. Naano po ng sabon? Baka sa sabon yan. Pati ng kamay Dapat ko. huwag kang magsabon ng matatapang pala. Ay, ang dami na natin. 16 tayo. Eh, walang magawa eh. Pwede Di ka naman- atras pa yun ng konti. Parang magtitinapay na lang ako. Ayaw nga. Sige, okay lang. Ano kaya? Eh, ako gusto ko kumain talaga. Nagugutom ako. Sige, huwag mo na. Pansin. Isa na lang natasa. Share na lang tayo. Sige. Para tipid tayo sa hugasan. Wala ko naman. Kaya gusto mo kasi ayaw mo kumain. Yung pala't magtitipid ka sa hugasan. Binaba din pala dun sa lugar niyo. Buti malakas yung hangin na yun. Kung binabaha po yun,
binabaha po. Kasi may ano po Oo. doon, may sapa doon. Medyo Ano lang? malayo naman po kaso Dumadaan lang sobrang yun. mababaw po. Tapos pag may mga kahoy na nakabara doon, automatic papunta po talaga sa amin yung Dumadaan lang tubig po eh. yun. Kasi medyo mababa doon sa amin. Maaga ng pamasko amin, may gabi na pamasko. Hindi yung ano ko, maagang pamasko is, paano ba yung sasabihin sa ano? Ano? May panggabi daw na Pasko. Sobrang aga na po nung pamasko kasi sabi nga po ni parang gising kagabi sa ano daw. Sa December na daw po yan saktong-saktong magpapasko. Kasi parang Kasi ano, second, baka- second year mo ay ha? last year nagsahod ka din ba sa YouTube? Hindi. Oo. Nagsahod ka din. Kasi sobrang parang lagi man, kada buwan naman nakakasahod kahit pa paano. Kada buwan. hindi lang kalakayan. Ay, hindi ako nakasahod. Nung May. Nung May kasi, di ba nagpa-Maynila tayo? Tama ko, Ruben. Nung May, wala, di ako nakasahod nung May kasi nagpa-Maynila kami nun. Tapos wala namang akong mga vlog-vlog na ano. Ay, oo, nga, Nung May, di ako nakasahod. naghihintay din tayo ng sabi Nung surgery na. nagantay kami nung sabi, operahan na siya. Kaya umuwi ako nun, iniwanan ko sila dito. Kasi Hindi ako medyo, Hindi ako nakasahod nun. Tapos extra ako dun sa tito ko na nag-drive dun sa palengke. Tapos yun naman, dun naman sa tito ko, nung pumunta ako dun, wala rin akong sahod nun. Tumulong lang ako sa tito ko. ay, si Kuya Benji, nakabalik na si Kuya Nung Benji. pumunta yun sa ano eh. Nag-drive Ano po? Snacks po tayo. Snacks po tayo. Pasensya na po sa mga magugutom. At sabay-sabay po tayong kumain. Snacks. Panset, kape, tinapay. Di ko pa nga na-upload yung ano eh. Itong pamili natin dito. Mm. Nung inutusan tayo nila na ano. Dun sa mamili ng mga Kasi nagpapanik buying na yung kagabi. Tagal ko na Kuya Benji, mukhang binili mo yung buong hardware. Yung sabi, Sabi ni Kuya Kuya Boy. Kuya Benji, hello. Ayan na oh. Baka nga nakatulog yan si Kuya Benji eh. Kasi ilang oras na Kuya Benji. Ano na kami? 3 hours na kami Kuya Benji. hindi malis siya kanina eh. Naglalaba pa ba ako nun? Nakasimula pa lang natin mag-live. So may Hindi pumunta si Kuya Benji sa may hardware eh. Baka nag-discard pa yung tilo. Ito pa din si Bina. Ay, naalala. Ay, ano na yan? Kuya Ramon, paalala mo nga. Hindi na yan si Bina. Paalala mo nga. Kuya Ramon. Hindi na yan Kuya Benji, si Bina eh. Tawa si Kuya Benji. Sabihin mo na Kuya Benji. Wala si Ay, Kuya. Ma'am Maria G ah. Nagutom ako sa kumain ulit ako. Magpukaan po tayo. Kung nasa Bicol kami, ganito naman pag nasa probinsya ako, pag ganito na may bagyo, nagluluto ako ng pinakaro. Umalas ako, di ba, punta hardware. Yung ginagataan na yung saging saba. Pinakaro sa tawagin sa amin. Pero ganito din po, minsan, kadalasan ganito po yung banding namin. Pag hindi siya nag-e-edit siya, yun manggigising, tapos hindi snacks ka. Dadaman niyo pa ako sa kain niya. Kadalasan lang sa bahay, pagsit kanton. Kung tapos na ako mag-edit. Ay, Sir Roman sa amin ni Kuya Benji. Thank you po sa inyong lahat sa kahit Thank you sa alanganing sa- oras po. Pakulay nyo talaga. Kasi
Yun, nakikita niyo naman siguro yung mga upload. Talagang magang bagsak. Okay lang. Bagsak. Kasi nga, bumagsak man yung upload, pero grabe ang suporta talaga. Sobrang thank you po. Kasi, simula nung nag-challenge nga. Kasi, sana po wag kayong magsasawa maririnig yung paulit-ulit namin pagka-thank you. Kasi, sobrang na-appreciate po talaga namin. Kasi, parang feeling ko, feel na feel talaga po namin yung suporta talaga. So, nakakaano talaga. Kasi parang dati taong bahay lang kami, taong tindahan, yung mga ganyan. Hindi namin akalain na grabe ang 2 hours ka na kumain. Tapos yun, sobrang appreciate po talaga namin kasi kahit tapos na yung challenge is nakasuporta kayo at nagkikwentuhan pa rin Oo, po grabe tayo. Kuya Robin yung Naglabanan yung labanan ganun. talaga ng dalawa. Match na match. Pero Grabe. number 1 pa rin si Kuya Robin. Baka magalit sa akin si Ate Mega, Ate Che. Mm. Mega Star Yarn. Kuya Romel. Grabe, lupit ng labanan talaga. Kaya sobrang thank you po kasi tapos na yung challenge, November challenge na, pero andito pa rin tayo kung nagkikwentuhan po ulit. Ano to? Kaya yung nangyayaring kwentuhan ngayon is hindi na yun mapapalitan ng kahit ano. Parang habang Tapos, buhay na natin yan maaalala. Nahalata ako sa kanya na dati, inaano ko siya mag-live o kaya mag-vlog. Ayaw niya. Ngayon parang nasasanay niya. Hindi, kasi, dito lang ako sa totoo lang talaga. Hindi ako, simula nung nag-asawa kami na lang magkaibigan kasi. Wala akong kaibigan na, yung kwentuhan, yung mga kapatid ko yan, yung mga ganyan, yung kapatid niya din, pero yung ibang tao, lahat naiwan Sa bahay na siya. Lahat naiwan na yung mga kaibigan simula nung nag-asawa na kaming dalawa. Cavite versus Bicol. Ang laban, Sir Ruben. Si Kanoto, taga Cavite yun. Sorry, hindi pa ako masyadong maalam sa kanila. Kasi simula nga nung nag-challenge ka doon, lang ako naalam na may challenge, may ganyan. Kaya nagtataka ako sa mga kulay-kulay dati. Hindi ko rin yan alam eh. Ang alam ko lang, syempre, mag-thank you, mag-appreciate. Sabi niya, ano daw yung pakulay na yun? Sabi ko Ang nga, dami akong sabi ko nga sa kanya, ako yung mga magpapakulay. So, mo, ilista mo, para pagtapos ng oras, pagtapos ng challenge, alam natin yung mga tumulong sa atin, lahat. Sabi ko sa kanya. Ganun dyan naka-screenshot sa kanya. Kaso nga Pakita po, mo. yun. Pero di pa kasi Oo. gagawa Hindi pa pa kami natin ng vlog talaga. Kasi po, natapos Pero po nandiyan, yung... ganito. Natapos yung challenge, nandito na kasi tayo sa Maynila, kaya medyo nahirapan tayo mag-vlog. Matapos yung challenge, patapos yung challenge, so tinawagan na kami. Pero kahit ganun at nakaipon pa rin ako taga silang si Kanuto. nakaipon ako ng 2.5. Wait lang, tingnan natin. May comment si Kuya Tenny. Buti may pasalubong tita ko galing Bicol Pili Candy. Pinapak ko ngayon sa suman may latik. Yan yung pinapaluto ko kay Ate Ching eh. Yung suman. Ay, okay na Kaso, ba yung card mo sa Gcash? na-order na yun. Kaya nga, okay na. I-deliver yun? na lang. Sa Bicol? Oo. Okay. Kasi nagtatry din po kami negosyo pagbalik. Kaya kaya medyo nalilate kami natutulog kasi nagbe-brainstorming din kami. Sa Ito yun, mga naka-screenshot yung mga kita ba? lahat nung Lakas kasi ng brightness ko eh. Medyo mababa na yung mata natin eh. Ayun, yung naka-screenshot ko lahat ng nagpapakulay sa amin. Tapos gagawa ako ng vlog para magpasalamat sa lahat. Pero hindi pa naman tapos nga yung mga
yung challenge ko, lagi na ako nagpasalamat sa inyo. Yeah. Kaya wag po Araw-araw. magsasawa sa ano, pa-thank you po namin. Kasi Kasi ganun talaga. sobrang ano talaga, kakaiba yung feeling eh. Kasi yung lagi ko sinasabi na di ako makapaniwala na matatapos ko yun. Kasi may mga kasamaan niya ako, di ko na pangalanan sila. May mga Ang kasama, lakas. may mga kasamahan ako na talagang mga, kumbaga, veterano na. Sabi na natin Sila ano, ang daming subs Oo. talaga nila. na marami na silang mga subscriber, talagang kilala na. Pero ako na baguhan pa lang, 2 years pa lang ako nag-vlog. Wala pang alam sa Nakipag-anuhan na, kumbaga nakipag-baldahan, nakipag-sabayan. Dahil po yun sa inyo, sa mga sponsor, sa mga nagpakulay, sa mga viewers, sa mga silent viewers. Kasi dalawa yung yung pinaglabanan ngayon. Tagaytay sila Mm. kanito. Hindi lang revenue, pati views. Pero yung pinaka-na-earn po talaga namin is yung gantong kwentuhan talaga. Yun yung talagang ita-treasure ko talaga. Tapos, natapos na yung yung tawag na yung challenge. Nagkaroon siya ng kaibigan sa online. Nandyan na nga kayo na nakakausap. Pag halimbawa, naboboring, pag may signal, pwede tayong mag-live, nandyan kayo nakakausap. Yan. Kumbaga, sabihin na stress reliever, no? Oo, syempre. Yun, sa Grabe reliever. ang makatanggal ng stress. Kasi nga, di ba kagabi, di rin kami makatulog. Gawa nga nagkakaisip doon. Di ba nag-live kami kahit yung mga ibang classmate natin is absent. Pero yung, ayun, may nakakwentuhan kami. Kahit si Kuya Romel nakatulog kagabi. Ganda ng boses mo kasi baka magising naman yung bata. Nakatulog Kaya si nga Kuya tayo Romel. bumaba eh. Yan. Yan mo. Mag-upload ako. Mag-upload ako. Pero mga naka-private, may mga naka-private ako upload ngayon. Umina na yung hangin siguro, no? Una dahil nakasarado lang. Baka sarado lang. Pero sabi ni Kuya Teddy kanina, medyo umano na eh. And then, Medyo kumalma yung bagyo kasi Si Kuya parang Makbal naman ang ano. dadaan lang naman dito, tapos umangat eh. Nagpakain si Pogi, Jagger, Kelachin at Allison. Ay, thank you po Kuya Kailan Jagger. yun? Hindi ko alam. Yan, salamat kay Kuya Jagger na laging Mapupuno ang memory ng phone mo sa mga screenshot. Opo, Ate Cheng. Nandyan Sobrang lahat. Opo. Nandyan Yung iba lahat po yan. nilista ko yung mga ano po. Yung mga unang-una po. Pag Kasi nakikita. may mga nagpalipad nga sa akin na yun lang, nagpalipad sila tapos di na nag-comment ulit. Kumbaga, ngayon nga di ko na nakikita sa mga vlog ko. Si Kuya Michael Caballero, yun isa din po Kumbaga, yung sumuporta lang sila, pumasok lang. opo, Tapos pero biglang ngayon nawala na. sobrang lahat- solid. Lahat naman pinapasalamatan ko. Kaya minsan nga, parang ayaw kong magbanggit Tapos yung ano pumasok kanina po sa live, si Ma'am May, grabe si Ma'am Oo. May, Yun, pumasok. mag-asawa yun eh. Team Kasangga. Grabe Hindi sila pumasok. pa yung Reyes family. Kanina kay Gatcho. Kay Gatcho. Nila Ma'am May pumasok po talaga sa live kanina. So, sobrang nag-thank you kami kasi pinabot ni Ma'am Yoli. Kasi kay Idol Japper nagko-comment din kami. Kasi sinusubukan namin baka masin nila na nagte-thank you talaga kami sa Team Kasangga. Kasi grabe Laki yung ng tulong nun. grabe ang viewers nila, yung mga members nila. Tinagtad kami ng mga ng from Team Kasangga, ganyan. Sa mga Bayad comment Eric. section. Tapos yun kanina, si Ma'am Yoli, pumasok sa live, nagpaabot kami na sana makaabot kila Ma'am May yung pasasalamat namin tungkol nga dun sa challenge nga na sobrang supportive. Talaga pumasok talaga kanina sa live talaga si Ma'am May. Tsaka nagpakulay pa, Pakulay. grabe.
Grabe si Mamoy. Ang laki ng subs ni Mamoy. Tapos napansin siya na maliit pa lang ang ano. Bago kayo umuwi ng Bicol, pasyal muna kayo sa Tagaytay para makarelax kayo. Parang di na po abutin yun. Di ba po kami nakapunta dyan, Kuya Teddy? Gusto namin pumunta dyan, Pumasyal, nakasama siya. ganyan. Pero Kaso- nung nagpapaninti pa ako, napuntahan ko na rin yung Tagaytay na yan. Malayo din dito. Malapit lang. Lapit lang. Medyo ano po talaga, Kuya Teddy, siguro pag Malapit lang. makapasyal kami Kahit sumakay tayo, magbas lang tayo. Sakay tayo sa PTX. Diretso na yan. Pero dyan, walang dumadaan dyan. Oo, Wala. wala dyan. Ibang way pala yun. Hmm. Kasi pupunta yan ng Ang ano dito, Kuya Teddy, ang sinasakayan kasi namin papunta dito, Naik ba yan? Naik. Meron naman dito. Meron dito kung may Sa motor Tansa? ka. May motor ka. Pwedeng dumaan dyan na shortcut. Papuntang Tagaytay. Pero pag mag-commute, medyo may kalayo. Napunta ko na yan. Siguro, Kuya Teddy, sa mga susunod. Pinanti pa ako. Ano kasi medyo, yun nga po. Kasi ngayon, Kasi kahit di na kaya eh. Kasi yung totoo talaga, uwi na talaga kami. Lalo na ako. Uwi na kasi parang di ako sanay kasi sa ganito na ano. Yung puro upo. Upo. Tapos, yun nga yung iniisip ko kasi yung inangkat ko dun eh. Di ba ma? Yung inangkat na parinda. Pero, yun nga, kahit makauwi ako, hindi muna ako makakabalik dun sa vlog. Dun muna ako sa bahay gagawa ng vlog. Mga tindahan muna yung ano dun. Kasi, yun nga, sa Auno, babalik na naman dito, kailangan yung pumasahe. Tapos sigurado, kasi buwan-buwan na yan eh, monthly na yan eh. Pero ano po, huwag na po kayong mag-alala sa Oo. ano namin kasi Kailangan sa sobrang diskarte talaga. sa sobrang dami nyo na pong naitulong sa amin is siguro panahon naman po na Didiskarte medyo lang namin yan. ano, hindi naman po kami ma-spoil. Medyo Oo. makakaaroon po kami ng Gusto pagkakataon ko kumita gumalaw hanggang fiesta. talaga. Kaya ano po, wag nyo na po para po lang sa akin kasi syempre pinaghihirapan nyo din po yung mga binibigay nyo kahit na ano, sobrang sabihin yung maliit na bagay pero sobrang laki po yan para sa amin. At sana po maunawaan nyo din po na kung medyo minsan kung baka tumanggi na Good po morning kami everyone. kasi nakakahiya na po talaga. Good morning daw everyone. Yung Good sabi- morning Kuya Romel. 12:03 na po ng morning dito. Ayun po. Sobrang sugot yung kamay ko kanina. Mag-alcohol ka lang muna. Baka sa sabon talaga. Kaya magpili tayo ng magandang sabon. Sisikot yung kamay ko. Pero yung pala, pinaka-ano na yun, mild na yun. Eh. Yun yung sabon na yun. Balik mo na rin. Alam mo na. Sige na, takbo mo na. Ilan yun. Baka makalimutan natin. Hindi pa ako tapos kumain eh. Tinapon na lang ako. Kasi kanina na, konti lang na kanin kinain ko tapos nagpansit ako. Diet ka. Diet yarn. Kailangan, wala naman, di ako pinapawisan eh. Baka umuwi tayo ng Bicol. Ako kasi matagal kasi ako kumain. Baka, Kaya yung baka high blood. walang papawis. Puro upo, higa. Baka, Hindi ka pinawisan kanina baka naglaba? umuwi tayo ng, hindi. Baka umuwi ng Bicol, naka-4 wheels. Pero wheelchair. Mahirap umuwi ng Bicol na naka 4 wheels. 4 wheels pala yun. Pala wheelchair. Kaya ako yung gano'n, naka-wheelchair. Kaya ganyan ako. Hirap. Ba't tumawa? Hindi mo tatawa 4 wheels mo. Dalawa na kami ni Papa mo niya na nakaalagaan mo doon. Magkatabi kami ng karera kami doon sa kalsada. Papa! Magkatabi kami doon sa terrace. Alam ko si Papa na ano, karera. Ikaw yung ready, gitsin. Sige, punitin mo pa yung tahi ko.
Ay, kuya. Kay Kuya James yung sabi ko si James King. ko. Hello po everyone. Driving na. Pauwi Uwi galing galing work. work. Musta Musta? kalagayan dyan? Buti may signal. Opo, Opo. may ano pa naman po. Hindi Ingat naman po kuya James Q. Ingat po sa pagdadrive po, Kuya James Q. Kuya Teddy. Kung wala lang akong sakit. Ano? Pasyal daw sa Tagaytay. Maganda po din. Opo, parati ko yung nakikita. Ano? Kuya James Q, ingat po sa pagdadrive. Be safe po. May Ano? may mga panahon pa naman tayong pabalik-balik kami dito kasi tulad nga sa sa Uno. Dito naman kami sa Maynila niyan. Siguro masusundan yan December kasi matagal yung check up sa kanya eh. Sabi baka January na. Wala namang check up ng December eh. Wala ba? Basta ganyan. January na. Tapos pag matapos na yung check up sa kanya, mag-opera naman sa tenga niya. Kaya matagal pa. Balik-balik pa kami dito. In perfect time talaga. Hmm. Makakapasyal din po kami. Kuya Parati James, namin Kuya James nakakalaman. Liu, good morning. Tsaka gusto kong pumasyal dyan. Kasama ko yung anak. Kasama namin yung anak namin. Para mapunta rin yung anak ko doon. Tapos, mas gusto ko doon kung papasyal kami. Tapos, siyempre pasasalamat na rin Shout out na daw po sa lahat. Sabi ni Kuya James Q. Kumbaga, Tsaka kay pasasalamat Kuya na rin Ruben, na good morning. kung ano ba matapos na yung problema na inaano namin ngayon. Kumbaga pasasalamat na rin. Makagala-gala din kami. Kumbaga mabunutan na yung mga yung tawag na ano. Basta makaano na rin. Makarelax. Tapos mas maganda pumunta sa Good Tagaytay. morning po. 8:07 a.m. dito. Mas maganda Kuya Teddy pumunta sa Tagaytay. 12:07 po ng madaling araw po dito, Kuya James. Mas maganda pumunta dyan yung hindi yung uwian ka agad. Kung halimbawa may ma-check-inan na doon matulog. Wow. Yung siyempre, ganun mas maganda ka. Bakit kasi kung minsan ka lang makapunta sa ibang lugar tapos gustong gusto mong punta tapos Nagmamadali. paghapon uwi ka kaagad. Kailangan may budget na ano. Kaya pinagpaplanuhan lagi. Pero mangyayari yan, pero hindi pa Okay. po ngayon. Mangyayari yan. Shout out daw po sa inyong lahat, sabi ni Kuya James. Ang dami pa rin natin natin pa rin tayo. Kasi ngayon guys, mga nasa ibang bansa, mga gising pa. Pero si Ate Ching parang Nandyan yan si Ate Ching. Nandyan lang yan. Kasi wala siyang pasok. Nakaano lang yan. Nakatulog pero nakahiga. Nakatulog yun kasi madaling araw Oo. sa kanya. Si Ma'am Maria J. Yung di nag-tune in ngayon. Ay baka nagsisimba. Yung Sunday yun. Sunday. Baka nasimbahan si Ma'am Maria J. Si Kuya Jojo. Baka silent viewers din si Kuya Jojo. Shout out kay Kuya Jojo kung nandyan ka man sa live. Shout out po Kuya Jojo. Yun kay Kuya Jojo, sobrang thankful din kami kay Kuya Jojo. Humilik na naman yan si Ate Ching. Yung parang nakatulog yun Kuya Bun kasi diba sobrang aga talaga kanina. Magko-comment bigla yan. Magko-comment bigla yan. Kasi si Kuya Bern nakapagwalis-walis yan kanina eh. 3 hours na tayo Kuya Bern eh. Oo, nakatulog yun si Ate Ching kasi ano. Tinapay maaga pa pa naman. talaga. Makin. Okay pa naman. Pag inantok na po kayo, magsabi lang po kayo para mag-out na rin tayo. Morning na sa kanila eh. Ay, morning sa kanila. Mm-mm. Oo, lahat wala sa morning. Hindi si Kuya Benji. Ayan, may hangin pa natira. May hangin pa din. Kaso medyo kulob-kulob lang sa atin kasi diba yung mga bahay dito tabi-tabi. Kaya siguro hindi masyado. Ay, kung nasa Bicol talaga to ganito, wala na. Wala na siya. Kaya yun, hindi pa rin makatulog. Wala pa tayong balita sa kanila. Siguro bukas, baka buksan yung generator sa barangay. Makapag-charge din sila. Dinala natin yung power bank eh. Bigla tayong tahimik ka. Tawa si Kuya Bern eh. Snacks po, snacks. Midnight snack. Ito talaga yung midnight snack talaga.
ma-break. Ma-break in ang record mo, Margie. Sa live. Sa live. Si Ate Margie nagpo 4 hours sa live eh. Ay, makasintuhan eh. Dumadami nga tayo, 15 na tayo oh. Buti nga po nandiyan kayo. Nakakawala ng Hmm. ng iniisip. Yung kakwentuhan. Kaya, malaking bagay din pala yung pag-online din. Kasi Kaya dati, Robin. ako Kuya Bern Pikit habang nakikinig ng kwentuhan, 3 hours lang. Tulog. Kaya kasi nakasimula ata to si Kuya Robin. Hindi pa ako nakasilip sa live ni Ate Margie. Masaya daw po ang kwentuhan nila palati Kuya Bern. Kuya Robin, kanina ka pa po na nag-tune in. Nakasimula ka po po. Sino na- si Kuya Ruben? Kasi Kuya Robin. Po kasi Parang baka nakasimula kailangan siya. niya na po ata Kuya Ruben ganun Hindi, po yun. nung nakasimula siya dun sa live natin. Bakit? Nandun yung mga kwentuhan kanina. Mm-mm. Yung mga seryoso sa buhay. Kala ko Mga- natutulog ka ng dilat. Sabi ni Kuya Bern. Mga plano. Gawin mo 5 hours sa'yo, break na siya. Mga plano sa buhay. Ay, nandiyan na yun si Kuya. Oo. Ano? Kwentuhan namin kanina na yung na Ate Cherry, Kuya Hope. Kuya Bern. Lahat Ay, sila Kuya Bern pala. nakikinig lang yan sila. Ay, si Kuya Hope pala. Tulog na yung Kuya Hope. Kanina pa nag-bye-bye yun eh. Si Kuya Romel talaga ang dyan. Ayun si Kuya Benji, nag-hardware yan eh. Ng 5 hours. Ay, 5 hours. 2 hours. 2 hours. Kapatid po ni Ate Ami may-ari ng bahay po dun. Opo, ano po. Siya yung mayari nung tinitirahan din namin. Pero ano po, ito yung Hulugan. sa pag-ibig po ba yun? Yung pag-ibig, yung hulug-hulugan ng ilang years yung ganito? 5 years? 25 years. 20 years? Opo. Yun yung kwento naman po ng bahay na yun is yung kapatid ko po kasi ilang years po yun nagtrabaho sa foundation sa nag-office po. Tapos yun nagtitin. Narinig tao. Kuya Robin. Ano no? Ang hirap Kuya. Ang hirap Kuya Bern ang gising. Yun po yung kapatid ko na po yun. Tawag Kuya na. Robin. Yung kapatid ko na po yun, matagal po yun nag-office, dalaga pa. Tapos yun, halos ilang years siya eh, 15 o 10 years, lagpas. Yun po yung nagbuntis po yung kapatid ko. Nahirapan po sa pagbubuntis. Naging maselan yung pagbubuntis niya, kaya nag-resign. Yung pag-resign niya po, may nakuha po siyang, di ba po, yung may nakukuhang back pay pa tawag niyan. Situation. Yun po yung pinagawa niya dun sa bahay. Katulong po yan yung mama ko sa pagpagawa po ng bahay na yun. Kaya Tapos po, kami naman yung tumira. kami naman po yung nag-manage doon. Nag-manage. Kami po yung pinag-ano niya na yung pagawa doon. Pero kung ano po, sa kanya po talaga yun. Hindi po yung inaano na Kung- kasi Halimbawa, pinaghirapan niya din po yun. gusto nila. Ano lang po kami tira doon kasi nandun nga po si Papa. Si Papa, Nalagaan. yun yung inaalagaan ko. Kasi half stroke si Papa. Kung mapapansin niyo sa mga vlog niya, yung naka-wheelchair parati doon sa upuan, sa labas. Siya po si Papa. Papa ko po talaga. Ako po yung natira sa probinsya. Kaya ako po yung nag-aalaga sa kanya. Kaya doon po kami tumira. Pero yung dream house po namin is wala po siguro. Drawing pa lang, di ma-drawing ng Wala pa, architect. kukuha pa lang po ng papel. Pero ano po, hindi po kami masyadong nagmamadali kasi nga gawa po ng... Di pa na ano ng design mo, ng architect. Hindi pa po kami Nandito nakakapag- na po ako sa bahay. Yun. Breakfast mo, tapos Salamat, good na. ano, Kuya Thank you James po po. at safe po si Kuya James. Thank you po sa inyong lahat. Ingat po kayong lahat. Thank you po at safe si Kuya James. Lapit lang mo. pala Kuya James sa sa work mo.
Wala Ang lang bahay. talaga traffic sa ibang bansa. Ano ba? Sa atin, paglabas dyan, kahit tricycle nga, nata-traffic eh. Naglalakad ka nga lang dito, traffic pa. Paano? Pati bangketa may motor. Hmm. Breakfast muna tapos tulog na. Kaya yun, ang dami pa namin, kumbaga, wala pa sa kalingkingan yung mga plano na dapat Walang gawin. traffic kasi Sunday mo. Opo. Kasi di natin masabi rin na yung panahon na malay mo, lagi kong sinasabi sa kanya na kailangan din na talaga namin makapag-ipon-ipon na paunti-unti. Kasi yung mga naipon ngayon na nabubunot pa rin. Kasi may mga dumarating na gastusan. Hindi, Mm. siyempre, may mga time Mm. talaga na yun nga, Pero yung sinasabi may- nga ng mga tao dito. may Yung, time na- yung words po dito sa Pilipinas is paldo. Yung tawag. Papabor din daw. May time na paldo, Mm. may time din na hindi paldo. Ganun. Papabor din yung Night shift panahon pala na- ang work mo, Kuya James. Mm. Sige po, out muna Kasi po ako. Good yun night nga. po. Sige, Kuya James. May mga time na may mga time na mga ilang taon maisipan na nila na tumira sa probinsya. Siyempre, bahay nila yun. Eh, di naman kami nila papaalisin. Pero Sweet mas, dreams daw. mas yung maganda rin niya, yung nakabukod din kami. Pero, Mas maganda yung nakabukod kasi para doon mo malalaman talaga yung buhay. Buhay ng magpamilya na yung kaya mo talagang gampanan mo. kaya yun dun po Pamilya. sa bahay, ano po kami doon, 5. 5 po kaming nakatira doon. Kaming dalawa, yung 2 bata, tsaka po si Papa. Yung bata po maliit doon na lalaki is pamangkin ko Opo, po. Kuya James, yung pahinga muna. Pahinga po Kuya James Q Kasi kasi galing ka sa sa trabaho po. Salamat Kuya James yung sa Kain pag-tune muna in. po bago matulog Kuya James. Kaya ka muna. Kaso matutulog na, mahirap kumain na matutulog na. Hindi kahit konti lang para may laman ba yung tiyan. Kami ano pa. At yun nga po, 5 po kami doon sa bahay na yun. Bye-bye Kuya Bye, James, sabi ni Kuya Ruben, Libuon. Grabe ang ano natin, no? Kwentuhang ano. Yung, Kahit konti lang yung nakatune in sa atin, pero solid. grabe ang solid talaga ng samahan na nabuo natin. Grabe. Hindi maano. At nandyan yung ano Para hindi na tumatid. suporta. Salamat sa inyo. At nauunawaan kung ano yung pinagdadaanan na ano. Reconnecting pa tayo ha. Ano ba yung signal natin? Wala tayo 12 nag-reconnecting. viewers. Tapos, parang humahampas pa nga yung hangin sa labas. Yun na. Hindi ka nalaglag yung ano. Sinabi, ho, Ate Cheng, gising na tanghali na. Hindi ako natin gising na. 8 na Ate Cheng. Hmm. Naka-sleep in si Ate Cheng eh. Kasi sobrang aga talaga kanina. Sabi niya, di ba, nag-ano siya. Nakahiga-higa. Tsaka ano, pagod. Grabe. Siguro grabe ang ano ni Ate Cheng kasi, di ba kasi kanina nagsabi siya na ano, yung utak talaga daw niya yung napapagod eh. More on office kasi si Ate Cheng. Kaya siguro talaga. Nag-ano. Kuya Benji. Hello. Siguro, pagod na pagod talaga si Ate Cheng. Ang dami iniisip si Ate Cherry. Si Ate Nagsimba na Cherry, siguro. nagsimba Nagsimba na. na siguro. Nakatulog yun, Kuya Baka tulog Ruben. po. Kasi sabi niya kanina Ang alam ko nakahiga-higa baka siya. nasa simbahan ngayon si ano, Ma'am si Maria Ma'am J. Maria J. Walang Buti nag-tune na in. lang, wala na ako utak. Ay, grabe si Kuya Mar. Sa Wala na office utak. talaga, yung, may ano talaga, may mga tao Baka talaga. pati si Kuya Jojo baka nasa simbahan din. Kasi mga asahan. Kasi linggo ngayon. Madami talaga yung ano. Si Kuya Jaime rin. Oo. Wala si Kuya Jaime. Busy siguro, di Nag-tune ba? in ba yun kanina? Sa restaurant data si Kuya Jaime May? nagpa. Naka-tune in ba yun kanina Kuya Jaime? Wala, baka nag-silent viewers lang. Sumisilip yun, pero Hmm. ano,
Kasi minsan nandyan yun eh. Si Kuya Jaime, hindi lang nagko-comment talaga. Hmm. Ano yung topic naman? Si Ate Cherry nakatulog. Ngayon nakikita na yung ngipin ko dito eh. Pero manhid pa din siya. Huwag mo nga, haluin yan. Bumili tayo ng lagayan ng yelo kasi sabi mo idadampi-dampi mo. Tapos parang di mo naman ginamit. Hindi na eh. O, di ba? Sayang yun. Magpapla. Ay, Ayun ba? sino naghahanap sa akin? Ate Cheng, oh, si Kuya Bern, kaming Sabi- lahat. Akala namin kasi na idlip ka talaga, Ate Cheng, kasi di ba sabi mo kanina napagod ka talaga. Nakahiga nga siya. Mm-mm. Nakahiga lang yan kasi nagpapahinga. Kuya Ruben, yan na siya, oh. Inintay na lang yun eh. Kuya Kuya Bern, ala, nag-ano. Si Kuya Bor, sabi ni Kuya Romil. Yung, kasi kakaiba din yung ano kasi Ate Cheng, di ba? Pag physical talaga, ihiga mo lang, itulog mo lang. O kaya uminom ka talaga ng gamot. Mawawala na yung physical na masakit. Pero pag sa utak talaga ang ano, yung, kasi sa office eh. Kaya siguro ako hindi nag-office eh. Kasi di ko rin kakayanin. Laglag na naman si Kuya Romil. Laglag na naman si Kuya Romil. Bilis itinuro. Nagturoan na. Si Kuya Bor. Nagano saan o Kuya Ruben. Ay, sarap matulog. Ate Cherry, malamig ang... Ay, malamig na sa kanila sa Malamig US. ang weather. Sorry po, Kuya Bern. Hindi ko po kasi alam. Hindi Kuya Romil. Magtuturoan na nila. Tama Tama si Kuya siya. Bern. Siguro palamig ng palamig kasi December na eh. Nag-i-snow na ata sa kanila. Kuya Teddy. Masarap tumira. Mas masarap tumira sa province kaysa Manila. Doon masipag ka lang magtanim. Makakain ka agad dito sa Manila kahit anong sipag mo. Mapupunta lang sa bayan. Upa. Ano po, medyo may maganda, medyo may pangit din pag kasi ako, ilang years na din po kami tumira dito sa Manila eh. Sobrang tagal din po namin dito. Umuwi lang po kami nung talagang nanganak na ako nun. Pero dito rin po ako nag-aral doon sa Santa Mesa. Sa probinsya, ganun, ayun po talaga, maganda sa probinsya, tumira libre yung tirahan mo. Kung may sarili kang lupa o tirahan tubig, Pwede kang walang upa. Ang mahirap lang talaga sa probinsya, maghahanap ng mabubuli mga guys. Ang mahirap lang sa probinsya, ang work, mahirap maghanap ng trabaho. Mahirap. Pero sa mga tanim-tanim, kung pang sarili po. Pero syempre kailangan pa din ng work kasi may kuryente din na babayaran. Syempre yung pangailangan din. Sabon, ganyan, shampoo. Pero sa makakalibre talaga sa mga gulay, yun talaga. Sobrang, wag na yung bully guys. Malaki. Yun nga po yung mga gulay, makapagtanim ka lang, may madudukot at madudukot ka talaga. Pero sa Manila, kung sarili mo yung bahay mo, goods na goods dito sa Manila din. Kasi ang mga opportunity parati, malaki din ang Madali opportunity dito dito. rin. Pero sa akin, Behave na kasi kayo pero sa akin, mas gusto ko rin talaga sa probinsya. sa probinsya din. Kasi sariwang hangin. Tapos, basta pag masipag ka talaga dun, tapos parang mas maganda sa katawan din sa probinsya. Dito nga, parang malulumpo ko dito pag ganito. Hindi sanay sa Oo. mga walang activity sa katawan. ganito rin nung nagbantay nga ako sa kanya sa ospital. Ang behave ni Kuya Bern, Doon sa ospital, Ate Cheng. laging nakaupo sa ospital. Pero yun talaga grabe ang pinagkakaiba dito. Namanas yung pa ako. Kasi nga Kuya Teddy, nung nagluto na kami ng yung dalawang tangkay lang ng sili is 20 pesos. Pero pag sa probinsya, Tingin nahihili lang. mo lang yan. Yun nga, yung pinaka
Pero kung ano talaga, kung may uuwian talaga sa probinsya, Takot higit siya. maaari sa probinsya Saka talaga. yung bahay na tinitira malapit sa kalsada kasi makakapag-negosyo. Yun Pero yung kung pinaka-ano, yung kung mag-uwi Posisyon probinsya. naman ng bahay kailangan. napakalayo sa kalsada. Pero hindi lang naman tindahan ang kikita sa probinsya. Oo, Madaming daming- opportunity din. Dami. Kasi uso na din doon yung ano, yung tahe-tahe. Nag-ano ka, tapos pagkain Tahe din. Tayo ng manok. Hindi yung tahe na Ah. ano, yung uniform, di ba? Yung Ah. mga ganyan punda-punda. Yung mga madami na din kung ano. Medyo naglalabasan na din ang mga Online negosyo. chismis. Ay, online business pala. Online business. Pwede rin na Ay, pala. chismis. Online chismis. Kuya Bern, behave na siya, guys. Mga behavior natin, Cheng, oh. Yun sa probinsya talaga, sobrang madami kang libre. Kung masipag ka lang talaga. Wala, naka-duty siguro si ano, si Ate Catherine Guanzon. Kumusta kaya yung pamilya ng asawa ni Ate Catherine Guanzon? Nasa ano ba yun eh? Sobrang sa libon. Asa pa. Ay, grabe yung ano dyan, Kuya tubig. Dyan sa Libon. Nung Christine na, grabe yung tubig dyan. Asa pa, Kuya Romil. Nag-aasaran sila. Wala na. Ate Cherry. Wala na si Kuya Benji eh. Andyan na yun si Kuya Benji. Si Ate Maris. Nag-comment naman di ba si Ate Maris sa vlog mo kanina. Medyo ano lang, nakakatulog na daw talaga sa ano, Oo, sa live. Siguro iba yung ano ng work. Exercise muna ako. Wow. Eh, Ay si Kuya Elias, hello, Kuya grabe. Elias ng Baguio Kayo City dyan, siya. Kuya Jason, grabe lakas talaga ng bagyo. Ito, hala di makatulog. Eh, grabe, papunta din sa kanila yung bagyo kasi Oh, sa paangat Baguio? eh. Sa Baguio? Paangat yung bagyo. Pero, ay yung pinaka ano lang doon, good news lang kasi bumilis yung takbo ng bagyo. Kaya bukas, ngayon madaling araw, as in nasa labas na siya ng ano. Oo, kasi ngayon Kasi parang parang- dito tumahimig na rin. Yung pinakamatagal lang sa probinsya, maghapon, madaling araw hanggang kaninang maggagabi. Kasi kagabi, bago kami natulog, tumawag pa ako doon. Tahimik, maganda yung langit. Tapos nung pagkagising ko nung umaga, tumatawag ako. Wala na, di ko na makontak sila. Tapos nag-Facebook ako. Yun na, may mga, nakita ko na nga yung Yung kikliw. live, yung live ni Ate Bidang. Na, yun nga, kasi sabi nung kapatid ko sa ni Papa, parang di naman daw tutuloy yung bagyo. Kasi nung nakaraan nga, nag-prepare kami doon sa bahay. Takip yung mga bintana. Di natuloy. Gulat ako pag live ni Ate Bidang kanina. Talagang lakas ng ano eh. Lakas ng hangin. Kaya yun na, doon na ako na ano kayang ano dun sa bahay. Eh, inaalala ko pa yung, yun nga yung, kasi kung nandun ako, ibababa ko talaga yun, yung mga, yung yero dun sa gripo natin. Kasi alam ko mawawala yun eh. Lilipad Oo, yun eh. Kasi lilipad yun sobrang kasi luma na ng kusina natin. Di naman yun di yun nakapako. Nakapatong Nakaipit lang lang yun. yun sa- Nakapatong tapos dinaganan lang naman yun ng ano eh. Elias, hello daw po sabi ni Kuya Robin. Ingat po kayo dyan, Kuya Elias. Dinaganan lang yun ng Ay, inaanto, Kuya Romel, tulog ka na po. Parehas lang po tayo ng time, Kuya Romel. Baka may work pa po kayo tomorrow. Kasi Monday eh. Kaya Teddy, saka marami kang malalapitan. Kahit di mo ka mag-anak, tutulong sa iyo dito sa Opo, Kuya Teddy. Yun din po yung ano. Medyo may kagandahin din po. Pero, sa probinsya. pero mag-ingat lang po kayo sa mga ano. Nilalapitan din po. Kasi yung tao po hindi kasi pare-parehas. Maganda ang intention. Based on our ano po, experience din.
Kasi hindi lahat po ng nalalapitan, sa totoo lang po talaga, lalo na pag sa probinsya ko. Magiging totoo lang talaga ako kasi yun nga, hindi lahat ng nilalapitan mo is tutulong sa'yo, minsan isusumbat din talaga. Na ano na, 14 viewers, hello po, sabi ni Caramel. yun po. Kasi baka habang buhay na pag nilapitan mo, may na-experience namin ganyan. Nilapitan namin once, pero hanggang ngayon, medyo umaasa silang dahil nakapagbigay nga po ng ano, yung kumbaga nalapitan mo ng isang beses, parang akala nila habang buhay na utang na loob mo yun, kahit ilang beses ka na rin tumulong, parang feeling nila kulang pa yung yun lang po. Pipili po din talaga 15 ng nilalapitan. viewers. Madami pa rin tayo ha. Umaga na kasi. Umaga na pa. At dito rin yung mga iba na magising na. Si Kuya Romel, tulog ka na po Kuya Romel kasi 12 na din. May work ka pa po. Ay Kuya Benji, 4 hours na tayo Kuya Benji oh. Isa na si Kuya Parang Benji. mag-break na rin. Ha? Break na ba natin si Ate Bida? Ayan, gising pa siya. 19 viewers ha. Views. At ayun, kausapin mo muna sila kasi, ay ubusin mo na yung kape. Okay. Kasi magpa-flashing muna ako. Bago mag-ano. Magaling na naman siya ng ilong niya. Flashing. I-liquid ko lang muna ito. Siyempre na kayo. Dali mo na ito doon. Doon ka Hindi, may magpa-flash. kape pa yan. I-liquid ko lang yung kiniinan natin. Kasi makikain mo tayo. Kuya Romel, need sleep. Binati Cherry. Wala ako ng tissue sa taas. Siguro maya-maya rin. Kasi baka may work na rin kayo. Kami dito lang. Si Kuya Romel, Hindi na rin kayong mag-ano. Comment kayo. Comment po kayo kung hindi rin tayong mag-out. Para makapahinga na rin. Yung mga papasok. Baka may mga magsisimba. Siyempre salamat sa mga nag-tune in. At nakausap namin ngayon sa live. Thank you po sa inyo dyan. Kuya Jagger. Yan, salamat Kuya Jagger. Diyan pala si Kuya Jagger. Salamat po Kuya Jagger. Inom na kayo ng gatas. Si Kuya Jagger. ay, si Kuya Jogger, hello po. Thank you Kuya Magpa-flashing. Jagger. Ay, Salamat. napakulay. Ay, Oo. thank you Kuya Maraming Jogger salamat, sa Kuya Jogger. maagang pamasko. Oo. Thank you Salamat. po sa maagang pamasko. Magpa-flashing muna lang po ako. Sige po Kuya Jagger. Maraming salamat. Nandun nga yung suporta. Napaka solid ng suporta nyo sa amin. Mag-asawa. May siya pala yung magpa-flashing freeze. Grabe. Na-frozen. Na-frozen? Hindi natin nababa kanina. Magpapaano pa talaga nito? Na-frozen ng dextrose na pang-flash niya sa ilong niya. Hindi ko nababa agad. Kasi ang Di, mindset ano? ko eh. Kailangan Ay, sabi mo. Ano to? Ano? May text Kuya Jagger. Walang tulugan sabi ni Kuya. Kuya James. Wala talagang sabi ni Kuya Jerns, una na ako sa inyo, dalhin ko muna mga aso ko sa vet. Ingat lahat. Ay, thank you Kuya Jagger Ingat po Kuya Jagger. Opo. At Ay, siguro, mahilig din pala si Kuya Jagger sa ano. may mga pet din sila. Paras tayo. Paras po tayo mahilig din ako sa ganyan mga ano, Kami chicken po. aso. Kaso ano, parang ayaw ko na mag-alaga ng aso. Namatay yung aso ko eh. Kuya Jagger, bye daw po, sabi ni Ate Cheng. Oo. Dalhin mo Ingat na po din kaya. kami sa vet. Bakit Kuya Benji? Ano? Dalhin mo na din kami sa vet, sabi ni Kuya Benji.
Grabe talaga si Kuya Salamat Benji. kayo, Jagger. Thank you po. Ingat po kayo. Siguro konting flash lang yung tira bukas na lang. Ang tatanungin niya kita, ano sabi doon sa doktor? Kasi lumabas ako noon na nung ano eh. Kalahati kaso sobrang Kaya matagal nga, ito ang tanong Basta ko, ang ano ko lang ma-flashing lang ngayon. Ilang beses, wala namang sabi. Wala hanggang sa Kasi siguro. bukas, dadamihan ko na. Para hindi yung pabalik-balik. Mga palagay mo ilan? Kasi sa isang araw, Oh, ilan yung bibilin ko? dalawa. Dalawa Ganyan lang. ba? Sigurado Para- ka na yan. para pag nakauwi tayo. Kasi yan nga, kanina lang yan na umaga, ubos mo hanggang gabi. Hindi kasi tagkalahati lang talaga. Morning tsaka evening. Kaya nga, yun yung sinasabi ko. Kuya Bern, ay grabe si. Hmm. Still there, Kuya Bern. Yun nga yung sinasabi ko, ma. Thank you talaga. Yung Dumaan dalawa. pa talaga. Ay, hindi ko pa na-visit yung channel ni Kuya Bern. Wait lang. Yung dalawa na ano, wait, tinatanong muna kasi kita. Sige. Kasi bibili ko bukas. Ah, Malayo yun eh. malayo ba? Oo. Makikisuyo tayo. Kay, kay, Dito, sa asawa niya. sa asawa natin mo na magpapasama ulit ako dun. Tawa na sila eh. Basta ma-flashing na ko ngayon. Tapos bukas ng umaga. Dalawa okay na. Okay na yun. Kasi pag bili na doon lang tayo tayo sa, probinsya. pag doon tayo sa Bicol, mas malayo yung bibilhan doon. Eh, kailangan. O kaya nga, pero kung bumili na tayo dito, Ang dami natin bitbitin. okay lang yun. At least, may Sige, dala na tayo. listen na lang ako ha. Mga 3 siguro. Hello, hindi ako nag-whistle ako. Ano? Nag-whistle sila. Mga 3. 3 ma. 3. Pwede kaya? Try muna natin pag wait lang. Oo. Ma-add ko lang to. Para sobrang lamig talaga. Napupurusin pala yung dextrose. No? Hindi kasi may inano tayo na ano. Kaya Benji, ako listen na lang. Ah. Wait lang po. Yan mamaya, pwede na rin siguro tayong mag-out pagkatapos niya mag-flush ng ilong niya. Magka-thank you tayo sa time talaga nila. Sobrang thank you po sa time sa 4 hours na kulitan. At syempre po, Kuya Benji, ako, balik po tayo ulit sa... salis na lang. Okay, sorry. Sasama sa bit. Kuya Benji. Di rin sasama si Kuya Romil. Baka naturukan siya doon. Oo, pahinga na kayo, sabi ni Kuya Born. Apo, at siyempre kayo din, magpahinga na rin po kayo. At baka may mga trabaho pa, o kaya may mga magsisimba. Yan. Si Ate Ching, nag-ano po siya, nag-workout. Nag-workout si Ate Ching. 9 viewers slow. Tagal ng live talaga ngayon. Sana may update na bukas dun sa dun sa Bicol. Pero doon naman sa sa Bicol, kapag wala namang natumbang mga poste ng kuryente, baka bukas mayroon na. Tapos kung may mga natumba ng kuryente, matagal yun. Tapos kung may mga binaha, tapos yung kuryente nakalele dun sa tubig, matagal talaga yun. Baka abutan ng buwan yun. Sabi ni Kuya Benji, sige yung inject mo sa akin na lang. Si Kuya Ramil ayos mga. Hindi ako sasama sa bit. Kuya Benji, baka turukan pa. Yung inject mo daw Kuya
Kuya Romil, kay Kuya Benji na lang. Pahinga natin sila. Ano, may malamig na gusto mo eh. Lamig niyan. Inject dito sa ilong, labas dito. Pati sa bungangan, lumalabas yan. Naggaganyan. Kaya kailangan ng kailangan ng injection para pinipis silang diretso. Kuya Teddy Book, uras ayusin nila Kuya Noli yung tambayan ninyo doon nasira. Nasira ng bagyo. Oo, nakita ko dun sa vlog ni Kuya Noli. Nasira ng bagyo. Yung pinaglalayban doon. Sana di inabot ng sana di inabot ng tubig yung titirikan ng bahay kila ano pa nga tawag nun? Si Sino ba? Yung bago ngayon, yung scout ni Pula. Krisya. Bakit nga ganyan na parang napansin ko kapag pinagpaplanuhan yung bahay ni Krisya na sisimulan na, laging may bagyo. Nung nakaraan din, buti di pa nakapag-deliver ng mga materialis, bumagyo, binaha. Baba ko na lang ito para bukas. Ba't kaya ganun? Ulan. Tapos ngayon na naman na magsisimula na doon, may bagyo na naman. Alin yun? Yung bagay nga na yan, Krisya, Bakit? kapag may pagsisimulan na, laging may bagyo. Tulad nga noon, na dapat magsisimula na doon. Buti di pa naka-order ng mga materialis. Biglang binagyo din. Ngayon na naman. Ay, nasa kailan ba siya pinaplano dapat? Nung ano pa? Ay, ano sabi niya? Di ko na. Si Ate Cherry. Okay, need to go na rin, sabi ni. Sige po Ate Cherry, ingat din po ka Ate Cherry. Ingat po, love you po. Ingat po Ate Cherry. Nasira barracks. Yung ano po, yung pinaglalaban doon kila Mayura. Yung barracks ata, nakatayo naman. Bay Ate Ching, sabi ni Kuya Born. Good night po Ate Cherry. Sabi ni Kuya Tidi Kasawal. Bye, sabi ni Ate Cherry. Hello, po, sabi ni Kuya Romel. Bye, Ching. Good night, sabi ni Kuya Binji. Bye-bye po, Ate Ching, sabi ni Kuya Romel. Ate Catherine Guanson, hello. Kumusta kaya Ate Catherine Guanson dun sa Albay? Family ng asawa mo. Ano pong balita dun? May contact ka pa po ba ngayon? Kasi dun sa amin, brand out na. Wala rin ako contact dun sa bahay kasi pag walang wifi doon, wala talagang contact kasi may signal sa amin. Doon kaya sa Malawag, Ate Catherine, kamusta? May kuryente na kaya? O tumba yung mga poste natin doon? Ano kaya balita doon, Ate Catherine? Baka may ano ka po doon, may contact. Antayin natin yung baka mag-reply si Ate Catherine. Kasi ano lang yan eh, kasunod na barangay namin yan eh. Kila Ate Catherine, tapos yung barangay ko mismo talaga. Tapos kila Kuya Noli, tapos yung barangay na nila, Mrs. yung tinitirahan na namin ngayon. Well, dinadaanan namin yung barangay nila eh. Kaya balita doon. Ate Cherry, ingat ka po sa amin. Grabing ba sa lugar ko? Sabi, sa Albay po. Ate Catherine. Kasi yung Albay, yung nakita ko yung ano eh. Madanda mo na. Ay, sorry po.
Medyo ano. Yung albay, grabe yung baha, lalo dun sa libon. Ang lakas nga ng ano. Dun sa ano, sa Malawag, Ate Chil. Dati, karata rin. Yung bulusan. Bulusan, libon, albay. Grabe talaga, nakita ko yung mga nag-post. Grabe yung baha doon. Pasensya na, medyo mauga-uga. Punasan lang natin yung tubig. Ang nakakatakot yung kinagwin pag bumaha. Bakit nababaha yun? Kinagawin? Yung ginagawa pa nga namin yun, babong na baga natira nun. Nung Christine. Ano kaya balita sa kanila ngayon? Parang hindi naman eh. Kasi parang Ayan, yung bumaha. bagong, parang mahina yung ulan. Yung hangin lang talaga ang malakas. Kasi kaso, sa atin kasi, pag mahina ulan minsan, yung albay, pag malakas yung ulan ng albay, kasi Ay, oo, bumaha nga sa Albay. May tendency bumaha sa atin kahit Oo. wala sa ating ulan. kasi yung tubig ng lake, yung karamihan na tubig dyan, galing Albay. albay. Kasi yung mga sapa, Pupunta ilog, lahat o doon. pupunta, puro papunta yan. Yung tubig ng galing sa bukid ng albay, puro yan papunta ng lake. Kaya pala ng bagyong Christine, Oo. wala naman tayong ulan eh. Tapos, ang problema pa dyan, hindi lang yan yung, ano, yung ulan. Pag nagpakawala yung dam ng buhi. Dapat pa tayo niyan. Oo, papunta yan dun sa lake. Pag nagpakawala yung dam ng buhi, pupunta yan dun sa lake ng bato. Dun yan sa bato, dadaan. Dun sa Agus. Yung ilog ng Agus. Oo, tama ka pre, sabi ni Ate Catherine. Doon Ate Catherine sa Malawag po, kamusta kaya? May kuryente pa ba? May kuryente na ba o wala? O kaya may mga natumbang poste? Kasi kung may mga natumbang poste, matagal yung ano, matagal yung na maayos. Tulad nung mga nakaraang bagyo, yung mga iba-ibang ano, tumulong dun sa Kamsor eh. Yung bagyong Rolly ata yun. Yung Rolly. Tulad yung Iliko, tumulong dun sa ano, Kamsor yun eh. Iliko, tapos basta yung mga taga Davao pumunta ng Kamsor yun. Kabilis nung gawa dun sa Bicol din eh. Dito lang bumasa. Kaya nga pero nakikita lang kami sa Malawag, brown out, pre-love, lobat na misis. No? Lobat na misis ko. Kaya na tayo, ayusin ko muna doon. Ibig sabihin, si Ate Catherine po nasa Malawag. Siya yung gumagamit ng Oo. account, yung asawa niya. Itong nagko-comment, nagamit yung... Yung asawa niya. Ikaw po yung asawa ni Ate Catherine. Si Ate Catherine. Oo. Kasi lubat na pala yung ano. Di wala pa talaga pala. Ang problema nito. Yun yung iniisip natin si Ate Catherine eh. Kasi Sabi ko, yun eh, parang kasi nakatune in kukumustahin ko rin sila eh. Kasi taga sa atin yun. Kung may kontak. Kasi ako walang kontak. Pati kay Pula. Hindi ko rin Sa makontak. family yun. din namin kuya, wala pa kaming Wala pa. contact. Pero may balita sa kanya ni Ate Catherine. Wala na. Ay, kahit si Ate Catherine- Lubat na raw eh. Pati, Mm. pati si Ate Catherine wala pa ng update sa kanila. Kaya mahirap pag ano. Isa yung Ang mahirap dun kung... Mamaya na. At mamaya out na rin tayo dito. Di na tayo mag-ingay dun sa taas. Kasi tulad na sila dun na ano natin eh. Mga konting kwentuhan lang. Tapos maya mag-ano na po kayo mag-out. Mga para siguro lahat po makapagpahinga. mga 1. Ano na? 12:50. Mga 1 mag-out na po tayo. Para lahat po makapagpahinga. Tapos bukas, may mga i-upload ako, may mga inedit ako, mga naka-private na bukas. Bibitawan ko na yun. Sana po, panoorin nyo yung mga upload Kahit nandito para lang po. makausad. Para makausad.
para may pang ano, may pang, siyempre pang suporta. Yan. Ang ulan lang pre tumama sa malamag. Hangin. Pero di naman siguro malakas, no? Kanina pa kami kuya kay Mm. Ate Catherine kasi yun nga po, ano siya mag-update doon Mm. eh. Kasi sa amin po kasi pag sa SIM card, wala po kaming signal doon. Asa lang po talaga kami sa wifi. Eh, siguro po yung wifi namin binaba. Kasi kaya gising pa ako na high blood kasi ako kanina. Ay, mga sobrang pag-alala po. Pero may Kaya po kayo, may maintenance naman po kayo. Pahinga po kayo, kuya. May nagme-maintenance po kayo, kuya. Oo. Dapat Ano, pahinga po, pahinga ka po. na-stress ka rin na ano. Walang Kakaisip update din sa ka kanila. rin, oo. Ay, Kuya Kuya Jaime. Jaime, hello po. Yan, shoutout kay Kuya Jaime. Opo, Kuya Jaime. Kuya Ruben, parang Jason na may bay na At muna salamat. at sa lahat. Thank you po, Kuya Ruben. Thank you Yeah. po sa lahat ng alam nyo na Salamat po, po. na talagang sobra yung pasasalamat po namin. Salamat po kay Ruben. Kuya Ruben. At thank you sa pag-tune in. Thank you sa pakulay mo ngayon. Thank you po sa pag-stay ng ilang Thank you, thank oras you. po sa God pakikinig bless, ng God mga bless po sa inyo. kwentuhan po. Thank you po. God At bless. sa next live din po ulit, kwentuhan po ulit tayo. Kuya Jaime. Hello po. Kuya Ramel, hello. Sa, hello daw Kuya Jaime, sabi ni Kuya Ramel. Yun. Wala Wala din din man naman ako ako ng, ano daw, hindi naman ako maintenance, mahirap po Oo. maintenance. Pero po, kung nakaramdam po kayo ng high blood talaga, uminom po talaga kayo ng gamot kasi sobrang traitor po talaga ng high Di blood kahit po. ano lang. Kahit, kasi mahirap din kasi pag nasanay talaga sa ano gamot. Hindi, Kahit juice lang, pineapple juice. hindi, kailangan makainom talaga ng gamot. Ganyan nangyari kay Papa. Di- Sobrang tinitiis niya, yun biglang bumagsak. Sa Di- kakaiwas sa ano. Ang ano kasi Basta, dyan, hindi, may pampakalma naman kasi yung Di- nilalagay lang sa ano. ang ano kasi dyan, bago ka uminom ng gamot, dapat Sure na, siguraduhin mo muna na na talagang high hindi blood. bumababa talaga yung Magpa-BP muna. Pa-BP. Kasi may nangyari na yan eh. Nahilo. Pinainom ng losartan. Yun pala, low blood. Low blood pala. Kasi parehas lang po Oo. kasi yung ano nun, Ang sabi niya kay Ami, bawang lang pre na binabad, ininom ko. Ay, pwede din po. Bawang po. Pero mas pinakang best ata yung Ami, yung everyone. sa lahat Thanks ng everyone sa viewers. lahat ng viewers at sa lahat na nagpalipad. Opo, Kuya Opo. Jaime. Yun po. At yun Bawang nga lang po, Kuya Jaime, kanina pa po kayo, Kuya Jaime, o ngayon lang po kasi na po kami na Basta pag kahit, basta bago ka uminom, kung mag-inom man lang ng gamot o kahit yung bawang, kailangan magpa-BP muna. baka po. Kasi baka mababa na rin yung dugo mo. Kasi parehas lang po ang sintomas Oo. ng low blood tsaka high blood eh. Kasi Parehas na parehas ang may nangyari na yan dati na uminom, yun pala mababa na yung dugo. Lalong natuluyan. Uminom siya ng losartan. Kaya kailangan mo bago inom ng gamot, BP muna. Busy ka at linggo. Sabi Ay, lang. busy si Kuya Jaime. Kasi kanina, nung live kanina ko Jaime, sabi ko, ba't wala ka ko sila Kuya Jaime. Kala ko, sabi ko, baka nakatune in 130 sa viewers. 130 over 100 kanina. Pero medyo mataas-taas nga ng konti. Konti. Pahinga lang po siguro Pahinga. kayo. Tapos Tapos, magpa-BP ka ulit. mga ilang oras po pag kalmado na po yung lahat, pa-BP po ulit kayo. Pa-monitor nyo po yung BP nyo. Ako nung Para nasa PGH kami, bigla akong nahilo. Okay, pag nahihilo ko, ginagawa ko lang yan. Oo. Ito, tinga ko. Tenga po. Pinapainit ko yan. Inihila ko. Ihila-hilahin nyo po yung tenga pababa. Ganyan. Para Ganyan maibsan ang po ginawa. yung ano nyo. Yung para uminit ka agad mo, yung dugo. Tapos Hindi, yung, dadaloy kasi yung dugo eh. Oo, Tsaka dadaloy. tubig po. Inom Tubig. po kayo ng maraming tubig. wag yung malamig.
para lumabog Tapos na. yung labi ko, kinakagat ko yan. Yung masaktan talaga ako. Kinakagat ko Hila yung labi pababa ko. yung tenga tsaka Hmm. ano, tubig Tapos talaga. kung kaya mo yung dila, hila-hila kunti. Ganun yung ginagawa ko pag kasi minsan nakakaramdam na rin ako ng Ay, bumaba naman. Siguro po sa sobrang ano nyo lang po, pagod siguro po. Tsaka ano po pahinga. Pero ano po, kahit bumaba naman po, maya-maya Pahinga pa po, rin. magpa-BP din po kayo para ma-monitor nyo po kung tataas ba siya. Kasi baka nga tumas yung dugo niya kasi yung kakaisip din sa pamilya sa probinsya. Pero Yung bagyo eh. Pero kung alam nyo na pong safe naman po yung bahay, wag na po kayong mag-alala. Ang ano lang natin is, isipin lang natin is, hindi tayo pababayaan talaga. Kasi hindi rin maiwasan talaga mapapaisip ka kasi walang nang contact. Pero kung konkreto po yung bahay, sobrang wag Hindi, na po yung kayo baha mag-alala. kasi ma. Malawag ba? yung- Nagbabaha? Alin? Malawag. Yun dun nga sa libon. Ay, sa Libon sila si Ate Catherine. Akala ko sa Yung Maynila. malawag, may nagbabaha din yan. Yung sa mga malapit sa sapa. Eh, Akala ko yung- si Ate Catherine sa sa Malawag. Sa Kaya Libon. dun ata nga sila sa malawag. Kapag sa Malawag, safe na safe dyan. Yung dun sa malawag ma, yung likod ng sabungan na yun, sapa yun. Ah, May nandun sapa sila. doon. Oo. Ay, pero ano naman yun, goods na yan. Hindi naman po malakas ang ulan, ang May hangin. sapa dun eh. Kasi nakapunta na ako dyan. Dun sa likod na yun. Dati baga kami may namimili Nagtitinda. ng bote bakal. Diyan sa baga dati. Galugan Pero namin ano yung kuya, lugar na ano yun. po, yung kahit papaano po, pag Papuntang halimbawa, papuntang Tinago, may sapa dyan. pag halimbawa po, ano yung pakaramdam nyo, i-monitor nyo na din po pati, ay yung i-monitor nyo lang po yung BP nyo para hindi na siya tumaas. Kasi baka po akala nyo okay na is yun pala medyo mataas pa po. Kasi pag okay din naman sila pero nasa malawag sa mataas naman sila. Ikaw po, pahinga ka po kuya kasi medyo yun nga. Hindi kasi pwede maano kasi Ayun, mga 1. Mag-out na po siguro tayo. Kuya Jaime, Kuya pasensya Jaime. na po, mag-out na po yan. kami ng 1 kasi po, almost 4 hours na po, ay lagpas na, 4:30 na, 4 hours and 30 minutes po kami nag-live at sa mga naka-tune in din po na walang, simula't simula, Sa lahat po nag-tune in. nag-tune in. Sa live viewers, sa lahat Kasi po. si Kuya Romel hindi natutulog eh. Nandyan si Kuya Romel eh. Thank you. Kawawa naman si Kuya Romel. Sa eh. lahat. Thank you. Sa mga, Sa mga send nagpakulay, ngayon, sa thank mga you. kakwentuhan natin. Thank you po. Maraming Hindi salamat. namin kayo maisa-isa. Sila Ate Cheng, Kuya Bern, Kuya Jagger, si Kuya Benji, si Kuya Teddy, ayan, Kuya Romel, Kuya Ruben. Kuya Ruben. Sobrang thank you sa inyong lahat. Si Kuya Elias, Ate nandiyan din Catherine. kayo. Oo. Asawa po ni Ate Kuya Catherine. Jaime, Kuya James Q. Kuya James Q, andyan sila kanina pa eh. Sila, Kuya Julius kanina. Kuya Julius. Simula ng natin. Ate Cherry. Sige pre, good night. Makapahinga na kayo. Opo kuya ha, mag-ano ka po, magpabipi Okay, ka pa rin po. mag-galis na kayo para Makabawi. Stay safe and God Opo, bless. opo. Opo Kuya Jaime, opo. Sa next, bukas ulit. sa bukas Kung po, makapag-live kami o mag-upload muna ako. Kasi kwentuhan kailangan po ko ulit tayo. mag-upload. At ayun kuya, asawa ni Ate Catherine, kahit ano po mangyari, magpa-monitor pa rin po ng BP. Kasi may tendency tumaas Kasi din. medyo bawas-bawas sa Oo. kanin. Hindi, pahinga siguro kasi Ganun din yun. mm-mm. Kanin. Saka po, sana po matulog kayo may kasama kasi para may mahingan kayo ng tulong. In Kuya case lang. At Kuya yun, Jaime, at thank you po sa Siguro, lahat. 1 na. Sa 9 po na naka-tune in. Kasi akyat na kami. Yung mga tulog. Mag-ano lang po kayo, bye-bye po sa comment natin para mabye-bye ko po kayo. Ayun, kay Kuya Mark Anthony, hello po, naka-tune in. Salamat po. Yun, mga Thank you po sa silent inyo viewers, lahat, ano sa mga naman silent kanya? viewers po. Mark Anthony Lumbay. Shout Sana out po, sa'yo.
Si Kuya Bye-bye. Romel, Guys, hello. bye-bye, At guys. sana po next time, kahit mag-hi lang po kayo ng comment, kahit ano, para, syempre, mapaabot din namin yung thank you. Kuya Ay, si Born. Kuya Born nandyan pa din. Thank you po sa inyong lahat. At Salamat. thank you sa walang sawang kwentuhan, sa tawanan, Tawanan. sa asaran, Pintuan sa mga buhay na ano, at sana sa lahat ng ano mga natin, plano sa buhay. sa lahat ng vlog natin is Sa mga late na ano, sa late na nag-tune in, Opo. pwede nyo i-review yung, kasi may mga pinag-usapan kami dyan ni Kuya Bern, nila ni Ate Chen, Ate Cherry, nila Kuya Romel. Kuya Romel na talagang tungkol sa buhay. Na So mga, yun din yung habol ko sa sa pagla-live yun na, natin. tara na. Online kwentuhan. Mas lalong talaga. napapahaba pa ma. Opo. Out na At tayo. thank you po sa lahat ng nagpakulay. Thank you po sa Sa lahat. maagang pamasko. Pati sa mga viewers, Sa mga pagabing viewers. pamasko, Kuya Ruben, Kuya Bern, Bye-bye. Ate Cherry. Out Thank you ako po na sa to. lahat, Kuya Jagger. Bye! Say bye! Salamat Mauga. sa lahat, sa lahat. Thank you. Bye. See you on the next one.